To acknowledge the presence of our resource persons and others who will give their testimony. Good morning. The Committee on Electoral Reforms and People's Participation would like to acknowledge the presence of its distinguished guests, namely, from the Commission on Elections, we have Chairman George Erwin M. Garcia, Commissioner Amy P. Ferolino, Commissioner Ernesto Ferdinand P. Maceda Jr. Mula noon hanggang ngayon, nangunguna sa paghahatid ng totoong balita at impormasyon. Sumasabay sa pagsulong ng pagbabago. Ang inyong mapagkakatiwalaang tabloid, mapapanood nyo na. Ito ang From the Department Teletabloid. of Social Welfare Kasama and sa Development, we have Undersecretary Fatima Lia Q. Dimaporo, Assistant Secretary Ada Colico, Director Yeah, there's no Michael. need to stand, just raise your right hand. Ang mga opinyon at pananaw ng mga host at guest sa programang ito ay kanila lamang at hindi sumasalamin sa opinyon at Assistant pananaw Secretary ng Ada himpilan. Colico, Si Maricoy, Marlo Dalisay, Batang Romblon, kasama ang Maricoy na si Andrea Salve. from the National. Si Mr. Morata, nasan po kayo? Magtaas yung kamay. Kasi kami po rito. DSWD pa rin. NEDA na po. Nena. From the na- Okay. From the National Economic and Development Authority, we have Attorney Cristalline P. Uy, Maricoy, live sa Facebook, TikTok, YouTube at X. Maricoy, sa mas pinaagang oras, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes. Securities and Exchange Commission, we have Attorney Magandang umaga, Attorney Pilipinas, Marvin Luzon, Silva. Visayas, Mindanao, Metro Manila. We also have Magandang Attorney Jose umaga, Manuel Tadeo magandang Angelo. tanghali, magandang hapon, magandang gabi, We have, magandang hating gabi, magandang Mr. madaling Christian araw Rosa. sa lahat ho ng nakatutok sa ating Via Zoom. programa mula sa Attorney iba't Christian ibang Rosa panig via Zoom. ng daigdig We also na have siyempre ay nasa kanilang Mr. Noel mga Bocaling, time zone. Via Rasa. Maricoy, alas 10 ng umaga hanggang alas Armand 11. Villarasa, Ms. Dito Erlinda lamang Suwan, sa Valenzuela. Maricoy, live sa We Facebook, have from TikTok, the Legal YouTube Network at for X. Truthful Elections, we have Attorney At Kevin syempre, ako pa rin Bolotano. po ang nag-iisang From batang romblon dito Parish sa Pastoral Bante Council for Teletabloid. Responsible Voting, we Ako have po ang Dr. inyong Arvin Maricoy. Serrano. From Marlo National Dalisay. Citizens Movement for Free Elections, we have Mr. Angel S. At ako Aguirre naman po Jr. ang inyong Maricoy, San Lucas, Andrea we have Salve. Attorney Magandang Lucas umaga, Espiritu. Maricoy. Mayong buntag. From Name Samahan bag na Nagkakaisang nagat. Pamilya ng Kartawid, we have Ms. Happy Angela Tuesday Tobello, sa ating mga Parikoy at We have Marikoy na Attorney nanonood at Anthony nakikinig Abad, ngayon sa kanilang mga Ms. tahanan. Bebet Camparoso, Narito na also naman via kami Zoom. para sa isang makabuluhang kwentuhan at We also balitaan. have Dito lang yan Attorney sa Evaristo Parikoy. Gana, Attorney Alex Abisado. At Meron syempre, pa po hindi pa ang po ating natawag. mga regular na segment Attorney ay hindi po Romulo natin Macalita palalagpasin. Nandyan po ang ating balik Just ganap. to recap, At maya-maya lamang pagkatapos ng ating balik ganap, Meron Alam kang, nyo ba? na mayroon na naman tayong dalawang bisita ngayong araw ng Martes. Yes, you said gonna be this year here. Okay, sorry February about that. 13, Yung 2024. Ba't yung- napakahirap banggitin ng February 13? Kasi dati yung secretary nandito. Ewan ko lang, nananahimik ako dito sa gilid. Ang ating makakausap po maya-maya, We're unable to recognize Ay. the servers. There's no representative who can... anong nangyayari sa aking monitor? None. They Ba't sent naglolo ko ito? regrets Yan. and will send position paper daw. Ang ating makakausap maya-maya po, ang ating dalawang bisita ay kinabibilangan ng isang eksperto sa sasakyan. High-end cars po ito.
itong kanyang minamantine at kanyang Yes, industriya ang and that we also pinapalooban. recognize Senator Binay's Sa pag-uusapan ng mga Yes, sasakyan. Madam Sasakyan Chair, din I po ang heard susunod our nating COMSEC pag-uusapan matapos sa acknowledge at kanya. least 2 resource O kung persons sino who man are ang seated mauna in sa the kanilang gallery. dalawa. I heard the names Ito of ay Attorneys Peri 2 and ang our tungkol naman representative sa from the SNPP. If it's tinatawag possible, na Madam Chair, that they be seated as ang well tawag dyan, here on the floor. lumilipad Yes, na Madam mga Chair. sasakyan. Flying vans. And Ibang klase to. SNPP, unless it is other SNPP. Lahat po sa mga- yan. Yes. Baka pagkatapos nito, masali na sa top 4-piece, 10 na gustong regalo organization. sa Valentine's ang sasakyan. Oo nga, kasi kahapon ang binabanggit nila, ano yung nasa unang listahan? Pera, Pera. syempre. Hindi ko makalimutan. Yun hanggang kagabi bago ako matulog, iniisip ko yan. So yan po ang ating mga pag-uusapan sa ating Tuesday edition ng Parikoy dito sa Teletabloid. Parikoy live sa Yes, Facebook, maraming TikTok, salamat. This is YouTube the at third X. hearing that we've conducted on the At same bago agenda, sa specifically iba pang mga the ganap Senate dito Resolution ho, sa 902 ating regarding the palatuntunan, alleged payoffs eto and muna ang ating misrepresentation unahin. in the signature Balikan campaign for natin the ang People's nadiskubre Initiative of na imbento at natuklasan sa After petsang we ito have Senate sa Resolution Baliganap. 903, Dito lamang also sa inquiry into the Parikoy. efficacy of the Republic Act 6735 as well as the COMELEC rules that At derive dahil from nga that. ngayon po ay The at 13 privileged sa speech buwan of ng Pebrero, Senator ang Ronald ating Bato de la babalikan Rosa, siyempre ay petsang entitled February Politicians 13. and Not People's pero ang Initiative. taon We also have the ay privileged speech of Senator 1979. Tao ko na ba Rizal nito? dated Hindi January pa. Hindi 29, ko nga alam kung payouts in the Politicians Initiative. Buhay na talaga ako. The committee also has formally accepted the position Parang paper of Ikaw ba, Attorney pare ko? Romulo Macalintal, Secret. and herewith would like to enjoin the following February resource 13, persons on the submissions 1979 nang requested matanggap by the ni Charles committee Sidsi in, ang the, kauna-unahang first patent hearing para sa remedyo sa January, pagkakalbo. 30. Aba. And so far, Parang may I pag-asa ako, would like Marigoy. to remind the Parang wala COMELEC pa naman that we have masyado. merely eh. received Actually, yan, ginagawa na lang ng paraan. Ay We talaga? had merely received the At mukhang certifications of receipt yung of paraan signature naman kahit sheets paano only ay from the effective. province of Ah. Bulacan. Oo. Kasi wala pa naman eh. We were informed Di that pa we Oh, would di give ba? us the certifications from all Ito. provinces. Ay ang They minoxidil already, na ibinebenta submitted sa ilalim and ng received. brand Yes, name na Rubain. O, Okay, diba? thank you very much, Ayun ba Chairman. yun? Yun I yun. was concerned that they were Effective incomplete. nga pala. Ayun yun. Members would Ay be talaga? Naging matagal ang legal For that. battle sa nasabing Um, imbensyon. Ang patent ay na-assign sa I would Upjohn also na company like na ngayon to ay isa ask ng unit ng BIR Pfizer. and the SEC. Is the BIR Noong represented? 1950s, ang kumpanya ay I gumagawa noted ng that the SEC is compound here, para no? sa posibleng Is the gamot BIR sa already ulcer. represented? Pero hindi Secretary, nakatulong sa mga may please? ulcer In 8 ang minutes. nadiskubreng gamot. So, Sinubukan we would ng like Upjohn to ang ask iba't the ibang SEC variation once ng again to compound. turn over Kabilang na the nga ang documents requested in minoxidil our na siyang correspondence in preparation naging for today's pinakasikat. hearing. Ang nasabing uri ng gamot Have ay you submitted? Because I nagpababa am not yet in receipt ng personally. nagpababa ng BP. This Ah, morning. ganun? Paano rin ng Yes, ma'am. We have submitted pampakalma this ito? Yes. O kalma lang, ito minoxidil. Secretary, I should have copies so that we can Yung mga discuss them. na-high blood. And further, Kaya nga I would kinontrata also nila si like to put on Dr. record that Charles Change Chilsey Philippines, para pag-aralan ang Cagayan de minoxidil Oro, bilang gamot naman following the sa Davao hearing, hypertension informed sa us that Medical they had School no ng lease University agreement of at all. Colorado sa Denver Hence, kung no saan address at nagtuturo all, itong si and merely Chilsey. a verbal lease agreement. So Sa that the panahon ng TriQ trial building sa gamot office space na in Cagayan de obserbahan ni Oro, Dr. Chilsey na may had no growth o documentation tumutubong buhok sa mga whatsoever. pasyente I don't know na how the uminom NGO ng turned gamot into na an pang informal settler, hypertension. but Ay this hindi is ito apparently the case sinasadya. which makes the Diba? Oo. situation Upon more ano lang, and more learning. curious. Oo. Tuloy na pag-develop Yes, ng gamot. Change Matindi ito. Philippines. Is there anyone Kumonsulta with any naman po sa information ibang na kasamahan sa the university concern si was that Dr. Khan. they were soliciting Nagsimula namang na signatures, apparently mag-experiment under si the Dr. Khan direction gamit of ang the compound at national dito group of, ay nakita rin nila na Vilma? noong Is that correct?
or in-administer nila ang someone else compound o in gamot sa the, mga tao, area ay of Cagayan de Oro tinubuan and ng buhok Bukidnon, ang mga ito sa apropos kanilang to mga Bukidnon katawan witnesses on our noong first hearing, 1986. and yet did Idinagdag not ng have Patent any Office ang pangalan ni address Dr. Khan of record. sa pangalan Okay, ni lastly, Dr. Chidsi. and So naging dalawa na pala sila. most importantly, Dinivelop from naman PIRMA, ng we still Upjohn have and not Rogaine received para the sa actual kanilang cost of product launch na printing of the inaprobahan naman signature ng forms. I FDA think noong Congressman 1988 Marcoleta lamang. made some estimates, Nag-expire and ang they patent were nito noong significant sums, 1996 and yet kaya we have pinayagan no ng ibenta cost ang of gamot printing. sa We, over-the-counter at sa ilalim until ng iba't today, ibang brand don't have the names. list of donors from the advertisement. At I bilang think patunay Senator po Antiveros, ng this was the minoxidil request of ay Minority epektibo Leader sa that it be submitted ating mga in ulo, the lalo sa mga afternoon at 2 kalalakihan. p.m. Hindi na Pagmasdan kayo niyo. lalayo. We are now 2 weeks down the road. Tignan niyo and lang we're po yung still mga not in nakikita niyo sa receipt of the screen. list Ayan, of yun na donors, yun, Sa di ba? buhay na the proof patunay. of payment of the Um, donor's tax, and yes. Yan po ay wala Madam pang Chair, isang that taong means pahira. the request Talaga? of Oo, Minority hindi pa ako Leader umabot ng Coco isang taon. Pimentel to Mr. At ang idol ko Oñate sa mga to bagay na Senate ganyan, siyempre, still isa has sa not ating mga been big boss, hindi ko honored. And I babanggitin. remember Mr. Oñate Sapagkat said siya ang he will nagsabi be sa as a akin chair na yung yung araw na yun, pagkakakalbo mo, Yes, that's right. may I think we lunas had yan. 2 o'clock deadline. Mag-minoxidil ka. Balikan we natin have ang us here. nadiskubre, na-invento at natuklasan sa Mr. petsang Oñate to. is here. Perhaps you can reply to Yes, question please. of Senator. Pinapahid lang to, walang taniman ng hibla. Yes, please, Mr. May Oñate, iniinom please. ako na Madam Chair, if I vitamins may, na just mapayos. one quick. I'm sorry, I think Ah, Mr. Oñate would like pagpapatibay to ng reply. hibla ng Attorney. buhok. I had all So, intentions sasabayan of mo siya. Pero fulfilling yung minoxidil what ngayon, I said. I pinapahid think I lang pala. told you Pinapahid. that we will Ito, submit the ganito list of ang the donors. ginagawa. Dapat my may before and lawyers. after ka rin, pare ko. Para But, At you know, tingnan I mo yung obeyed mga litrato ko sa Instagram. Senator Oh, Cheese No, yung okay. mga unang Said, litrato na mentioned here nagmumukha na akong that maybe ermitanyo. you might want Dahil to nga, consult your, Total, na pag-uusapan din lang contributors, naman, ano, banggitin which ko I na. did. Nagmumukha na I akong did ermitanyo consult sa them kagustuhan over ko the na yung last, buhok dito many sa likod days. ay humaba at matakpan And, yung pagkakalagas na they nasa didn't unahan. want to So hindi pala reveal yun ang their lunas. names. Ito, They dapang-dapa didn't want yun their ang lunas. names divulged or As revealed. in, dapang-dapa Yes, yung to buhok. reiterate Ah, the bubo statement talaga. The of reason Senator that they Oo. gave me Yes, is sorry. that they are At concerned hindi with their lang yan, privacy. hindi lang They yan are sa buhok, concerned with their Marco, security. yung kilay. But, Ayun nga, there's no 'di ba issue of sinabi dito security or sa binasa privacy. mo I think it's a kanina matter of na pride habang that as a, pinapainom committed nila ng citizen, gamot, Mm. you tinutubuan are ng buhok sa advocating kanilang katawan. constitutional change. So doon ako Senator na-confuse na, ay, Rachi hindi said lang sa Hindi should lang. be dito, an, sa ulo. Grabe yung Yes, pagkakadiscover they nito. are- Ang they- pride and honor ang pinapay, they support constitutional Ako naman, change, di ba kahapon, but they are nakita mo also naman, meron ako concerned dito, about meron their ako security dito, meron ako and their dito, meron privacy. dito. And I think May maybe they thought nakapunala about it, kasi na maybe they mukha daw ang deemed hindi it more naliligo. important that their security, Yan ang ginawa ko. privacy of their family. Yan po ang is, ating higher balik than ganap. Ang binabalikan ho concerned about natin ay ang petsang people's February citizenship. 13, Madam 1979. Marikoy live sa Facebook, TikTok, YouTube at X. Pagkatapos ng bawat eleksyon, Down-to-earth na kwentuhan at talakayan sa Marikoy kasama si Marlo Luisay at Andrea Salve. At napag-uusapan po, kaya namin binabanggit kanina na pag-uusapan ng tungkol sa mga sasakyan, napakaswerte natin sapagkat makakasama natin via Zoom si Ginoong Elmer Francisco ng E. Francisco Particular sa Motor advertisement Industries. na Tama ba yung itinatanong natin banggit na ko? walang nagtanong Parang kay Mr. industriya Oñate, na nga sila nito, mismo di ba? nagsabi, Yes. it cost 55 Mas maganda pa million siguro pesos. siya So, I na would ang still magpaliwanag insist, kung ano Madam ang Chair, tama dun sa na request tawag ng doon sa minority kanyang leader kumpanya ko o grupo. na ipinangako naman ni Mr. Mr. Oñate, Elmer araw na yun, Francisco, 2 weeks magandang ago, umaga po. Live kayo sa naisumite Parikoy yung dito sa impormasyon Abante sa Tele committee. Tabloid. Perhaps, At Madam Chair, makakausap niyo po Marikoy, upon Marlo advice, Dalisay, the at chair could Marikoy, explore the Andrea issuance of a Salve. subpoena Kumusta na po instead. kayo, sir? Since we Magandang had umaga not sa inyo. received Ano, pare ko, pati the Mari ko. required documents, Mm-mm. the truth Sa ano, is that the pag-imbita sa subpoena akin has dito been sa issued by programa this niyo. committee Oo. of its own Boss volition, Elmer, and I assume that kanina your lawyers are pinag-uusapan in namin receipt of yung the subpoena minoxidil pero requiring the nakikita ko following dyan sa'yo documents. parang First, the hindi ka pa actual cost of printing of nagmi-minoxidil. the Natural pa signature rin ba forms yan? as mentioned earlier, aforementioned as well, the list of Hindi ko donors and paano yan friends eh. of Ano ba yun? Mr. Oñate, Yung gamot and the na proof of payment of pampatubo ng donor's buhok tax, kasi yung and ating finally, the bahagi invoice and ng official kasi meron receipt kami for ditong the payment segment of the na binabalikan advertisement namin et yung mga subpuera. mahalagang I think nangyari these were the on that requested particular documents date. in the So yung pala, subpoena that was served, February I believe, 13, last night. Is that 1979, correct? Or napatent last sa
US, yung minoxidil, as gamot na pampatubo ng buhok. Kaya
nabanggit ko sa iyo dahil Actually, antikas pa ng I tubuan first ng buhok received an natin, yung invitation. bigote, at saka That's yung right. I first buhok received natin an talagang invitation, natural na natural eh. and then Mabuti na late lang at last hindi ko pa night, I was nababalitaan kung ano yun. informed by Kaya my lang, lawyers baka naipahid ko as yata an added, dito. an additional subpoena Alright. was also Subukan. Oh, delivered medyo to umadib lang mo us. kami dahil, And well, yun nga, I was katatapos just lang na wondering pag-usapan how namin come yun. there is a need Pero for ang talagang an pakay additional mo namin subpoena sa when inyo ay I was dalawang really gonna bagay. come Ito ho here. yung una na kami makibalita There was muna no confirmation sa from status po ng yourself, Mr. ating local Oñate, or from industry your pagdating lawyers, sa modernization. Dahil nga about your po, presence eh, here nasa this mga morning. balita ngayon na And mukhang given the lateness ang direksyon of, ng ating mga the, otoridad ay ang submission pag-angkat and the ng mga continued sasakyan na delay, magagamit we felt it was ng incumbent ating upon the committee to issue a subpoena. masasakyan ng ating And mga I pasahero. believe that another motion is actually on the floor at the moment from Wala na. Senator Ngayon, tapos na Ontiveros, yung lokohan similarly yan. Kasi ordering yun yung sinasabi ko eh. subpoena. Ang pinakamalaking Madam Chair, if I kalokohan may. dyan ay yung pag-aangkat ng mga minibus Madam Chair. galing sa ibang bansa Yes na po, pagkamamahal. and I think you had So, bago representation nagsimula yung as well modernization who program, were warned hindi naman ganun on kamahal ang February jeepney. 2 Kasi ang in jeepney, Davao. I mga believe Pilipinong under ni manggagawa Ryan ang and gumagawa niyan. someone Diba? else, So, if I'm not so tayo sa mistaken, mga were nauna, actually ang in Francisco Davao. Motors, And again, kasama natin sila the sa Pao. chair, who is not famous May for pakba ng patience, was mga very local manufacturers patiently and reminding you lahat time kami and ng again mga to minibus na please submit inilalako the nila requested na documents. galing sa ibang bansa. Yes, Madam Yung Chair. mga galing We sa China, confirm. galing India, galing Thank sa you, ibang Madam bansa. Chair. We confirm Bakit naging receipt of dalawa the hanggang tatlong subpoena milyon? duces Yung presyo teco ng jeepney, last night at bago around nagsimula yung 7:30 modernization p.m. program, And nasa we filed our 675 compliance hanggang this morning, 850 Your Honor. lang. And in Yan lang our ang presyo ng compliance, jeepney. it Are you So, telling requires us that we're sinagaling in sa fact presyo. already in receipt of the documents requested by Minority Leader Pimentel? some of the documents are there, Your Honor, and it requires an explanation. And Dahil Mr. alam mo, Mr. 77 Oñate would years na explain tayong as to the gumagawa ng submission jeepney, of the Francisco names of the Motors. contributors. Ako personally, He indeed 32 years. sought So, ang the sinasabi ko, consent of his hindi dapat contributors, ganun but kamahal yun. So, unfortunately, bakit binibentahan they tayo ng, refused ng mga to foreign manufacturers allow him to ng mga divulge his mahal na names. Euro And that's 4 why engine? Mr. Doon nga Oñate sa was bansa nila, unable hindi to na ginagamit continue yun. because what Dahil actually obsolete happened na was yung he Euro was forced to 4. return their Kung niluluto contributions. sa akin And yung we mga attach in faktura. our Tapos compliance binibenta nila ng the withdrawal pagkamahal pa. slips So, showing sinabi that natin, Mr. Oñate total, withdrew meron some na tayong substantial papasalamat tayo sa mga amounts and kongresista returned natin, sa the mga contributions of mambabatas, some na of his nagkaroon na tayo ng friends, Your batas. Honor. Yan yung That's what EBIDA. happened. Ang Yung sinasabi yung mo, para palibhasa hindi kayo mag-develop ng electric makapag-produce ng vehicles. mga donor. 1980s pa lang meron na tayong meron na tayong Withdraw electric na lamang yung jeepney, pera electric infra. at sinoli na lang ng Pero solo. ang problema, ni Mr. walang Oñate. batas Their na Ganun po ba yung contribution i-enable nangyari? dito. So hindi Madam natin maray. Senator. Madam Chair. Iyon. Parang nalalabuan Ay, po. ayun Ano nga ba po ang, nangyari? Paliwanag po ah, natin si Senator Binay. yung Mukhang modernized nalilito rin jeepney. po. Hindi, Madam full Chair, siguro electric. magandang So, tanongin yung napa- BIR. Sa ganitong transaction, wala pa ba yung Ayun. BIR? Siguro subukan natin yung ibang Madam Chair. Yes po. I think Sir Elmer, there's a nawawala lang po question yung muna. linya natin. Mr. Oñate, tama po ba yung pagkaintindi namin? Teka, balikan na natin si palibhasa wala yung balikan mga natin si donor o hindi kayo Mr. Francisco. pinayagan na ibigay yung pangalan Dahil nila. Sinagot na lang maganda ninyo. yung So, kanyang withdraw ninyo binabanggit ang eh. kalahati ng At 55. papunta na rin At sana kayo sa na rin ang exciting part yung sumagot ating doon. talakayan kasi Yes, may mga yes, itatanong that's what na I did. sa kanya. Dahil eto ewan ko lang Kasi kung nahihilo po ako sa tama yung billing observation statement. ko na Hindi po tugma dun sa sinabi kung ninyo. specs ang Ang sabi pag-uusapan, po ninyo, maliban nga ang siguro halaga dun ng sa TV ad ay nasa binabanggit 55 million. ay yung Ang Euro unang 4 ay pagkaintindi namin, Euro 4 na klase ng makina. 27.5 Yung Yeah, mga million. I think I withdrew ay a little bit more than that. kumbaga Yeah. hindi Okay. na Pero, laos na sa ang bansang pinagmumulan nalilito niyan ako po at rito, bakit binebenta pa dahil dito yung ng billing mahal. statement Kaya ng nga. Ghana, So, maliban nasa doon, ano pa kaya 211 ang million, specs? Difference sa specs. Oo, 935 na million. ibinibida Tama ba nitong to? mga 786. nagpaparating Ba't dito lumobo sa atin yung 55 para million na dapat 27.5 mas taasan million nila ang lamang. presyo ng kanilang mga Ngayon, produkto. lumaki pa sa Ayan. 211 Sir, million. nadidinig niyo na uli kami? higit. Yes Madam po. Chair, that's a very Narinig sharp ko kayo. observation. Naririnig But niyo let me ba ako? explain. Kanina, The sir, quotation putol-putol. there, Yung the doon 211 sa million plus bandang was a Euro quotation 4 for an at yung mga 8-week binabanggit TV yung kasunod ad na campaign. pangungusap, hindi na And ho what namin nasundan. Mr. Baka Oñate pwede pong paid, paulit. that 55 million represents payment for Oo, only ang 2 weeks, sinasabi ko Madam noon, Chair. yung mga Euro 4 You know, na, unang na na-raise na amount, diesel, 55 hindi na million. yung That ginagamit was dun good sa for mga 2 bansa weeks. But nila. So, unfortunately, it aired only itinatapo for nila dito a sa few atin, days. sa Thank you, Pilipinas, Madam ng Chair. pagka
nagkamahal-mahal na This presyo. looks like a So, ang bill. tanong ko bakit ganon? Parang bayad So, na ang to sabi eh. ko sa kanila, hindi na No, kami Madam Chair, bibili hindi ng pa po yan ng bayad. Euro 4 That na is diesel a sa inyo. quotation.
sa mga That is a foreign quotation companies. sent by Gagawa tayo dito sa Pilipinas. voice, Sa Madam Chair. sariling In fact, atin, pero we full Kayong electric. official So dahil receipt, meron na tayong voucher, batas ng EBIDA resibo na tumutugma nag-enable doon at sa nagbibigay ng 55 incentives milyones. para sa Madam mga Chair, local we already manufacturers. requested Tayo Mr. nang Greg gagawa ng Garcia, mga, our ng mga makina advertising natin, guide, the ng mga creative full electric na drivetrains, firm pati mga to batteries. At dyan submit po so that natin we can gagawin sa comply Pinas Norte, sa an special official economic receipt or a zone. sales So, invoice in as for short, 55 ang million. minimum We will requirement submit ng that as soon as gobyerno possible, Madam ay, ayun Chair. nga, Yes, Euro 4 maybe standard. urge Yung sa atin, Mr. wala Greg nang Garcia emission who's dahil the full Mr. strength electric Justice na. Chair, Yes. Madam So, Chair. to siguradong come pasok and yun. Mas nire-retain also natin attend yung or make a iconic design ng deposition so jeepney. that we can get Kasi clarity on bahagi the na yun ng, standard. ng Yes, kultura Mr. natin. Justice Chair, Madam Chair, lahat Yung naman tayo, jeepney. nung So, bakit tumatakbo mo tayo, papalitan alam ng natin yung limas? proseso So, kung sa atin, paano niretain natin yung iconic design ng jeepney. mag-book ng Pero sinunod natin ads yung sa mga mga sukat TV na station. So, itinalaga nagtataka lang ako na gobyerno it's sa been Philippine almost a National month. Standards para mas maging Kayo yung client, para sa wala mga kayong mananap. kopya ng OR, nung placements nyo. Mm-mm. So, nakakaduda na bakit bigyan natin na kay Mr. technology Garcia yung ang mga kababayan Yun natin, lang mga po, Pilipino. Madam At Chair. huwag Tama, tayong hindi pumayag naman sa niya pwede na. tataguin yun eh. Diba? Tapos, Binayaran siya. pagkamamahal Ba't siya pa. magtatago Dito tayo ng sa resibo? pinakamagandang teknolohiya. Yes, Dapat Madam yung Chair. nagbayad ng Ayun. resibo, diba? Medyo Hindi niya po napapaisip itatago. lang We ako already dahil spoke with electric Mr. to, no? Garcia So, and yun nga. he told Isa us sa that mga he will tatanggalin submit dyan na the yung ating invoice for the dating 55 million. normal na But that nakikita sa mga represents jeep ay yung only for tambutso the dahil 2 nga weeks, electric na yan eh. TV ad campaign. Yung battery po ba nito, Sir Elmer, yung quality niya, paano natin masisigurado na talagang tatagal siya? At yung kanilang mga charging stations, ano ba yan? Universal o magkakaroon din tayo ng sariling parang charging port? Parang, oo, sistema nito? parang charging cable na may type A, type C, tsaka USB para tayo. i-reimburse yung mga ibang Okay, so donors yun niya sa na ano, ayaw simulan niyang natin doon sa pangalanan chargers. komite. Ang A chargers, little more kung than saan magde-deploy ang 27.5 Francisco billion Motors ng pesos. Magkano ah, exactly ang ng mga withdraw electric jeepneys. Opo. I Francisco think Motors I din withdrew maglalagay ng fast 28 chargers. million. Meron tayong fast Kailan niyo charging po stations withdraw na yung ilalagay 28 doon. million? Pag tanong naman doon sa port, Last week. standard naman yun. So, Anong ang araw gamit po ng last Francisco week? At Motors saang ay bangko yung po ninyo CCS2. i-withdraw yung 28 So, yan din yung ginagamit ng mga ibang I ano, think mga the, I banks. think Kasi the siya, withdrawal slips bukod have sa been mga submitted electric to the jeepneys natin na committee. i-charge, Your So Honor. since gusto sinabit rin niyo po natin sa na ano, na komite, can makapag-charge you din doon tell yung the mga ibang committee electric verbally vehicles. this time So, hindi naman tayo madamot, anong di ba? withdrawal Mga slips kababayan din ang natin yan. sinabmit Mga niyo ng kababayan din inyong natin yung bangko mga yan, di ba? on which So, day hindi last naman week for the amount na of gagawa 28 tayo ng million sarili pesos? nating port para lang Galing dun sa po yun atin, sa di ba? tatlong Kung gagawa account tayo ng ko. maraming charging stations nationwide, February 8 yung po, charging infrastructure I natin, withdrew the i-open natin money yun sa from my publiko personal na bank accounts doon from tayo sa 3 standard. banks. So, February 8 CS2 from yung which parang BDO, banks? standard na ano, BPI, na and socket Union na Bank. tinatawag para Opo. dyan. And yung tatlong Tapos yung withdrawal sa slips po ay isang nagtototal na ano yung 28 unang tanong mo? million pesos. Nakalimutan ko Yes, yung Your unang Honor. tanong. Yung Can tungkol we ask dun the sa Comsec Madam Chair to confirm quality that those nung were the battery po. withdrawal Battery. slips from BDO, So, itong BPI, battery and natin, Union Bank? alam mo, ang Union Bank, Francisco yeah. Motors, Yes, totaling simula 28 pa million noon, pesos on talagang February kalidad 8. ang ano natin, ang sinonimo sa pangalan natin. Opo. Ang gawa ng We are Francisco providing Motors the ng number mga of copies. jeepney, 30 to 50 Yes, years ago, Attorney hanggang ngayon Alberto. tumatakbo pa rin. Annex A, Ganong katibay. Bakit? Kasi pangalan namin 6 nakasulat dyan. million Di ba? Yes. So, yes. siguraduhin namin from matibay BPI. yan. So, kapag gumawa tayo ng ano, ng mga electric motors, pati ng mga battery, Annex C, garantisado yan na cash matibay. 3 So, million from ito, also yung 5 from pa, BPI. time yung warranty. Mm. So, ibig sabihin, Annex pag nasira D, yan, papalitan namin, 9 walang problema. million from Ganun BPI. kasimple yun. So, huwag kayong mag-alala pagdating sa kalidad dahil ganun So kaming 6 million, 3 million, kumpiyansa and 9 million, trabaho ng mga totaling engineers 18 natin. million. Dahil alam nyo, gagaling yung mga May engineers Union natin. Bank pa, di ba? Meron At tayong may mga Union engineers Bank. na mga dating Yung OFW Union Bank, Annex B, na nakapagtrabaho sa mga malalaking 10 kumpanya. million. Meron din tayong mga engineers na Yes, foreigners Secretary, please. na naglo-locate dito sa Annex Pilipinas. B, 10 Karamihan ng mga million engineers natin from galing Union sa mga Bank. malalaking So electric now vehicle totaling 28 manufacturers. million, Katulad ng Madam Chair. Tesla o So Rivian, the pati arithmetic, Toyota, pati SpaceX, yung gumagawa ng mga tallies rockets. correctly, So magagaling pero mga engineers natin kulang pa rin dahil yung ang gusto impormasyon natin na top hiningi ng quality komite ay bibigay 2 natin weeks para sa ago mga to kababayan know natin who dito sa these Pilipinas. donors So, were. And I hindi yan think katulad that's an ng mga issue, galing an China important na issue that remains disposable. unresolved, Diba? Yung sa Madam Chair, atin, and mas must be maganda yung answered gawa by ng the mga
manggagawa Pilipino. before this investigation Na is concluded. pag-uusapan Thank you, po Madam yung Chair. Yes, Mr. tagal nyo na Hernandez. sa industriya ng for pag-assemble ng additional jeep. information of the Banggitin committee, ko lang po yung aking mga our natatandaan pa rin. contributors were Ako'y also nasa probinsya pa. invoking their right Alam to nyo naman noon, privacy. yung probinsya ko, liblib, romblon. Parang doon sa aming isla, Madam Chair.
Ang Kung sa natatandaan akin ko lang na Sir bilang ng Oñate, jeep doon ay nung dalawa. pumasok sila Diba? sa ganitong Parehong Francisco at parehong advocacy, Isuzu C240 yung hindi ba makina. dapat Ito medyo pang ready na talyer sila na and kwentuhan to, proud Marikoy. to say na Ngayon ba, ipinaglalaban pagdating nila sa itong diesel charter engines na change, kinakabit itong nyo sa mga People's jeep, Initiative. So parang hanggang saan na ho nakakagulat kayo na all of a nakarating at sudden, gaano na parang ang hindi na sila naniniwala dun sa laki ng advocacy na horsepower binotohan at nila. torque Parang nitong mga yun na lang makinang yung kinakabit. dumadating. So, kumbaga Wala na, parang hindi na tayo gagamit ng nabawasan na diesel engine. yung Ang supporter gamit na nyo natin pagdating ngayon, dito sa full People's electric. Initiative. Then, meron pa tayong isa pa na ano, na Naniniwala variant, po sila hydrogen pero propulsion. concerned po sila sa So, kanilang hindi na tayo privacy at gagamit ng security. ng fossil fuel. Kasi gusto natin Madam mangyari, Chair, talagang bakit po sila concerned sa maganda kanilang para sa security? environment natin. So aside from full electric, Ano bang meron tayong banta sa battery, security nila? electric jeepney. Meron din tayong fuel cell na electric jeepney. Because Paganda pa niyan, pare I ko think Opo. right now there is Romblon, Opo. a little bit of a meron controversy. tayong, There meron are dalawang Francisco jeepney doon. Di ba? anti-People's Initiative. Meron tayong there are ginawang project. pro-People's Initiative. Actually, na-present They ko just na to sa didn't want to Kongreso, get into this na-present ko na to fray, sa media, they decided napakita ko that na they rin to, didn't pati want sa their social names media. revealed. Meron tayong ginagawang bago, Okay, yung, yes, alam mo yung Mr. Pinoy Oñate, na pero, AUV ng Francisco Motors. Yun yung mga parang kulay orange nalilito na ako tumatakbo dahil dun sa biglang Cultural Center of nag-atrasan, the hindi Philippines. nila Oh, receive. Yung parang Ba't yung naman parang nagkaganon? Di naman kami interesado kamukha sa ng tama kanilang, raw ng Ford Fiera dati, Hindi mga kinikita, na- hindi ganun. naman kami nakikialam sa negosyo nila. Aalamin naman No. natin kung sino yung mga donor. Tayo ng version. Bagay Siguro na by end kailangan of pag this malaki, year hindi hanggang naman early ikahihiya. 2025, maglalabas tayo ng prototype nun na vertical you are takeoff and saying landing. therefore, since they all Lumilipad na opted yun. out, kayo na Ito lang nga yung po yung sumagot. susunod kong So, itatanong sana Tama sa po inyo ba yun? dahil Kasi mukhang nakakalito to nakaselyo na kayo ng strictly speaking, you cannot kasunduan really na invoke the right with of other itong people, no? love Bawal cars sila mag-invoke at ng security and ito nga privacy pong concerns nila. Pero kumpanyang ito, kung di ako palibhasa, nagkakamali, hindi nga ay sila nagpapakita, wala tayong Florida pangalan, based sa US. hindi natin makumpleto yung description. Florida-based yan na aircraft manufacturer. So, itong Yes, project na to, because napakaganda niyan I think para they dito sa know bansa that you natin. will Dahil tayo ay they will be archipelago. required to We have 7,101 they will be islands. required to pay the Dadagdagan BIR yan and all kapag that low because tide, some of di the ba? people Opo, Pero opo, opo. some of mga these islands contributors natin, they have actually napakaganda contributed nito also kasi to mababawasan na yung other need for domestic airports. Yes, Kasi you pwede were ka na saying lumipad. that they've So ang cruising actually speed niya been naabot yan ng contributing mga to other mga political 300 miles efforts. per Sanay na hour. sila sa politika, and they were bakit and sila they were So, never susunod? required to ang go to the altitude niya mga BIR to pay 4,000 donors feet. tax. So, ang Tagal na po yung pinag-uusapan donor natin tax, ngayon is nakilakay nga kailangan dati, magawa ng 20%, regulation yan. linigitan na nga namin Kasi sa 10. tinatanong nila, Kaya anong solusyon sa natatakot sila, traffic? wala Madam tayo. Chair, Ito yung solution if sa I may, traffic. please don't At worry, pag- this does not end here. We are Yun- still Yun nga po continuously yung Mr. binabanggit Oñate is kanina still ni continuously ni trying to talk Sir these Elmer people, but ni Maricoy unfortunately the time Andrea is na limited. But ito daw bang mahaba pa mga naman yung magiging panahon. driver nito ay And, driver please, on tawag o piloto allow o Mr. paano daw Oñate yung more time magiging to yun nga speak with these sistema people nila. and maybe later Yun, on kaya we will have enough nakipag-ugnayan courage tayo sa natin, sa to gobyerno para mention their magkaroon names ng or perhaps even regulations appear para dyan. Kasi in syempre, the investigation. lahat naman Thank you, tayo Madam gusto Chair. ng Thank you, but in the modernization. meantime, So, Mr. ang Oñate has tinatawag paid ng for ang their version share. ng So, Francisco binuunan ninyo Motors yung ng 55 modernization million. Sinagot ay na lang flying ninyo in the jeepneys. meantime. Diba? So, Hindi yung eto lumang nga, diesel, papalitan mo hinihingi rin natin, ng narito bagong na yung diesel. BIR, si Diba? Kung ganun lang Attorney, din gagawin mo, Attorney Tibayan ng wala kami BIR modernize. na Diba? Parang hinihingan ni yung dating Senator pollutant, Binay at papalitan mo ng lang din ng chair bagong pollutant. nung Yeah. proof Gusto of payment mag-modernize, ng let's go donor's full tax electric, at iba let's pang go dokumento hydrogen, na kinakailangan diba? sa Clean kada donasyon. fuel, Madam Chair, then balik pa rin na siguro natin. maganda din Kaya malaman naman sa natin eh. kay Bakit Attorney di natin Tibayan, ano gawin? ba yung proseso dun sa So, kailangan pagbabayad lang ng natin ng donor's tax? For ng example, regulations and itong support from transaction the na to government nangyari in terms of regulations. Kasi sa January, no, technology, yung placement ng hindi or natin kailangan ng tulong ng December. Kailan ba dapat nagbabayad ng donor's tax? Yun, Within a nawala month na naman after or 3 si months Sir after? Elmer. And how much do they need to pay? Ayan, balik. Andiyan pa ba uli kayo? Sir Elmer, ano po, dinig niyo good pa ba morning kami? po, Madam Chair. So pag donor's tax po, 30 days po yan. Tapos 6%. Unfortunately, Madam Chair. Ang susunod ko sanang itatanong, ayun, nandiyan na siya uli. Sir Elmer, tax on kasi the parang donation due on the itong donor. ating So, sa system po namin, napag-uusapan we try ay to positibong-positibo ang exact direksyon. information po. Bigla ko lang naaalala na Hindi namin alam kasi yung pag donor. sa diesel, yung Hindi rin po maintenance namin yan mahanap medyo yung mataas. info kasi ang- Ito bang mga sasakyan natin na to, Tulad ano ba ang kailangan maintenance? din At ninyo ng sa diesel o resibo di o gasolina? invoice or
yung maintenance, matagal matapos yung trabaho kasi ang dami mong babaklasin eh. Dito ba, gaano kabilis matapos ang maintenance at yung costas? Ito, ayan. Alam mo, ang Hindi, electric na, Madam Chair, kasi di ba nangyari nga, na engine or electric drive kailan ho na-collecta ito? wala yung ano eh, 27 less moving million, parts. Mr. Oñate? Ibig sabihin, konti Kailan mo lang sila yung ano niyan, nag-donate? mga pyesa. Then wala kang kailangan These were contributions by Well done. our supporters. Kailan di ba po? yung mga kotse Kailan ho natin, kayo nakatanggap mga ng gasolina actual pati diesel. cash? Opo. Mga From gasolina them. pati diesel, ano The yan, past 3 weeks change oil before every we launched 5,000 kilometers, Yes. every At hindi, 10 anong kilometers. month? Or Ito baka si wala ka Attorney nang Abisado i-change oil Finance. kasi walang oil yan. Ma'am, Kasi yung loob ng ano, we ng launched the electric motor, TBA magnetic January field 2. yan. So we presume it So was hindi yan kailangan ng langis January. doon sa loob. We started So in January. less maintenance talaga. So it yan. was first week of And January, dahil so brand 3 new weeks yan, prior to mag-iba first week So of talaga yan. January. technically, anong So, treatment ng sasakit BIR ng ulo mo ngayon? dyan. Ang Supposed kailangan to be mo lang- January nag-donate. So dapat February magbabayad tawag na na preventive sila, di ba? maintenance schedule. 30 days after. Pero ngayon kasi parang binabawi na. I-maintain So, talaga natin si yung ano Mr. natin. Oñate na lang yung Hindi kailangan yung kung magbayad kailan ng masisira, tubig tsaka mo pagagawa. Dito, i-maintain natin para hindi siya masira. When you Ayun say nga eh. binawi po, Bigla ko parang, tuloy na Oo, kasi kukumpara dun sa aking nalilito ako pick-up dito na kasi bawat kung isang punta ko sa buwan, kasa, Sir lampas na Elmer, ng 30 days yung sa, February. nasa hindi pinto po. pa Kasi lang ako. December pa yun Mga eh, nasa yung 10,000 yan, So, sir. kung December pa yun, Diba kada February 5,000 8 meron inatras, kang lampas na po dapat tayo ng nakatabing isang buwan. 10,000 So, para labag na tayo dun sa 30 days yung pick-up mo deadline. maayos yung takbo. Kahit Diba? Dito binayaran ba pa ng siguro iba mga ano, at withdraw. ilan ang mababawas? Kung halimbawa, Sir Elmer na kayo yung nagbebenta na rin ng po, yung Yes po. electric pick-up So, trucks. Mr. Yan, mga Oñate, pangpribadong handa po ba motorista kayong lang bayaran po. yung Opo. owner's Opo. tax ng Tayo? buong 55 million pesos na yan? Pakiulit, medyo nawawala, napuputol Well, lang. Oo, kasi kanina binabanggit ko ho I just na want, kung sa committed to diesel know that na I have been sasakyan, a kagaya halimbawa political nung operator for the pick-up past truck ko, pag ako'y nagpupunta ho dun sa plus years. kasa para Mr. magpa-change Oñate, oil. wag na po I natin. will come to Sampung that. I will libo come to that. Let me explain. Nasa pinto pa lang No, ako. Mr. Alam na Oñate, kung magkano you are sisingilin sa akin, boss, with the 10,000 members of the yan. committee. Dito ho ba sa tinatanong inyong ko mga lang sasakyan? po, At kasi kung sabi halimbawa kanina na ni Attorney Abisado, kayo ay ah, mag-venture na rin o you are mag-decide requesting na for magbenta more para time. sa Actually po, pribadong nabigyan na po gamit. kayo ng 2 linggo Ito ho bang mga ganitong kalahating pick-up truck buwan mas nitong mura na ang komite maintenance? para humingi ng simpleng mga impormasyon. Ngayon, we are giving you the benefit of the doubt na Sir? totoong sinasabi Oo, ninyo nawawala siya. na Mhm. ibinayad Mhm. nyo na lang yung kalahati ng 55 Ay, million huli lang, pesos. yun naputol. Gusto ko pang That is sundin, correct. Yung excuse me Mr. Oñate, maintenance gusto po pong sundin, Madam Chair, yung line of questioning ng ni diesel na Senator pick-up Nancy. truck So versus kung yung tax pick-up due, truck 1 na month gagawin later, ninyo kung sakasakali ay po na ngayon kayo ay sinasalo nyo na mag-decide lahat, handa na po ba kayong magbenta bayaran ng yung mga buong ganitong donor's sasakyan tax for ng private use. 55 million pesos at the rate of 6%? So unang-una, maintenance niyan. Madam Chair, Sabi if ko I nga, may, less maintenance that kapag is pag a electric, legal kasi less question. moving And parts. So wala No, kang Madam change Chair, and I oil. was So asking wala Mr. kang langis Oñate, na not the kailangan good bayaran attorney. Yeah, It is every, not a legal every now question and po. then. It is a Tapos, matter ang of pyesa fact. niyan, Facts po natural yung na mas tinatanong mura ng kasi komite. dito natin ginagawa. Iniiba-iba nyo yung mga sequence of events or yung events na Ayun na. nag-transpire. We are giving you the benefit of the Parikoy doubt. sa mas Not pinaagang oras, a alas non-legal question. Ayun, nandiyan pa pala Kung siya. handa si Mr. Ano Oñate, bang nangyayari bayaran sa ng linya 6% natin? Nakakahiya donors naman tax kay sa Sir 55 Elmer million na ang pesos ganda-ganda ng dun sa usapan ad natin na ay yan, napuputol. Yes, ma'am. Chair. Yes, ma'am. If before he can answer, may we Ayun. ask also, with all due respect to the Sayang. BIR official, So, if the Sir Elmer. contribution was Ayan, returned, ayan. is there Pwede still a bang tawagan taxable na lang namin kayo sa transaction? If there inyong, is, sa then Mr. inyong Oñate will pay for it. data para But po if there's none, baka wala na mas rin po. malinaw Thank yung you. ating usapan kahit po audio na lang Question lang muna nga, kasi dahil di ba on record, kailangan nung malaman ng it's ating your mga law tagapakinig office itong mga who's the impormasyon client ito of ng the kompleto eh. network. yes, Tama po sa ba? ano, pwede Kasi sa kayo yung Viber. nag-place ng Sige address. po, sige Yes, po. ma'am. We Tatry ho place namin the na kontakin burden kayo to sa pay ibang BIR is paraan. also with your law office. Sa Parikoy, mauunawaan at Depends po kung maiintindihan anong mo tax ang ang babayaran. lahat ng pinag-uusapan. destination po siya, donor. Dapat Si Parikoy, Marlo Dalisay, Batang Romblon, Nakakuha ng kasama pera ang si Mr. Parikoy Oñate. na si Andrea Binigay niya sa law Salve. office. Hindi, binigay daw in cash. If I'm correct, Parikoy, kaya ako Parikoy, na live sa sa narration Facebook, ng event, TikTok, Senator Binay. YouTube, Nung una tayo nagtagpo, ang sabi sa hearing, dinala yung 55 Sa mga hindi pa ho Oñate, nakakabili ng kanilang diretso. kopya ngayon Wala pang abogado noon. ng Abante Kaya at lang Abante hindi Tonight. mabuo ng Saktong-sakto. pirma. Abay, Hindi bumili na kaya kayo. Oo, documentary pumunta na kayo sa inyong mga requirements. Kaya, paboritong ang newsstand. Senado,
Dahil ang banner story ngayon ng Abante Tonight ay ano? Tama Mall ba yun? na That's labing isang according to the agency, di transcript. ba? Oo, nabulabog Madam Chair. ng bomb threat. Tapos itong isa naman, yung Abanting pang umaga, ito yung orig na Abante. Ang Yes, kanyang Madam banner Chair. story What ay happened was, BOTR we Pinaburan, China engage the Main services Naku, of sakto Mr. sa Greg usapan Garcia. natin ngayon. He is an advertising. Ayan na uli si Sir If you want to Elmer. sell a product, Hopefully, you have a maayos na campaign. signal natin ngayon, Sir Engage Elmer. them. And then, so Malinaw na kami ba ho kami yung sa client inyo? ni Mr. Pero Garcia. Attorney Abisado, pinag-uusapan Ayan, na muna natin yung dokumento. ituloy natin yung ating pag-uusap tungkol dun po sa Kayo yung client. periodic Yes po. maintenance surveys dahil Yes parang po. posible talaga na kayo ay pumasok na rin sa pagbibenta ng mga sasakyan sa mga pribadong motorista. Yes, ma'am. Ang sinasabi lang ho namin, when we received the billing, we forwarded it to Mr. Oñate, and it was Mr. Oñate who paid it in cash, as he testified during the last hearing. He paid it in cash to Mr. Greg Garcia. And I'm sure Mr. Greg Garcia will also confirm that, Madam Chair. Thank you. Kaya nga hanggang ngayon, Yes, babalikan ko lang yung Yes. BIR. Dahil Pero, kasi siyempre, yung date ang ng billing Francisco Motors, statement, hindi lang December naman jeepney 29. ginagawa natin. So yung 30 Dahil matagal na days, tayong dapat gumagawa ng katapusan mga van, ng January, pick-up, hindi po ba? utility Kung ganon, vehicles. yung Kahit nga yung pag-atras ng mga bulletproof na donor Pope nung Mobile February ni 8, huli Pope na. John Paul II kami gumawa. Due Yes, So, oh, yung natatandaan ko yun. donor stocks as Oo. early as ang February. tanong mo about sa as periodic early as maintenance January. schedule, Diba? siyempre, Depende that's po our actually sa way intention to, eh. Kasi to po ang maintain the pwede rin vehicle. po possible Hindi yung na kung kailan nangyari sila is, sa gagawin. nag-donate, Pine-prevent natin na and then magkaroon pag ng sira. return po ang So, term kasi ngayon, pag tungkol sa ni-return, cost, we have unang-una, walang paano luggage na lumalabas kailangan ng donate palitan. back. So pwede rin Dahil po nga electric yan. Kahit So, lampas pag na yung in-accept yun pa lang, na ang po laking kasi kahit yung bawas. una. lampas na yung Pangalawa, 30-day ang mga period. pyesa niyan, mas mura. Opo, Kasi locally in-accept po ba yung manufactured donation yan, hindi yan initially? gawa sa atin. May Inaccept, acceptance. binayad Yan na sa inaangkat iba eh. galing sa ibang So, bansa na meron binayad pang na nga sa import, TV ano, eh. tax, Yes, Duties, so may donation opo. na po yun. Nag-airing na duties, nga tapos sila eh. meron pang Yes, opo. So, Ang changes. BIR lang ang hindi Ang sinabihan. tagal-tagal sa dumating. opo, Diba? nag-donation Ito na sa po. atin, Meron na ready pong, available. ano yun, So, perfected na yung less contract. or Okay na. wala kang At may downtime. bayaran na po yung donor stocks doon Preventive within 30 maintenance days. schedule, Ngayon, wala yung ka talagang intention na downtime. ibalik, parang lumalabas. Kasi, May ano donated yan eh, back. yun nga, That's right. prevent So, natin na So ano magkaroon ng nangyari? May diferensya. donor stocks po ulit. Dalawang sa cost donation. naman, Ikalawang malaking mura donor talaga. stocks na to. Dahil, Opo, yun nga, kasi lahat ng in-accept mga po nila pyesa eh, niyan, tapos dyan natin 6% tapos may ikalawang Special economic 6% may penalties Ayun, pa meron na kasi pala late talagang payment. assembly plant, ano? Mm-mm. Oh, kailan ho Tanggap ito po ba ninyo umpisang yun? nag-operate, sir, yung plantang ito, yung We economic? disagree po, but we Yung respect sa the opinion of dati na a tayo, good meron sa Las official from Piñas, the BIR. meron din tayo If there are, like what we said, if there are taxable consequences, I'm sure Mr. Oñate is very much willing So, land to settle development and pa pay lang for tayo it. sa Thank you. Camarines Norte. Yes, Gusto ko, Senator pero Scarlett. tuloy-tuloy tanungin naman yan. yung Oh, taga-COMELEC. tuloy-tuloy. Kasi Oo. o, di ba tayo as a candidate, we file SOSE. Pagdating ho ba dun sa People's Initiative, merong ganitong Natin mag-roll out requirement ng mga bagong jeepney. na And kailangan with that, sir, i-submit ng baka mga meron pa kayong mga proponents. positive Wala thoughts na po. gustong Wala po. ibahagi sa ating mga tagapanood ngayon. Nasa inyo ho ang pagkakataon. Ang isa lang naman ang ang panawagan po sa mga kababayan natin, lalo na sa mga jeepney I operators. highly Huwag na po kayo recommend magpautot dun sa Chairman mga Garcia na dayuhang siguro dapat manufacturers na in naglalako ng mga in the interest of transparency, di ba? Dahil Na lulubog meron lang din kayo sa ganitong utang doon. requirement Dito na po kayo pagdating sa sa sariling atin na People's gawa ng mga Initiative. manggagawang Yes, Pilipino. Madam Chair. In Ang fact, ating jeepney po ay but the first issue that we will have to 985,000 pesos resolve lang. is whether the Huwag kayong IRR is bumili ng valid or not. bilyon-bilyon dahil Because if there is really no ang enabling malaki law, doon yung pato. then there is no diba? IRR, so to Hindi speak. pa kasama So yung that mga we will have to lagayan. come to other issues So, Naku, after sa the akin, first issue. garantisado Naku, na Chair, walang lagayan. Chair Garcia, narinig Ngayon naman po, natin lahat kung ng mga- legal kung gusto nyo luminaries. malaman lahat ng mga detalye tungkol sa Francisco Jeepney, pati sa mga proyekto natin, every week po meron tayong Zoom meeting. So, kung gusto ninyong makasama sa Zoom meeting, gumawa lang kayo ng libreng account Madam Chair, dun that sa will be jeepney.io. one of the issues Yan to po be yung resolved website by natin. our Sariling panel social media created for the purpose platform of po natin reviewing yan. Ang the pangalan ay supposedly Jeepney. Ang IRR website ay for jeepney.io. Republic Act 6735. Diyan po tayo nagpo-post ng Zoom links natin. Yes, pati I updates think tungkol sa mga Santiago bago very nating clearly mga sasakyan. prevails. It's this So, positive yun lang po. portion Maraming salamat po is sa inyo the lahat. rule and Magandang not umaga the po sa obiter. inyo at Hence, hanggang we sa should really go uulitin, back to the Sir legislature Elmer and produce Francisco. a more comprehensive law. Si including Maricoy, the concerns Marlo of Dalisay, Batang Romblon, Yes, kasama Senator ang Maricoy na si Madam Chair, Andrea I'd like to Salve. follow up on the
Oy, line of nakastambay questioning na opened pala, by the Maricoy chair. At Andrea, pati po si yung Justin pagbanggit ni Santos, isa Chair namang Garcia auto-influencer. nung Ano mga kaya kung rules na ating yan, yung kausapin na rin panel na siya? iyan, Kagaya and ng huling related, actually, pakikipag-usap natin larger kay Sir issues. Elmer para hindi tayo Chair maputol, Garcia, no? we've Oo, talked about data the call case na of lang tayo, Santiago then versus Comelec at paalalain na lang length, tayo dito sa ating in which the mga court ruled that RA matitikas na partners 6735 was dito, Maricoy at inadequate Maricoy. as an Si enabling law Emer, for si people's Paring Ogie, initiative. si Zenny. That same Na year, bigyan tayo ng 1997 also, alalay dun sa the mga court visuals. issued a resolution in Kasi the parang case mas of malinaw Pirma yung signal versus ha? Comelec. That case arose because Pirma filed a petition for people's initiative. Time But check muna Comelec, tayo dito sa following the Pilipinas. clear ruling in Alas Santiago, 10, dismissed the petition of 44 ng Pirma. umaga. Ang petsa Ibig ay sabihin po, naintindihan at tinatanggap ng Comelec ang kahulugan ng Santiago Joke lang. ruling. February 13 po ngayon na. The case of Valentine's Lambino Day naman po in 2006 arose because Comelec Valentine's again Day at Ash Wednesday. denied the petition for Mga people's magdi-date initiative. bukas may Quote, for lack abolitos of an ko doon. enabling doon tayo law sa Wednesday. governing initiative petitions to amend the Constitution. Ito pala ang Close si quote. Justin And the Santos, Comelec itself isang car cited enthusiast. Santiago. Konting background Clearly, there in lamang. the past, Isang businessman at Comelec isang had car an enthusiast. institutional Isa din history siyang of organizer ng respecting katatapos the lamang Supreme na Court Neo-Classic and Auto Show sa upholding Alabang 10 the noong Santiago January. ruling. Narinig Kanyang, natin mismo gaya ng mga nabanggit ni vlogs Chair, ay, mismong sina siyempre, Justice dahil Scarpio na-influencer at ng Justice kotse, Ascuna, mga sasakyan. iba man ang puro opinion sa mga nila sa sasakyan. sufficiency ng 6735. Ayan na! Wala pong Ready na question. ba? Walang question sa mismong desisyon ng Korte Suprema. Gusto kong malaman. Walang enabling law. At dahil Ready dito, na? walang Ready jurisdiction. na si Ginoong Justin Sinabi na mismo ng Santos, Comelec noon, walang isa sa jurisdiction mga ang Comelec kilalang sa auto-influencer. PI. Justin, Pero, magandang umaga. noong Live ka dito sa 2020, Abante Tele biglang Tabloid. Pare nag-issue Koy, ang Comelec makakasama ng mo sarili ngayong niyang bisperas rules. ng Yung rules na Valentine's binanggit Day. po ng Chair. Talagang Pare may Koy. So I am curious, Madam Mario Chair, about what Dalisay happened in 2020. Andrea Saltean. Would you know, Chair Garcia, Kamusta what na? prompted that Magandang turnaround umaga. in Comelec's interpretation O, sana, of Santiago and the issuance of resolution number 10-650? ang una sigurong Madam Chair, with all due respect, itatanong wala namin rin sa'yo, pong alam ang inyong lingkod kung ano nangyari noong Justin, ano, 2020. bilang dugtong But lang in, doon sa naunang interview before o the na-monitor mo si Pirma petition, Elmer before the Francisco. Santiago versus Comelec case, Ano there ang was this Comelec thought mo resolution dito number sa mga 2300. electric Yung po yung vehicles, implementing lalo rules dito and sa mga, regulation utility in relation to vehicles na 6735. ginagamit ng However, mga hindi po yun pasahero na-resolve dito ng sa ating kagalang-galang na Korte Suprema. Para sa akin Here po comes now Comelec Resolution 7796. Okay siya kasi After po yun unang-una, ng Santiago case. And then, mas after po natutulungan ng po Comelec mapaganda Resolution yung, ano, 7796, ating nagkaroon nga po environment. ng Comelec Resolution And, ito naman 10650, talaga ang which feature was natin. actually So, the resolution that we kailangan in the natin meantime mag-adapt, suspended the Bernie. implementation of. So Yung po sa dalawang cases na yun po, Madam Chair, Your Honors, yung sa unang kaso ng Santiago versus Comelec, there was a petition filed. But which petition, according to the Supreme Court, should be dismissed simply because there is no enabling laws, Republic 6735. That's correct, Mr. Chair. Mr. Chair, with all due respect, huwag na natin punta na tayo pagpilitan dito sa ating na ayos topic yung talaga, batas no, at mga ayos kapatid. yung Diyan ba sa resolution ng, kinahihiligan mo, yung ng mga high-end Comelec. cars? Pagkat ang Marami ng liwa-liwanag, mga yung Santiago pa rin, ang di-electric prevailing, yan. ba't ayaw natin sumunod doon? Ganun lang kasimple yun. In no way does Lambino amend or repeal ang nangyari doon sa Santiago. Bakit sa pinagpipilitan ng Comelec na meron kayong karapatan at kapangyarihan magsariling sikap at gumawa ng batas? Hindi naman po pwede yun. You have the breadth and majesty of a constitutional commission's rule-making power, but you do not have legislative power. We fully agree, Madam Chair, and that's the reason why we suspended the implementation of 10650 because of the issue as to whether 10650 is really or was issued in 2020 in accordance with our rule-making power, in accordance with an enabling law, which So, apparently as we speak kasi today, medyo Mr. sa amin, Chairman, medyo yung resolution bago itong 10650, Neo-Classic susundan ba ninyo o wala na yan? well, in the meantime, Your Honor, Classic, it's ano ba subject to ibig the sabihin? review of our panel because of the issues that was or issues that were raised in this proceedings, Madam Chair. And one of the issues really was whether or not there was an enabling law, and it's very clear during the previous hearings, Madam Chair. Kaya nga, so dapat, wag na natin pangunahan yung totoong lawmaking body.
dapat ang Congress ang maglabas ng batas kung saan yung patakaran na nagsasaayos ng tamang proseso ng PI ay nakatakda. Huwag naman pangunahan na kagad ng COMELEC dahil hindi nga sapat yung batas. Paulit-ulit na sinabi sa atin yun. Yes, Senator Risa, please. Salamat, Madam Chair. At kahit po kasi yung pag-issue ng Resolution 10650, Chair Garcia, reflection po yun na nagbago ang tingin ng COMELEC dun sa mga sinabi ng or inisyu ng mga desisyon ng Korte Suprema. Kanina, Madam Chair, sinabi ng Chair Garcia na wala silang alam dun sa turnaround ng interpretasyon ng COMELEC sa Santiago. Wala silang alam dun sa pag-issue ng 10650. Bakit po wala kayong alam dun sa turnaround na yon, Chair? Madam Chair, dahil yung inyong lingkod po was not yet the commission Okay. in 2020. Kung ganun po, what about mga signatories sa COMELEC Resolution 10650? Commissioners Marlon S. Casquejo at Socorro B. Inting. Pwede ko po ba silang tanungin, Madam Chair, what prompted that turnaround from the institutional memory and position of the COMELEC? Madam Chair, Commissioner Marlon Casquejo and Commissioner Socorro Inting po are Diyan pa not sa around. inyong And, nakaraang Why are they not auto around? show? Madam Chair, I Ano ang understand, Chair, pinakamababang they were horsepower invited and I ang thought they kasali had dyan? confirmed Ano naman yung attendance. They pinakamatang? are attending the observation mission po sa Indonesia for the Indonesian presidential election. Madam Chair. Okay. But dahil napaka-importante din po nitong ating investigasyon, posible ba within the space of this morning or day's hearing, Madam Chair, maimbita sina Commissioner Casquejo at Inting kahit online sa ating embahada o konsulado sa Indonesia, kahit sagutin itong isang pero palagay ko po, Madam Chair, importanteng tanong na ito. Kasi, parang may history na ang COMELEC, nire-respeto ang desisyon ng Supreme Court sa usaping ito. Pero biglang nung 2020, nag-160-degree turn tapos nakapag-issue ka ng 10650. Nakakumot mga yan. Yes, Madam Chair, we are Paano going mo sila nahanap pa communicate isa-isa? to the commissioners. Ito po kasi itong mga Just in case po na wala lang matagal na rin po tayo sa isang event industriya ng in pagkukotse. Indonesia. We will definitely inform the committee regarding the request of the Honorable Senator. Maraming salamat po, Thank you very Chair. much. Yes, Madam Attorney Chair. Makalintal is raising his hand. Let's keep it short. We have, we're only at the submission of documents. And we have quite a few other subjects to cover. Yes, Yes, Attorney Your Mac. Honor, Madam Chair. I just want to point out that indeed the COMELEC cannot act and should never act anymore on initiative. Patay na ang initiative sa ngayon kasi as stated by the Honorable Chair, there is already an injunction made by the Supreme Court. As a matter of fact, the Supreme Court said the COMELEC is permanently enjoined. Very clear ang sabi ng Supreme Court sa Santiago case. COMELEC should be permanently enjoined from entertaining or taking cognizance of any petition for initiative on amendments of the Constitution until a sufficient law have been validly enacted. To date, there is no valid law that has been enacted. Therefore, any act of the COMELEC on matters pertaining to initiative, even a review of old rules or regulations, should not be made. That will be ultra vires, that will be unauthorized, because there is a permanent injunction. Now, there is also this matter of right to privacy by some contributors or supporters of the initiative. I think the right to privacy cannot be invoked by these supporters or contributors because they have signed as part of the initiative. They were proponents, they were contributors. And what did they state in the proposition that they have signed? They stated, among others, that we fully understand the proposition, which were explained to us in our own dialect, and we are aware of its advantages as well as its consequences and effects, as we have read the full text and contents thereof. Therefore, if the matter of right, if they would be asked to reveal their names as contributors, then they could not escape
that particular Wala pa po liability because they Oo nga. themselves Yung inyong admitted mga tinotono that bang they mga sasakyan, are well aware of the consequences and saan nang effects gagaling yan? of signing a Kasi dito naman petition sa for this atin, initiative. legit naman Kaya yung itong initiative, mga dumadating siguro, sa pwede nang economic zones ilibig sa like sa libot Cagayan, muna, yung mga sapagkat biang plaka, marami pang marami din dapat akong ayusin nakikita ang eh. ating mga Kayo ba kababatas. nagtotono Thank you rin very ng mga much, ganun? Attorney Mac, for reminding us that in fact an injunction Yun po, is nagpo-tuloy po contained tayong in the mga Santiago legislative ruling, which yung we mga should honor to the beaches, yung present mga day. Silvia, yung Yes, mga skyline. Ito po Yan. mga, pero ito po mga kotse to, yes, like, kompleto Attorney po sa mga Abisado, what was papeles. that? Oo. Just a very quick reply at from bayad din Pirma, sa mga Madam kanyang Chair, with all due mga respect taxes. Kasi yun to po mga kotse my to, idol, matagal Attorney na Rolly dumating. Calintan, Yes. and also the good chairman and commissioners of the COMELEC. At saka sa It is dinami-dami, Pirma's constitutional right to dinami-dami naman push ng for people's makikita natin na initiative. ganyan. Not even the Hindi mo naman COMELEC, with talaga all due respect, paghihinalaan can kill that na right. merong And the malabugati persons, our scheme contributors, are not proponents. So they are not covered by the signature Ayun. form that was Ikaw read ba, ano by ang Attorney unang Macalitan. Yun lang race po, car maraming mo salamat. at Madam Chair. kung babalik, kung lang bab... eh. Yes, Ha? Senator Yung Bugatti Lisa, po please. yata na yun. Thank kasi you, Madam parang Chair. bagong Further import to lang. Attorney Bagong dating lang Macalintal's dito sa point, Pilipinas. donors should reveal Yun. themselves. Unless talagang iba Kanina, ang funder. may binabanggit ako, Unless baka iba hindi mo yung, lang masyadong nadinig. kapirma. Ano ba ang unang Just race for the car record, mo Madam Chair. at May I mula continue sa my edad Yes, na questions yun, to Chair I, Garcia? ngayon I kung babalik would ka, also, ano sorry, ang I would babalikan also mong like to auto sa mga naging offer auto mo? the Senate's Yung una ko pong protection ano, through an yung una executive ko pong session kotse is perhaps, or Corolla even a witness na big protection body. possibility. Kasi We have ano done yun, this Iba yun. before for Mm-mm. whistleblowers and such, ex-taxi and we pa are po yun. perfectly happy to do So, the same for your dating donors. taxi. Tapos nung Madam mga, Chair, kasi thank you. May I pala po ako continue nung my high questions to school, Chair Garcia? nag-ipon talaga ako Yes, ng Madam baon Chair. ko para mabuo yung kotse na yun. Hanggang sa Mission of documents, can trabaho, we nabuo carry ko on siya. later? Yes, Napalitan Madam ko Chair. ng makina. Okay, thank you very much. I'd ng just mas like to malakas. put this aside. Na-set up ko siya, napinturahan ko We ng thank mas the maganda. SEC, your So, actually, representatives yun are yung here, I believe. memorable na kotse And sa akin. we are given yun, to pag nakita ko understand that ito, in fact, Pirma no longer exists as of February 10, 2004. Is that correct? Bakit? Yes, Nabenta Madam na ba Chair. yun sa'yo o Their paano certificate of registration nakursunadahan has at been binili revoked sa since presyo February hindi 10, mo 2004. matatanggihan? So when was this in fact registered? Pirma was registered or incorporated on March 12, 1997, Madam Chair. So from 1997 Sa to, business side naman nung pangyayaring to yun, the date that you tumubo ka revoked naman their o lugi ka dahil dun sa, incorporation siyempre, in nagpalit ka ng makina, 2004, yung mga I pang-ilalim understand yan, that binaklas mo yung mga upuan yan. Ano bang reglementary upuan nung requirements, binenta the mo, Recaro documents na? that are repertorial requirements were ayun, not submitted. po, Is that pa, correct? And for that stock lang reason, po, you pero therefore revoked yung its binilisan ko, maayos incorporation. lahat po ng pinto. Yes, Madam pinalitan, Chair. Since the pati time yung of their food. incorporation, they Kasi have not dahil submitted dating any taxi, reportorial wala, requirements bubog, with lahat. the SEC based on our Pero records. kumita naman po tayo dahil mura lang Who naman do natin you nabili have yung as the mga directors of taxi this noon, eh. So, corporation, please? kumita naman tayo kaya tayo nakapag-upgrade ng bagong kotse. Matanong lang namin kasi kanina pa Yes, nangangalabit sa akin itong you sinumari have, ko Andre. Ano daw ba talaga ang line Madam of business mo Pedrosa, at baka I gusto mo ring understand. ibigay sa Policarpio, amin is that yung what- tip am I reading para, well, properly sana here? all Yes, tayo Madam dyan, Chair. di ba? Mr. Ontario. Alberto Pedrosa, Mr. Alfonso Ako po ay Policarpio, merong, Miss clothing Eliza brand. Salapantan, Ang tawag Mr. po sa Horacio kanya is Buds Hype Montefrio, Motorsport. and Miss Carmen So, Pedrosa. talagang mahilig Yes, talaga and ako sa kotse. So, gumawa ako they ng have clothing never brand po. reported Ang tawag is or Buds Hype. Meron updated tayo their nun. documents with the Di po SEC. tayo Yes, yung Madam mga- Chair. What we yung only mga have car are enthusiasts, their bibili articles sa of ating incorporation mga and shirts. bylaws that they So, submitted doon po at the talaga time tayo of their gumawa ng incorporation. pag-setup ng kotse natin. The name Pambili of ng kotse. Mr. Noel So, Oñate ayun does not po. occur? Kung papipiliin ka, None, kotse Madam o Chair, at the time of big their bike? incorporation. The name of Kotse po tayo. the attorney Takot po Anthony ako. Abad does not Kasi, occur, None, Madam Chair. nor is counsel Hindi ko masyadong Ghana nadinig kung Incorporated, kotse Ghana o and big bike ang Partners, pipiliin mo in ay any of kotse. the listings. Is that correct? kotse po kasi Yes, takot Madam po Chair, tayo none. magmotor. I understand. Okay, thank Hindi you po very ako much. sanay Mr. magmotor Oñate, and, please, pag and the sa rest kalsada, who takot have ako come as magmaneho ng motor kasi representatives of dahil nga, Pirma. syempre, pag What nakamotor is your ka, participation in pag this sinabi ka, katawan non-existent mo agad ang corporation? tatamaan eh. So, takot po tayo kaya
kotse na lang po tayo. Madam Chair,
with regards to Alright. the Baka meron ka corporate pang gusto mga registration of pahabol, PIRMA, may panawagan, we announcement inform o the nais na committee i-promote that we made submissions in dito the sa online inyong portal mga of the SEC upcoming activities. updating the Nasa iyo ang email and the pagkakataon, contact Justin. persons. And Yes after po, that, we are expecting a reply, bali po, hopefully yung neoclassic, giving us magkakaroon a po schedule. ng bagong It was made through an show. email, Pero ito po ay memorandum next year, circular January 28 po ulit ng submission 2025. portal. Bali, Kailan magiging nga? annual February, po just siya. this February, And Madam Chair. So pagkatapos lang ng hearing. Kasi Yes, ang kukulit yes, ng mga Madam Chair, senador. because it took time for Mr. Oñate to speak with his former makasali sa associates show. in And also, PIRMA, and pinopromote we ko din po are, ang aking, as soon as we are clothing given the brand go na signal You with are the going to assessment, update ang the website po namin website is Bonsai of a Motorsport.com. corporation that has not been in Nandun po lahat ng existence mga for t-shirts 20 natin, years. stickers, you are correct, bar Madam Chair, accessories but the na process Wala na is, to. Multo na to. andun the po lahat process yun. is, Madam And Chair, Wala we na submit PIRMA, Maraming 20 anyos na. salamat po Ano sa pa pag-imbita pagpipilitan sa akin natin dito? And, that will saka lead isa to po sa the filing of a petition for reinstatement once we were able to comply with the requirements and the payment of the penalties. That is our expectation from the SEC, Madam Chair, based on the rules of the SEC. I-share mo Tama naman po sa ba amin, yun? ha? Nakatapos ng Oo. 2 dekada na hindi nagsasabit ng Sige, anumang salamat papel. Justin. Buhay pa yung Magandang korporasyon. umaga at good luck sa lahat Ma'am, ng the inyong mga proper process is they should have nakatakdang gawin filed sa a inyong grupo. petition to lift the order of revocation and not submit Maraming any salamat po. the compliance for MC28 that was Si been Maricoy mentioned by Mario Attorney Dalisay, Rosado. Batang So, Ruda, Attorney Abasado, I think kasama the ang SEC is Maricoy questioning na si your legal Andrea counsel. Salve. Madam Chair, So, ulitin we ko cannot ang file a petsa, petition February for 13, reinstatement unless we 2024. update At through may this isang tanong portal, ako sa iyo, Marico, online bago tayo submissions po maghiwalay mula ngayong araw sa na ito. SEC. So we started Kotse updating. o big The bike? next stage would be to submit the names, the new Ha? directors of Attorney PIRMA. Abisado, you should be warned. Huwag mong tuturuan ng ba't SEC ng hindi trabaho mo- nila. Baka mas hindi po, ma-trouble tayo nito. Hindi po, Ba't hindi never mo Baka my ilibing intention. na tungkol yung doon si pirma na Justin yan. ganun? Hindi Patay po. na nga. Libing. Naghihintay nga ho kami, nakikiusap kami, naghihintay kami na hopefully mapagbigyan at magbigyan ko kami ng assessment of the penalties which would allow us, once we Ba't pay, mo pinilibig? which would allow Masanay us ako. to file a petition for reinstatement. Ilang sisi? Yun lang po. Hindi ka sir. Yes, Hindi Senator ba Tina. technical lang Naguguluhan yun, lang pero ako, Attorney mas gusto Abisado, ko dun talaga sa nag-vote timeline on. niyo eh. Oh. Nag-initiate kayo ng Nakalakihan. People's Initiative, Ah, pero alam hindi mo pa bang pala ako, ayos yung grade documentation 4, ng pirma niyo. nagmumotor na ako. Di ba dapat nag-due College diligence ako muna kayo kung talagang service crew, delivery crew ako may ng entity pizza. na pirma? Kami Eh pa baka lang naman ang last nagbomotor minute sa lang to Maynila. pahabol. Hindi Eh, pa. may nakaalala na may pirma dati. Yeah. At saka kinalagkad na lang Ano pang Mr. gusto mong Oñate na trabaho ko napakabait dati ang na pag-usapan volunteer natin? na rin. Sa mga susunod Ganun na ba yun? araw. If pirma, Pag-usapan Gulo natin. eh, ba't walang Sector papel? B9. Diba, if walang Okay, korporasyon, oras na. walang papel, walang Papaalam na ho resibo, kami ni ano ba to? Marico Lahat Andrea kababalagan? Salve. Hindi. So ang tanong, Ito po ang if nag-iisang pirma batang does not romblon dito exist, sa it Bante does not Teletabloid exist ang inyong Marico. wala na, revoke na siya by the SEC. So Ito, sino Petsa de yung Peligro. entity na nag-initiate Yung na 15 itong na People's abangan mo talaga. Initiative? Madam Chair, Senator Binay, to Ayun, answer your magandang question, umaga po sa lahat. totoo po Ako ang yung, inyong Maricoy, yung Andrea observations Salve. ninyo. When we check the status of PIRMA, Mula we knew noon hanggang na ngayon, canceled na po yung nangunguna sa registration. paghahatid And we ng also totoong knew balita that it at would take a while impormasyon. bago po kami makapag-file ng Sumasabay sa petition for pagsulong ng reinstatement. pagbabago When we checked the ang rules, inyong we Kaya found nga, out that pero for bakit purposes of a tabloid, PI, Senator mapapanood Marcos, nyo na. Yes, Attorney it's only a Abisado. registered voter that is required to file for People's Initiative. And we are hoping by the time we file the petition, baka nga po umabot na kami doon sa part na makapagbayad na ho kami ng Hindi sana ng, hindi na ninyo ginamit yung pirma. Yung mga individual names na lang ang dinatag. People naman ito eh. Basta may tao doon na nakapirma, ayos na yon. Ba't pa kinaladkad yung pirma? Bakit ginamit-gamit pa itong kalansay na korporasyon na patay na? We understand your observation, Madam Chair. Advocacy ho kasi ni Mr. Oñate ang Hindi ba PIRMA. He last started minute it lang? Parang 1997. nakaladkad na lang to ng last minute para may mukha, para may pangalan. Ganun ba yon? Hindi Kasi po. parang And hindi Mr. naman- Oñate can answer, Madam Chair. Hindi, kasi parang nahuli lahat ng dokumento, hindi pa incorporated, biglaan to. Sino ba at bakit kayo nagmamadali? Sabi mo nga, dapat nagpetisyon pa. Dapat nag-ayos muna sa SEC. Dapat nagsabit na sangkatutak na dokumento para ma-revive yung korporasyon. Bakit minadali?
Madam Chair, hindi po kami nagmadali. In fact, we want to clarify. Wala ho kaming deadline. Our deadline is once we reach the minimum required by the COMELEC. Madam Chair? May Person. deadline po kayo ha. Yung January 30, 2 p.m. ha. Nakalampas na kayo ng Madam ilang Chair? beses. Hindi, Okay, pwede matanong Senator lang ho Binay. yung COMELEC kasi 'di ba ilang percent na ho yung nag-submit ng 3%? Based on the submitted certification that we submitted to this committee, Madam Chair, 211 po na legislative district out of the 253. And that 211, pure pa yung Wala po kami alam, Madam Chair, kung pirma yun sapagkat sa bawat municipal election officers and city election officers, Madam Chair, pinagdadala po, and then of course, yung proponent o yung taong proponent kasama na po yung pangalan na mention po dito sa mismo signature sheet. So, Chair, ang tanong, dahil dun sa Davao, sinabi po ng election officer na ang nagbigay daw yung mga abogado ng firma. Tapos sinako naman ng abogado ng firma, sila daw yung legal counsel ng firma. So, ano ang nire-represent ng Ghana official? Nalilito na ako dito. Senator Yes. Binay. Chair Garcia, is it possible for you to submit yung 211 kung sino yung nag-submit? Yes, Madam Chair. The certifications, all the certifications were submitted to this committee. Nandun din po yung names kung sino ang nag-receive sa Thank you very much, Chairman Garcia. Madam Chair. Yes, Senator Risa. Since Chair Garcia is on board again, if I could ask my next question to Sige, i-hearing na lang ako for the last documentary submission Yes, Madam Chair. from the past hearing, and that was for the BIR to submit whatever they have on record. And apparently nothing is on record. Perhaps you can help us with Mr. Onyate's ITR, baka nandun sa kanyang kasusin. Ma'am, if they can provide us the names of the donors, we can search for the information faster. Si Mr. Onyate naman narito at kung ano ba yung pangalan niya, baka matulungan sa kanyang mga kasusin. Unfortunately, kasi meron tayong section 270 ng tax code. The BIR can be utilized if we share any information. Okay, Unless may consent po. ayan ang hihingin natin. Palibasa siya na rin ng volunteer, baka tuloy-tuloy na yun. Maraming salamat. Senator Risa. back to Chair Garcia po. Sinabi niyo po nung nandito kayo nung unang hearing na ang daming issues sa fake PI na to. Hindi niyo po alam paano i-address. Klarong-klaro yung dahilan. Kulang ng enabling law at inamin niyo mismo na kulang din yung rules. Kaya po ninyo isinuspinde yung pag-apply nun, pag-gamit nun. So, tama po ba, Chair Garcia, sa ngayon na wala ngang batas para habulin ng COMELEC yung mga bumibili ng pirma di umano para sa People's Initiative? Madam Chair, yes. During our last hearing, before the hearing in Davao, the COMELEC said that if we are going to read on the selection po, lumalabas po, Madam Chair, na wala po tayo pumapasok ng election period. At dahil po wala po election period, wala po yung kapangyarihan ng COMELEC to punish for violation of the election law. Ngayon po, ang pinakamalapit po na nakikita natin na violation kung sakaling gumamit ng public fund ay Republic Act 3019, natin pong anti-corruption practices act, ang Republic Act 6713, Ethical Standard for Government Officials and Employees, ang revised penal code, ang ating organization of public fund, and such other provisions po ang po sa ito. At maaari po, kung sakasakali magkakaroon ng legislation, maisama po na maging kapangyarihan ng COMELEC yung pong pag-punish naman ng acts committed katulad po dito sa People's Initiative because there is a principle in law but there is no crime if there is no law punishing it. Tawag po natin na remember the there is no crime, there is no so that act cannot be punished there is no if we really need to commission an election. Hindi po nakasama Madam Chair yung
mga simple paghingi ng kapagkuha ng signatures ng firma commission. O pagkuha ng mga pirma in a PI for monetary consideration, yung pagbayad para dito, pagbili ng pirma ng ating mga mamamayan. Tama po kayo, Madam Importante. Chair. Tama And po kayo. yung sinabi nyo nga po, Chair, na kung may maipasa na ang legislature. So, sinasabi nyo po na yun nga mismo ang trabaho namin sa legislature. Gumawa ng batas na susundin naman o ipatutupad naman ang isang constitutional body tulad ng COMELEC. Tama po, Madam Chair. At yun po yung kadahilan ng kakailangan dito ng amendment talaga ng Republic Act 67. Salamat, Chair. At kung ganon, yung trabaho namin, gumawa ng batas na kayo ang magpapatupad. So ang trabaho nyo naman ng COMELEC is to administer and enforce election laws, not at any time to create them out of thin air. Tama po, Madam Chair. At yun po yung kadahilan ng bakit yung po makakakulangan sa aming guidelines ay hindi namin basta pwede ilagay kahit sasabihin natin for specificity purposes sapagkat we cannot rise above the source. So dapat po muna meron batas na ipapatupad po ang information. Opo, so ang isang lupon ng guidelines ng COMELEC ay hindi katumbas ng isang batas. Sabi niyo nga po, guidelines cannot rise above their source. Isang batas, lalo na kung wala pang source, kung wala pang sapat na batas na sabi niyo nga po, kami po sa legislatura ang maglilikha noon. Tama po kay Madam Chair. Yun po yung kadahilan ng punot dulo ng suspension ng komisyon ng rules at lahat ng procedures patungkol sa Salamat po sa mga ganong pananalita na punot-dulo. Sa Lambino versus COMELEC naman po, the court reiterated this following statement. It is a fundamental principle that the Constitution can only be revised or amended in the manner prescribed by the instrument itself, and that any attempt to revise a Constitution in a manner other than the one provided in the instrument is almost invariably treated as extra-constitutional and revolutionary. Sang-ayon po ba kayo dito? Ay, opo, Madam Chair. At in fact po, yung sinasay po ng Lambino versus COMELEC at Santiago versus COMELEC, yung dalawang commission po rin, nagkaroon na po ng formal petition sa kasalukuyan po talaga, Madam Chair. Bago po kami nag-suspend yung all presence of the commission, wala pa po kahit isang formal na petition na nakafile sa commission election. Therefore po, kung sakali lang po dumating sana noon, bago kami nag-suspend yung formal na petition, saka po namin i-apply na yung napag-usapan natin dito sa Kung nangyari po yun, Chair, na may formal petition na nakarating sa inyo, bago nyo sinuspinde yung application ng guidelines, still, would you agree, and today, before this committee, would you agree that public officers and government instrumentalities should exercise only those powers and functions granted them by law? Madam Chair, Your Honors, although I do not want to bind the members of the other members of the commission, but as far as this investigation is concerned, when the COMELEC determines sufficiency in form and substance, then the determination of sufficiency may come to the determination as to whether 6725 is the valid enabling law in accordance with Article 17, Section 2 of the Constitution. Pero sabi niyo po, you don't want to bind the other members of the commission. Pero kayo po yung chair. So, kayo po yung kumbaga pinaka-authoritative voice na papanggigan namin. Kung isa lang nga ng miyembro ng COMELEC ang pwede namin itanong sa ganitong hearing, kayo po talaga bilang chair. And I hope I'm not sensing a bit of stepping back dun sa mga nauna nyo lang very definitive at satisfactory statements. Yung sinabi nyo you may pass on the form and substance, ay kasasabi nyo nga po ay wala pong sufficient na batas from which guidelines, valid guidelines, may emanate from the COMELEC. Tama po kayo, Madam Chair. In fact, kinakailangan reviewin namin mabuti. Ano ba talaga yung exactong sinabi sa Santiago? Ano ba talaga ang dahilan sa
bakit despite the Santiago and despite the Lambino, nag-promulgate pa rin ang komisyon at that time ng COMELEC Resolution 10650. So by finding the reason why, Madam Chair, and that will lead to the conclusion, we are now siding with the pronouncement that 6735 may indeed be an inadequate law. And therefore, our guidelines may likewise be inadequate and therefore even null and void, so to speak, simply because there is no IRR, there is no law. There is no law. It's not just so to speak. Well, or there is no sufficient law. I'm glad to hear, Madam Chair, the Chair concurring with the decisions of the Supreme Court. I didn't know that there was anything higher than the Supreme Court, not even the COMELEC, sa ganitong mga usapin po. Kaya hindi ko rin maintindihan bakit kailangan aralin ulit yung Santiago when even the Bino did not revisit Santiago, kung bakit kailangan i-revisit ang Lambino. Okay na po sana yung mga naunang sinabi ng good chair na tama lang na sinuspinde yung application ng guidelines dahil nga po, as the chair also said herself at the beginning of this hearing, the continuation of this hearing, na nagsastand po ang Santiago, nagsastand po as a last question at this point in time, Madam Chair, sa Chair, tama po ba, Mr. Chair, na imposible na mag-conduct ng plebiscite ng COMELEC dahil gaya ng sinabi nyo nung nakaraang hearing, wala ng oras o panahon, walang budget, at walang administrative capacity, lalo na't malapit na ang 2025 elections. Tama po kayo, Madam Chair. Ang pinag-i-pinag po namin, yung period lang na pwede sign ay October of this year. Pero dahil nasa suspend rules, naka-suspend proceedings, at nagkakaroon ng capacity, bago yung Commission of October lang ngayon, which should be the final certificate of candidacy para sa national and local elections. Lalo po namin hindi kakayanin ng November at saka December. Plus lalo po hindi namin kakayanin ang year Ay, maraming salamat sa ating mahal na chairman ng COMELEC. Natuklasan na natin ang dahilan kung bakit nagkakaroon. Yun na nga po, Madam Chair, natuklasan din. At kung sabi po ng good chair, hindi nila kakayanin ang isang plebiscito sa Oktubre, Nobyembre, Disyembre, ng 2025, lalong hindi kakayanin ng mas maaga na yun yata ang timeline sana ng ilang mga grupo na or even sooner. Yes, Madam Chair, exactly. Or even sooner than October 20. Maraming salamat, Chairperson. I think we'd like to recognize at this point the age via Zoom, Mr. Richard. Provided information on the election Senator JB has manifested his desire to posit questions to the COMELEC, and we now have the presence of Senator Ronald Bato de la Rosa, who will also pose some questions. Yes, Senator JB. Yes, thank you, Madam Chair. Just like to ask anybody from PMA sir. Anyway, you admitted that donating the signatures for the PI. Just want to ask, when was your intended deadline for all the signatures to be in the resubmitted to the COMELEC? Kailan po yung intended deadline for the submissions of all the signatures? Our schedule is the minute we get the 12% nationwide and then plus the 3% minimum per congressional district, we were gonna file a petition with the COMELEC. So there was no specific date? Our estimate was from the date of launching, January 2, we were expecting to finish everything within 2 to 3 months. That's just our estimate. 2 to 3 months. But I would like to ask you also, sir, sa COMELEC. When were the submissions of the signatures? Di ba nakakuha na po yung 200 plus districts? When were the bulk of the signatures submitted? Kailan po na ipadala sa COMELEC? Siguro po, Madam Chair,
orders on the second week or third week of January. Second or third week of January. Kasi meron ho akong tweet na rin eh. I don't know if you can confirm. Yung deadline daw was really January 14. For all the signatures of the forms in the different districts to be in already to be submitted to Senado or Senado. Gano'n rin. Can you confirm that January 14 was the target date for the submissions of the signatures? Senator JB, you know, I already declared the past hearing. I have a slight hearing problem. So your question is, in January 14 kasi. Were we going to file the petition last January 13? January 14, para yung narinig namin the intended deadline for all the districts to be able to collect all the signatures January 14. I don't think so, because as of rough estimate, as of last week, Friday of last week, I was informed that we have already reached 14%. So that's more than the 12% necessary. And But the COMELEC chair already said ang karamihan ng submissions were done second week of January. Madam Chair, kasi ang tanong ko lang dito, why January 14 and how come there's a timeline, no? Parang lumalabas kami hinahabol talaga. And ang suspicion Meron ko, talagang tinext na Yes. timeline mula pa nung December bago pa Yes. magpasok. and that's why Mula January noon 14 hanggang kasi ngayon, we were on break nangunguna at the sa time. paghahatid ng totoong Yun lang. balita We were at on break, so we impormasyon. were all caught by surprise. Sumasabay sa pagsulong ng pagbabago. Ang inyong mapagkakatiwalaang Just for tabloid, submission, kasi mapapanood for nyo na. this type of initiative, Ang kailangan may Tele organizational Tabloid, chart, di ba? kasama So sa maybe we can pagsulong ask ng Sir bawat Nate or Pilipino. Attorney Abad, ano ho ba yung organizational setup ninyo pagdating Ang dito mga sa People's opinyon at Initiative? pananaw ng Kasi, mga for host at example, guest sa dito programang sa ito ay kanila Caloocan, lamang sa at hindi NCR, sumasalamin sa a opinyon certain at pananaw proponent, ng Jose himpilan. Sagani and Gonzales. Miyembro ho ba Gusto ng nyo bang maging grupo updated nyo sa pinakahuling balita? Kakaibang Gonzales? take sa Ito bang maiinit mga na nagsubmit issue ng ng bayan. 211 Huwag din pahuli sa sa mga COMELEC? kontrobersyal at Bahagi ba sila ng nakakakilig na organizational chismax sa showbiz. ng, Sagot na yan hindi ko alam kung araw-araw ng proper pa na bago tawagin yung paboritong pirma, programa pirma does tuwing not tanghali. exist. So, Opinion of the day. hindi ko alam kung anong bagong pangalan nyo. OOTD. May ganun ho ba kayong Kasama organizational sina Alvin setup? Barcelona at Carol D. Lunes hanggang Senator Biyernes Binay, dito actually, sa Tele the Tabloid. operations Tele Tabloid. guy of Irma was also invited in this hearing. Unfortunately, we could not make it. OOTD. His name is Attorney Kasama sina Red Carol D. Tuason, at and I'm sure Alvin he will be Barcelona. able to answer all the Ang questions balay, of all the Alvin people or Barcelona volunteers at of Carol Irma D. in the field. Tele Mr. Tabloid. Oñate ho kasi hindi naman niya kilala yung mga tao sa field. But the operations group would be able to answer all your questions. Yes, I confirm Ngayon po ay Attorney araw Abisado's ng comment, Martes given that we at got a 13 sa buwan ng response from Pebrero taong Attorney Red, 2024. stating that he would be back from his trip overseas on February 12, and perhaps then we'll have the opportunity. Samahan niyo po kami to hanggang ask alas him direct. 12 ng Hindi, hapon. Madam Chair, Sa isang oras he can namin pagbibigay sa inyo ng mga submit balita. Ako po si Alvin Barcelona. siguro Good sa morning, opisina partner. niya, meron Good kayong morning, partner. At ano magandang doon, umaga rin blackboard po na sa ating nakasulat, mga di ba? I mean, taga-subaybay. Ganun ito, ba ako, partner? hindi kasi Siyempre initiative naman. Medyo dito ganun matagal tayo kadali. nawala, Kailangan no? merong Nakaka-recover na po ang ating organization boses. Go to na Songbird. nabuo But anyway, para maging para sa ating mga successful itong viewers, People's samahan niyo po Initiative. kami sa isang oras Yes, na Your Honor, we will makapulang make sure balitaan. that At he will be syempre, ready ang with his siksik presentation na by the next hearing. chismisan. Senator Bato has manifested Marami his desire tayong to ask issue, the ha? question. 13 Thank you, Madam ngayon. Chair. Would like to Ibig ask the sabihin, question may chance pa po to kayong Chairman magpa-reserve George ng mga Garcia. tables para sa Chairman, inyong Valentine's during our last Day. hearing in Davao Alam mo ba City, na ang 13, iba naman ang galit ibig na galit sabihin yung mga nito sa tao na single. nakapirma. Ano Ang Gustong-gusto February lang bawiin 13 yung sa mga pirma single, nila. yan po ay And I Love told the Yourself Day. regional Okay, ito director na ang araw para that sa you said akin. during our previous hearing that So, Love Yourself Day ang hindi mo alam kung February anong gagawin 13. para Kaya, maraming salamat. pagbawi ng pirma Kaya, dahil as you said, ayan. there's no So, rules yung mga bukas covering naman, that yung mga withdrawal. Ayan na nga. So, para sa mga Wala friends ko, kayong, tara na mag-celebrate na tayo today. COMELEC eh, yung resolution. 15.
Para sa mga kabit daw. Amos, wala talaga kayo enabling law na Malapit na daw pagbabasilan sa burahin lahat yan ng ang mga gagawin legal ninyo. na misis. So, Ayun. sabi nung 13 sa mga mga tao doon, single, barangay captain, 14 sa mga couples, at so, saka yung hindi naman pwedeng pabayaan para yan, sa sir, mga- dahil that signature of Sa ours mga nakikiapid. for sa mga us third party. is sacred. Yan. Sagrado yan sa amin, sir. Anyway, ito natin mga Ngayon na headlines. na-realize namin, sir, na kami ay OTD nailag. kasama sina Ano, alam mo ibig sabihin ng Alvin nailag? Barcelona. Naloko. Ating mga headlines. Ay, gusto namin Isa. bawiin yun, sir. Ay, samantala. Hindi po pwede yun. Bububuin talaga namin. Sa Macos, Tinanong ko yung regional landslide, director. tumaas pa. Our regional director. Umakyat sa 68. Rescue operation. Kung gusto nilang bawiin, gagawin ng retrieval mabawi pa nila yung kanyang operation. signature. Sabi ng si regional director Tambuang, Ah, sir, in the absence of at any saka ang rules, ano, policies, I don't know how to do that. Retrieval Sabi niya, operation na parang Wala nang Ah, chance. malabo na Malabo eh. nang may maybe, mga- sir, araw yung na nag-submit sa amin na nakapa- abogado, talagang nakilala hinalaman man yung talaga yung bata, Madam Chairman, di ba? yung 3 years Yun yung old, di ba? abogado Na after 3 days, na nag-submit, baka yung, pwede pa namin bata at dun the very sa, least may balik sa kanila kung gusto lang ibawiin. yung landslide. Alex, Attorney Nakakalungkot Alex na balita, Cunanan. talaga. So, I O, ito told pa, the partner, sa iba pa barangay natin captain sa headlines, mga tao, gobyerno, nandun, naglaan kilalaman naman nyo yung ng abogado na yun. 2 bilyong Puntahan piso nyo. para sa Sabi bagong ng mga floating tao, sir, assets pressure rin sa namin yung abogado West na yan. Philippine Hanapin namin Sea. yan para makuha. Napapanahon. Now, the next question is, di ba? Meron na naman bagong, Grand, ano, halimbawa, bago na namang, yung mga election officers doon, no, harassment. na Pero baka naman, nagbigay ng ano, certification, na nag-receive sa pinoprovoke mga na lalo signatures, ng US. maawa sila sa mga tao. Partnership natin sa US. Kasi Friendship natin sa US. kababayan Itong nila eh. China. Alam na, Pero ayaw tingin nila ko, yung kababayan lang na maisahan. Ayaw nila yung kababayan lang na maluko. Ipinaparating natin sa Sabi ng election buong mundo commissioners, yung ginagawa ng sakit China sa sa kalooban West namin, sir, na Philippines. yung Kesa kababayan gusto namin, natin naloko tayo. sa perma. Kaya nga maigi. Kaya Yung baka DFA, kapag bibigay may sila, mga ganyan mga ibigay na incident, balik yung dapat signature. Kung kukunin nila, hain sila ng nasagrado yan. diplomatic protest. Kanila yan. Kasi baka sabihin Ngayon, ng China, kaya natin yung Pilipinas. Kung bibigay yung Mga election palag. commissioner, Dapat hindi ganun. bigay nila, oh, But you know, hindi naman like, kailangan ito. if Balik i-assess namin yung pirma sa natin, inyo. China is really Hindi playing naman, the long hindi naman, game. hindi naman kami So, kikita dito. Kung mapikon yung US Ayun yan. na umatake Okay. tayo, Pag ibalik wala nila, eh. Ubos resources ng US especially. Ang are dami nilang they, pinafund. those Ukraine, election sa officers, Israel. Pero tingin ko, liable wala criminally wala naman or at the siguro very least, mangyayaring ganyan. Well, administratively, Kasi if you as far think as your of office it, is concerned, yung kung gagawin nila yan, para sa China, Mhm. Madam Chair, hindi, Your Honors, in the absence hindi of the rules, beneficial in the sa kanila meantime, wala na naman pong criminal magkaroon ng, liability. ng, Baka lang po ika nga, administrative kasi po gera, accountability no? namin. Parang isang Sa nagpa-receive ng US sulat. at saka yung mga allied Remember po, Pero baka Madam naman Chair, din with kasi all ang due respect, goal ng under China 6713 po, is to pagka nga po secure nagpa-receive itong ng buong sulat sa border at isang palakasin ahensya yung ng buong pamalan, dapat Southeast po ay Asia masagot region. in 15 days. Parang ganun din Sabi po. lang ng Ngayon US. po, para po masolve na lang yung problema. Kasi na katulad ang po, West Philippine napakaganda po yung partner, nabanggit ng ating kagalang-galang ang tingin ko Senator kaya Bato de sila la Rosa. The marugdog COMELEC yung will be kanilang issuing the kanilang directive to our local pangkinggan. COMELEC Kasi on what mayaman to sa do resources with these yan, documents mga or with these untapped signatures, resources. just in Hindi natin case alam, baka our tinatago na people silang who na-dispute signed ng the mga signatures ano would like yan, to na withdraw reserve ng the natural gas. signatures from the Diba? At saka yung the party na signature yan, sheets. dahil In na the yung meantime, parang bahagi ng stopgap ano, measure po muna Scarborough, hanggat wala talaga yung review mayaman sa namin. isda Para yun, lang po kaya sa hinaharangan nila. puso at isip ng mga At tayo kababayan ay natin, at least po, kung para sa sa palagay mga po nila sila ay resources na naloko, nandun. nalilang, pwede po nila Technically, ma-withdraw no, yung at saka kanilang by signature law, doon po sa nasa tayo amin. may karapatan Thank you dun for sa that. Thank you for area that. Because na ang tingin kasi ng taong bayan, yung mga, samantala sa iba pang yung mga mga tao balita, na naloko sa perma, PNP muling sabi nila, nagbabala sa love scam. ang dali-dali magpakuha ng Isang perma sa araw amin bago ang with that Valentine's promise. Tapos ngayon, meron pa rin. ang hirap palang Meron pa rin, i-withdraw. lalo na yung mga Nung funders na-realize na, namin ng na mga naloko loan kami, deal. gusto namin Maraming i-withdraw, nabibiktima ang ng hirap love pala. scam. So, paano bang sabi ng Money, ordinaryong mga tao utang. na sinabihan lang na bibigyan kayo ng AX, Kasi ang love ito is yung blind. coupon. Nakita mo yung hearing namin? Issue sila Hindi ng mo mga pa coupon nakikita eh, di na ba? para pang-claim nila in the Love near scam. future, pag-release na yung, ano kaya yung relation, Sa AKAP na yun o yung pala scam. AKAP, Kapag AX nagbigay ka na ng o pera, whatever. hindi Ako, mo na- bago lang yung AKAP sa akin, very foreign to me ha. Para bang tingin ko is design for PI yung AKAP na yan eh. Hindi ko lang talaga alam, pero Sa mga bago mag-a-apply sa akin po sa akin. paninig Hoy! yan. Ngayon, Bakit? Ano sabi ba? kasi ng Open for ordinary tao, application ba? ano ba itong gobyerno na Hiring ito? po kami. Porque
ordinaryong tao lang kami, pahirapan kami, karapatan na nga namin yan ang Seryoso ba? nababayulit. Magpasa Gusto nga na na po kayo karapatan ng, namin yung inyong bawiin yung CV. aming pirma. Hindi pa ibalik Isiscreen na sa po amin. yan ng So aking it's partner. very Ano ba ang injustice hinahanap mo on the sa part of isang, the ordinaryong tao.
So it is incumbent on your part as Comelec na sana gawan ninyo ng action dahil yung mga tao doon sa Davao, parang sa manok pa, panikad na ba? Yung may sense kausap. Huwag ganun na, gusto talagang sumugod sa election officer, Comelec election officer's office para kunin yung kailang mga pirma. imo-imo ha. So please, bilisan nyo yan para mabigyan nyo ng guidelines yung mga tao. Oo, tama. Dahil yung mga tao naman yung sa baba, they are willing to do that kung may clearance sa'yo. Ano ang nakikita mo? Wala naman sigurong nagkukontrol sa'yo. Wala naman sigurong pigil sa'yo na gawin yan. Yes, Madam Chair, Your Honors, gagawin po namin. And again, sa mga nanonood po sa kasalukuyan, Ito pa, partner, Bantagula naman ang pulis at estudyante, kinundina ng Quezon City kasama government. yung mga signatures at this point ay walang kwenta. Mere scrap of paper. Kasi wala pa naman pong visa o kadahilanan. Baka naman pinubok, hindi naman kaya. Sa'yo, walang kwenta. Kasi, di ba, Pero sa nag-initiate, na malaki na ang ginastos, malaki na ang kapital ang nasunog, ay sabi mo that is there's no deadline Naubos pa siyempre, no? expiring. There's no expiration date. So pag nakalimutan na yung issue about PI, pwede ka na naman gabangin ng mga nag-initiate yan. Tuloy natin yan. Dahil kompleto na. We have already sobra nga ang na-claim na nakuha nila eh. Yung ibang distrito, hindi lang 3%. Yung iba 20% na nakuha nila. So talagang malaki na investment nila dyan. Pwede nilang i-revive yung effort na yan pag legislative pagtatahimik na naman itong issue na ito. Kaya dapat na ibalik sa kanilang perma na yan. Sagrado yan, Commissioner. Hindi ako bugado ha, pero ordinaryong tao lang ako. Pero para sa akin, pag ako'y pipirma, paninindigan ko yan. Pwede mo akong may kulong dyan kung pumirma ako at pwede akong mamatay dyan sa perma na yan. Comment na kayo ha. Sa atin, Tingnan natin kung kaya for yung sure tao na yun, makakakuha ng positive tulungan rin natin na ma-preserve yung kanilang dignity. 100 pesos They want to And for sure, yung iba din sasabihin get hashtag back never their enough. dignity na hindi sila maloko sa ginaganon. O ito, merong card dito. Perma kayo, bigyan kayo ng card. Later on, that card can be claimed for cash ayuda from the government. Anyway, yun ang sabi sa kanila. Ito na. So, please, Commissioner, gawin niyo po. Thank you. Yes, Madam Chair. Thank you, Madam Maraming Chair. salamat po. We will do that immediately. Madam Chair. Yes, maraming salamat at gusto ko lang humirit. Nagulat din ako sa akap. At mas lalo akong nagulat sa halaga. 26.7 billion. Isang programa na ngayon ko lang natuklasan at ngayon lang narinig. Pero may bilin dito sa text. All soft projects, including AKAP, must go through the office of the Speaker. AKAP, AIX, TUPAD, MAIP for the PI and other efforts. Senator JB. Ako rin medyo naging curious sa AKAP ngayon ko lang narinig. No? Siguro can ask the SWD, what is this program about? Is it just between the House and kasi wala akong kami sa Senate, alam niyan. So is it with lalo na yung mga SWD maliliit na and negosyante. the House of Representatives? Sa ngayon, ang minimum wage sa Metro Manila Thank you, ay Madam nasa Chair. 570 pesos Madam hanggang Chair, 610 AKAP pesos. is just para as sa foreign to us non-agri technically as at Senator Bato, 533 pesos as hanggang it is 573 pesos. provided Yes, a Yusek line Dimapuro, item. I understand that it's under the retail. DSWD budget. If you Every recall, partner in the talagang Senate, maraming I mag-react handle dyan. the Kasi para sa mga DSWD employer, budget, but mataas like the yung 100 COMELEC's pesos. mysterious So, paano addition nga of naman 12 daw billion, nila, this maibibigay 26.7 billion in the budget of the DSWD is alien to me. Kailangan mo kasing Madam balanse. Chair, if this WD declares that this foreign to them, mapapakinabangan saan ang galing itong budget? Baliktad na pala ang budgeting process natin. Pero hindi naman ang magre-resulta sa Kongreso na pagsasalan ng mga magde-decide kung negosyo. anong Kasi baka mamaya project hindi kaya i-implement ninyo. Kasi nga sabi Hindi niya, pala kayo ang nagre-request sa ang sabi Congress ni, na Congressman, project na pupunduhan, sa program na ano, pupunduhan. sa Baliktad, House di of ba? Parang Madam Chair, si it is Congressman not Salceda. an exclusive Sabi niya, project or program 99% ng mga negosyo for dito sa Congress. Pilipinas It is ay it mga will be regular SMEs. program, but Yung it mga is small, technically medium foreign in the enterprise. sense that Ngayon, kung hindi it has no nakakayanin yan, guidelines yet. Yes, either Yusek So it does not Dimapuro, magbawas did you sila ng request negosyo, for o this kaya project? magbawas sila ng mga empleyado Was it in the para NAP? makatupad It was lang not. No. kung sakasakali There we go. na Yes, ganap na batas do we itong, allot panukala sa Senado. sums of Pero money, ano bang enormous plano sums of money nitong, such as this, Senado? almost 27 billion
is in for a lahat project ng or ang program that mag-a-absorb is nitong 100 undefined, pesos na increase unnamed, is lahat ng employer unfamiliar, or with meron pa ba no silang guidelines plano na whatsoever, naman na with no anong tawag doon, target ayuda para beneficiaries, sa mga and business. Yun na nga it's eh. just Hindi left malinaw open. eh. Kasi hindi pa, Is this the ano, usual hindi practice in pa, the DSWD? Not nailahad necessarily yung a lahat ng usual detalye. practice Not in the Kaya nga necessarily. yung, So sometimes nitty-gritty details DSWD nitong paano has kalang batas na ito. these Pero, magical yun projects nga that eh. no one has ever heard of before. Pero partner, We don't create ang magical sinasabi, projects, for example, Madam ni Chair. Senator Risa These Ontiveros, are But part when of is the it GAA. necessary? You said itong not dapat na necessarily. inaksyonan ng So gobyerno, there are itong times when it pagkakataon, is necessary to napapanahon, invent itong projects. pagkakaroon ng 100 There are pesos times na when increase. there Ibig are sabihin daw necessary nito, we're projects becoming closer to Yes, doon you have sa, QRF and you have all kinds of hinahangad ng emergency konstitusyon assistance. na I'm very pagkakaroon ng familiar. tinatawag Why na do you living have to wage. invent ACAP? Sweldong nakabubuhay. Kasi ACAP ngayon, is not invented. Di ba itong But 2023 he just nagkaroon said ng pagtaas that sa sweldo. guidelines Nagkaroon tayo ng and the increase. purposes had not Kaso, been dahil established. sa inflation, yung Yes, increase guidelines na yun, have to go kinain through na, proper di ba? policy Ika nga procedures. eh, So it's not linagyan na ng invented pera, out of the walang air. nakakaintindi kasi kung paano halimbawa, ang gagawin, sweldo kung mo kanino halimbawa, di ba, ibibigay. sabi dito, Walang kaplano-plano sweldo pero natin may ay may pera na. 500. Madam Ang Chair, base, there are ang programs minimum that sa are NCR. provided by the Dahil sa GAA inflation, for bumababa NGAs yung to purchasing implement. power natin. But before we do Yes, with all implement, due we have respect, to halimbawa, Yusek, yung that is not 500 the hanggang usual 16 budget na process we're minimum familiar wage. with. Hindi na yun yung There's actual always na a halaga. very Yes. well-defined No, ng take project home or natin. program before a Pag line bumili ka, item bawas na yun. magically Dahil appears in the yung GAA. taas It's ng fought presyo ng mga over, bilihin, debated, kinain na and yung discussed increase. very, very Saka partner, thoroughly isipin in mo, the kung halimbawa, subcommittees as ikaw well lang as the ang sole plenary. breadwinner This sa wasn't. pamilya ninyo. Sa taas ng mga bilihin ngayon, Madam Chair, sa mahal ng pamasahe, we sa are mahal ng gas, currently hindi na sapat creating the talaga eh. guidelines, and May we sagot would be yan happy to actually. share with Parang baliktad naman yata yung Alam mo, buhay sa- natin. Ngayon mag-iimbento ng Mag-ano kayo, dahilan, 1 meal a day. magdi-design ng project, Diet, ayan. pupunteriya Omad yung mga kayo. Parang beneficiary. alam mo yun na Pero ngayon in kung the practice meantime, ko, partner. linagyan muna ng Para, bilyon-bilyon. hindi tayo Yan na ba masyadong talaga ang patakaran ng DSWD? Tayo na lang ang mag-adjust. tayo na lang Madam ang Chair, mag-adjust. for programs Kumain that tayo are isang intended beses. for the poor, vulnerable, and Kasi, disadvantaged, ang tawag nila, we welcome, maganda obviously, daw sa kalusugan other yung ano eh, more yung programs. And we would be grateful to be able to implement regulate these other yung mga programs. sugar natin. Yeah, I'm familiar with your mandate, but nothing in your mandate So, indicates ano yan? Kumbaga, that 2 birds in you 1 should stone. be inventing Nakatipid ka na. projects Nakatipid ka na, and gumanda pa yung that you are Kalusugan exempt mo. from Oh, usual siya yan, para po sa ating mga budgetary study and viewers, procedure. I'm sorry. I-comment nyo lang po ang Madam inyong Chair, kaya siguro opinion nagkaganon of the dahil hindi day. talaga Kung pabor po sa ba kayo kanila sa yung programa 100 na yan. pesos na legislated wage Oh, hindi increase talaga sila. na With sinusulong po due ngayon respect sa naman, Senado. in fairness to Yusek Dimaporo, bago nga yan sa kanya, sabi niya, foreign. Hindi niya alam. So, huwag ka mag-alala, we are not counting you for that. Kaya we are just investigating. Yung Then, mga balita, partner, the usual umakyat na usual sa mangyari is bilang meron ng 68. bahay yung Ang pondo, nasawi like po sa AX. landslide sa Kung barangay Masara sisingit sa man yung bayan ng Mako meron sa mang Davao intervention de Oro. dyan during the Batay bycam, po yan ang, sa pinakuling datos lower house at saka ng upper Davao house, de Oro the most that they can do LGU is nitong siguro Lunes. Alas dagdagan 5 ng yung hapon, amount ng tumaas ito AX ng na yan. Pero may 14 bahay na yan. katao mula Pero yung sa bilang gagawa na ng bagong 54 bahay nitong Linggo ng gabi. dyan, Ayon during kay the Lea bycam, Anyora, unit member ng I don't Management know of the Dead and the how Missing o feasible is MDM, that. Oh. marami Kaya nga sa sabi mga namin, Chairman, nasawi it's very ay magical. nakilala na rin. Kayo mismo, Ayon dito, DSWD, 26 hindi sa nyo mga alam na, namatay, uy, boom, empleyado may- ng may Apex aka pala na ganito kalaki. Mining. Ang Ang halaga. mga ito Nabasa sa lang ako bigla. nahukay na Naalala bus, ko lang bigla. habang 42 Sabi naman ni ang Yusek residente sa Zone Dimapuro, 1 hindi ng kita Barangay inaaway, Masara. wag mo ipagtanggol 5 yung sa AKAP mga pag hindi mo nakuhang alam. bangkay Kasi lahat ay kami hindi hindi pa alam. nakikilala. Kaya, Bumaba kahit naman sinasabi ng sa 51 DSWD, wala ang silang alam nananatiling tungkol sa missing. guidelines, Ako, foreign partner, ito ha? project, Yan at talaga, pinagay lang dyan, yung mga eh, minahan. nasa press release Hindi na talaga kasi na siya yung bagong issue AKAP will naman. provide Alam naman din 5,000 noong cash barangay payment to ng 12 LGU million poor na ganito yung mga mangyayari. Are you Kung
aware merong of that? mga ganyang Yeah, minhan sa I've mga read those lugar. press But releases, isn't this a Madam mere Chair. duplication of so many programs already initiated by previous administrations? The 4Ps and then the AIPs, the never-ending ayuda, SAP1, SAP2. Walang katapusan to. So this is hardly a guideline. Pero ang liwanag na. Nangako na ng 5,000 mo ba yung ano, yung mga sa Madam Chair, I 12 million households. Baka hindi mo alam. Madam Chair, I cannot confirm whether those are the numbers that are decided on, as we don't have any guidelines yet. Pamaskong handog to eh. Lumabas Yung mga sa residente, PNA December malapit. 27. Isa din doon sa mga Well, for our
Christmas mga putik na programs, to. or Pero ito we baka don't it's have time for the AKAP local in our- or or any of provincial our Christmas government to programs. I can say rethink that itong definitively. mga But ordinansa with nila regard to any patungkol dyan pronouncements sa of how AKAP will minahan. be implemented and what O yung mga, amounts will kahit be yung mga provided residential through areas. AKAP, Di ba sabi we nga don't ng have ano, guidelines sabi nga for ng that yet. DNR, Sige, dapat Yusek, talaga ganito na lang. merong Magtulungan na lang tayo. merong Alamin natin gawing ang adjustments, di mga ba? detalye ng Sa programa mga to. pulisiya Pare-pareho kami para ni sa Senator pagpapatakbo Bato, ni ng mga Senator minahan. JB, Tsaka isa pa Senator partner, no? Risa. Baka Nagugulat dapat po din kami nilang i-weigh kung saan to galing. kung Nasaan ang ibig okay ba sabihin. yung binabayad Yes na po, Madam tax Chair. And ng I'd also mga like to say minahan that we are compared very to open to i-balance many compared doon innovations sa kapalit and naman new programs na in safety DSWD. ng And mga it is residente nila. Baka not hindi na a kasi, new ano, thing hindi na where we worth it, create di ba? something new. Yung binabayad nilang Madam Chair, just to add. Okay lang yan, okay lang. I'm not buwis sa gonna fight with gobyerno you over that. at That's dun sa completely banta nila, inaccurate. dun That's sa mga untrue. residente Okay, at saka Senator dun sa Bato. mga tao. Kuha ko lang kay Yusek na walang problema. Okay, Walang report problema muna tayo. dito sa amin. Wala, huwag ka mag-alala. Ang Huwag ka amin lang talaga mag-alala. is nagulat lang kami Magkapatid sa daw, Senado. nalunod dyan sa Taal Lake. O, akap. Alamin natin ang detalye mula kay Hindi namin Ilo nakita yan sa Ilo, good kahit na morning. ilang araw mo pag-aralan yung NEP, kahit ilang araw mo pag-aralan yung GAB, hanggang sa kwan, hindi mo talaga makita yan. Nagulat na lang kami ngayon na may ganyan pala. Ikaw nga, nagulat ka eh. Sa inyong departamento yan. Okay lang, pareho tayong nagulat ngayon. A happy Huwag kang surprise, mag-alala. Senator Bato, Madam Chair. A happy surprise because it will help the disadvantaged. Yeah. Walang problema yan. Hindi, okay lang yan. Mapunta sa taong bayan yan. Importante yan. Okay ako, walang problema. Yung nga lang, siguruhin ninyo ha, dahil ang PNP ngayon, nagbabantay na pag mag-release kayo na babawasan na naman yung pera, ang 10,000 ibigay sa tao, tapos ibalik yung bawiin yung 9,000, 1,000 lang maiwan doon sa tao. You hear that during our hearings, di ba? Yes, Madam Chair, kaya we bantayan are mo happy talaga for the yan. support of PNP to help us in those payment areas. Off-site payment areas po siya. Madam Chair, dagdagan ko na lang. Dagdagan ko na lang Salamat yung, kay Ilo Dago. yung pagka-surprise Hindi kita inaaway, natin. ang mahal ko Kanyang, yung pamilya mo. ulat na yan. Ang problema, wag mo Samantala sa iba pang mga balita, naglahan ang pamahalaan Madam Chair, ng dagdagan ko na lang 2.5 siguro yung billion pesos surprise para sa na mga ito. bago at karagdagang floating assets According para to alalayan ang mga Infos, mangisda sa West our Philippine Sea. appropriations chair of Kabilang dito ang House, surveillance, Saldico, patrol vessels, said that boats, 60 billion at monitoring for the control. ACA program under the Ayon sa Bureau of 2024 Fisheries budget and with Aquatic Resources o BIFAR, 26.7 already layunin lodged nitong under palakasin pa DSWD. ang So 60 presensya at billion pa lang pagbabantay allocated upang dyan. masiguro So ang 26 billion pa kaligtasan lang at nasa kabuhayan ng mga Pinoy sa Madam Chair. rehiyon. Yes, Pagbabahagi naman Senator ng Risa, was that attorney spokesperson at Jokno head raising his ng hand? Information Parang and nauna Fisher po Folk kayo. Coordinating Sige po. Unit, Dagdag na lang, si Nazario just a quick Briguera, addition dun sa point made by Sen. nakapamahagi JB, na rin Madam sila Chair. ng diesel, Before pagkain at Attorney Chan. gamot sa mga Just to mangingisda. follow that, at mukhang unprogrammed Kaya kahapon funds lang, yun, meron yung tayong in-announce balita po na nila sa nagkaroon press nga ng conference na yun. Just for the record, Madam Chair. dangerous Salamat po, Madam maneuvers Chair. Salamat, laban Attorney dun Pero sa ang mga bongga ng unprogrammed. barko Nakadetalye ng na. Philippine 5 Coast Guard million dyan sa per West Philippine family. Sea. Ayos. Ayan, Okay, Attorney ang Jokno. problema, Thank you, Madam Chair. I think hindi the most na-acknowledge ng basic China principle na here is that a dangerous people's maneuver yun. initiative must Sabi come na ay from the legal people. maneuver. And it's Siyempre, very partner, relevant yan naman that talaga ang we kanilang find out, strategy. for example, Aamin ba yan? why Siyempre, was there a ayaw need nila. for an Tsaka advertisement sa in ating the pa nga yung first sisi, place? ang The sinasabi nila, advertisement is dapat obviously umiwas ang intended Pilipinas to sa mga shape dangerous public opinion. tsaka mga Pero provocative kung galing na naman mga sa taong bayan yung action initiative, ba't at pa saka mga kailangan statement. gumastos Diba? Kasi after nung 55 incidente, million naglabas ka agad ng pesos? Doon naman po sa statement. point ng Diba? Ang donors, gobyerno natin. very relevant yan. O, ang PCG, Dahil kailangan natin yan, naglabas. malaman, Inilabas yung halimbawa, video. kung Pinakita doon kung galing ba yan paano sa mga tol na public hinaras yung officials barko ng o mga Philippine Coast Guard. associated sa public officials? Kaya, I overheard sana naman, Mr. Onyate say earlier ma-realize ng that he China has been na a political hindi tayo operator for kalaban. 30 years. Diba? So Tayo naturally, ay the kapitbahay. question Pero must partner, be baka answered, sa isip naman ng where China, did that money baka tayo come yung from? hindi nakaka-realize Because of na his, kaibigan past natin sila. experience. Baka tayo yung nafe-feel na Last threatened. point Pero lang po, tulad Madam nga ng Chair, is that sinabi nila, no, if as the COMELEC dinay Chair talaga says nila yung the signature sheets are mere scraps of paper, then I see no administrative liability to their sisisi nila yung sa return iba. to the At signatories. in this case, Thank you.
sa atin yan, Madam Chair. isinisi. Yes, Senator Rachel. Sabi nga nung yung mga related dun sikat sa ngayon na second line point ni online, Attorney kwento mo Chel. yan, ikaw ang bida dyan. Maybe we should also invite the Anti-Money O siya, Laundering ito po Council ha. to the next Isang hearing. tulog po Kasi mukhang bago ang araw milyong-milyong ng mga piso puso, ang muling nagbabala ang dali-daling Philippine National palitan ng kamay Police dito. laban Ayaw sa pang love mapangalanan scam. sino yung mga original Ayon na kay PNP fellow Chief donors Police ni Mr. General Oñate. Benjamin Acorde Tapos walang Jr., government agency na kalimitan may alam, tumataas pati ang kaso ng BIR na online dapat crimes, mangungulekta, lalo na baka hindi kapag lang ng isa, sumasapit kundi ang ganitong dalawang panahon. donor stocks, Tinukoy ay ni hindi po General alam Acorde ang mga yung online impormasyong love yun. So, scams o perhaps, crimes Madam gaya Chair, ng pwede online pong selling, imbitahin yung scam, investment AMLAC scam, to the at next debit hearing. at Salamat, credit Madam card Chair. fraud at Yes, phishing we will consider cases. that and perhaps Dagdag ng DBM PNP as Chief, well. mahalaga na magkaroon ng Because kaalaman this upang very hindi po mysterious mabiktima insertion ng of very large modus. sum of money Una nang needs tinukoy to ng be anti-scam probed watchdog further. group na Just as a Scam matter of Watch housekeeping, if Pilipinas you will ang allow, ilang I ng know mga love it's scam. lunchtime. Sige, Please Yan na, isa-isa carry on natin. and Ito para sa mga hindi pa eat the nakakaalam ha. lunch prepared. Ito na. We will have a Una, working lunch sad hour. girl or Um, sad boy? May I Alam mo ba yan, just, partner? following Yan, up yung on mga Senator sad boy o Riza's sad girl, request, ito yung mga urge lalaki o that the babae committee na secretary dadaanin po issue kayo a sa second malulungkot subpoena na for the kwento. documents requested from Mr. Yan. Oñate, In short, Gana, Abisado, paawa, etc. pabiktim, with regard to ganon. the TV Hanggang ad, sa which mahulog ang I loob agree mo with at Attorney hihingin ka Jokno na ng should be pera. entirely unnecessary Yan. if the Partner, initiative maraming that mga was ganyan. forwarded was Yung mga indeed derived nagpa-puppy from the eyes. people. Siyempre ko naman nadadala ko ng Also, I'd just tuition. like a quick clarification from Mr. Oñate. Mabilis lang po to. We were referred earlier for the organizational chart by Attorney Alex Abisado to a certain attorney Ito naman, Red partner, ang Tuason, pangalawa. since he is the The one in charge of seducer operations ng and aakit. organization. Tama Ito po ba naman, yun? yung papogi. Marami dito ha, yung mga Yes, poser that's correct, po. Madam Chair. Marami mga pogi So, o what magaganda position na does he akitin have, naman yung in biktima Pirma? nila ng kanilang They know good the looks. Tapos the biglang list of magpapasend regional ng pera. coordinators and Mm. provincial coordinators Ito pa, of yung PIRMA. pangatlo, They are the ones sa that are in investor. charge of the Ay, Ito naman uso to. isa soldiers ka in ba the dyan? field. Sa investor. So, you work closely Muntik na akong with Mr. mabiktima Red niyan. Tuason and Ayan, perhaps ha? hired him Ito in the po past? yung Is that mga kukunin naman yung loob mo Yes, na mag-invest sa we isang talk every peking now and then. negosyo. I'm Marami very pong confused, nabibiktima nito, Mr. lalo na yung mga Oñate. pyramiding. During the last hearing in Mag-i-invest January halat 30, totoo yung Tsaka negosyo. ano I to, read out magme-message his sa'yo, name, alam ang which said pangalan very mo. clearly Yes. that Yan ha. you did Magagaling not itong mga know to sa research. Ibig Attorney sabihin, Red kung Tuason. paano nila kayo Now, he is not i-message, only your nabasa na employee, nila but a yung mga close sinishare mong collaborator and post, organizer yung of the way ka Pirma. mag-caption. Siya, Can ito you naman, please the escort. confirm or Yes, deny? because at that Escort. time we I were think in the ano, para sa process mga of Gen Z, hindi escort ang getting tawag people dito, diba? to Ang tawag dito, help us in the field. catfishing. You are Ah, saying- Like, Ito like yung- So, we ito now yung have a mga gumagamit ng spokesperson, peking we now larawan have sa kanilang So, social Attorney media Red para Tuason was makaakit ng hired posibleng when? biktima. You did not know him in So, hindi January ikaw yun, 30, si is Marian that Rivera correct? yung picture. Pero hindi Yeah, nito, that's partner, correct. ikaw I mismo, got to know him gagayahin yung buong And he has program. 2 become weeks your ago. close About- Tapos collaborator ini-message since lahat then? ng kaibigan mo. ganun. Yan, Pardon marami me? pong mga And- nabibiktima But ng since ganyan. January 30, Ito when naman, you denied any knowledge blackmailer. or familiarity Yan, ha? with Para sa Attorney Red mga- Tuason, Ito, since mas then, lalo tayo you have mag-ingat become dito. a Ang close modus nito, associate kukuhanan and ka ng sexy organizer o luhubad na of larawan this na kalaunan. Attorney Tuason. Gagamitin namang Yes, pang we- blackmail. Marami po kasi mga nabibiktima ng love Yeah, scam. we Yung biglang text each nagsisend other ng mga now. sexy photos and So, videos. We are beefing up our Totoong ranks. tao yung kausap. Nalilito Pag po hindi ako ka kasi ngayon humihingi nag-send si ng Senator money, Bina ay kanina ikakalat ng yun, isesend sa organizational mga chart, which I kaibigan mo. assume Yun ang threat. wasn't Ganyan, isumbong made nyo over the agad last sa 2 weeks. motoridad. Huwag po kayong matakot Yeah, ha. we have- Aminin we have na lang an- natin na medyo Madam Chair, mahinang if I klase may, tayo. Yung mga Attorney medyo Red Tuason is bopita, closely ganon. working Na with nabiktima the talaga. group of Mga attorney pasintabi na Alfredo po dun sa mga Garbin. Yung mga engot. That's Yan. the connection, Your Mag-isip Honor. naman Unfortunately,
Definitely, Attorney Garbiño. Yes, but Ito does naman, meron Mr. pa, Oñate the know predator. Attorney Tuason? No, Karaniwan he po doesn't dito know yung mga Attorney Tuason. matatanda That's all na I need to nambibiktima ng understand. mga I mean, January kabataan. 30, Yung mga he never zaddy. heard of him. And today, Yan. he's a close Yung, associate. syempre, madaling mauto yung mga mas he was bata. introduced to Hindi me na magsisend ng about a pictures, week and pero a half hindi mo ago. alam yung mga And you picture na organize isasend mo, pirma gagamitin niya nationwide yun. to undertake an Yan. entire At abuse yung initiative naman. in the past Yes. week and a half. At Is ito that naman, or para makagawa siya ng mga Yes. fake accounts. Yun pala yun. At ang last naman, slow burn. Past week, ano We yan? are Alam mo, all Madam Chair. dumbfounded. Sabi niya, sabi dito, mataga ka Samantalang ng tumatakbo Yan, na ito yung itong mga persistent. People's Initiative, na akala Disyembre mo pa lang, talaga nag-break na tayo. totoong-totoo yung ini-express Break tayo, sa'yo tapos dahil
Ibig sabihin, sila. nauna mo na tumakbo bago nabuo yung magpapatakbo. Yan. Hanggang sa ma-inlove ka ngayon at Nauna yung baka yung naman, carriage, hindi ka ay naman yung dyan. Yan, ano yun, maunti-unti ka yung nang karwahe, magsisend ng pera. nahuli yung kabayo. Para po dun sa mga hindi Ganun aware sa nangyari ganitong dito. mga modus, mag-ingat po tayo. Lalo pa hindi pa naman na dadagdag nga eh. 100 na. Hindi pa In pasado case Hindi sa pa Senado. pasado. Attorney Macalintal Yung 100 wishes to be pesos natin excused. na Thank you very much for your legislative. valuable Yes, Your contribution. Honor. I also Ingatan po ninyo yung Thank you very much. I think we're already pakikipag-chat sa Maraming kung salamat sino-sino. po. Yes, thank you. Mag-isip kayo. Oo. Sabi nga Ay, na, maraming think salamat. before you Thank you click. po. Oo. Kasi At, marami part sa maraming ating board COMELEC, na. alam ko rin na Swipe may left, hearing din swipe kayo sa House, right. kaya Pero pag you don't kinailangan, get it right all the mag-visa na lang time. po kayo. Huwag kayo But Madam magmadali. Chair. at this point, In I God's really time, need to diba? proceed Magkakaroon to what tayo. is actually the first item in the agenda, Anyway, and report that muna is tayo. Attorney Abad. Ito po, Madam Yes, Chair, ah, bago lang DSWD mawala ang nag-offer ng Chair at counseling Commissioners ng para po COMELEC, sa just mga for the nawilan record ng po. Ay, hindi pa landslide. sila mawawala. Sa Okay I po, think Madam mamaya report pa na ng yan konti. mula kay Or if Jerk at least to Balagtas. follow up kung may feedback na po kina Commissioner Casquejo at Inting about responding to the first question. Bakit nagbago ang memory at posisyon ng COMELEC tungkol dun sa interpretation ng Santiago at saka yung pag-issue nila ng 10650, Madam Chair. Madam Chair, in the meantime, wala pa po, but with the kind indulgence of the Honorable Senator Ontiveros, kung okay lang po, we'll just require these two commissioners to submit in writing the explanation on why there was a sudden turnaround as far as COMELEC Resolution 10650 is concerned. Maraming salamat, Chair Garcia. Salamat, Thank Madam you very Chair. much, Madam Chair. Ipinag-utos rin ng At kalihim sa Senator mga Risa, are you tauhan ng satisfied with DSWD that? So we will await their response. sa Sige. Davao Maraming Region salamat, ang Chair Garcia. pag-deploy ng mga At angels ngayon, in red vest nais sa ko lang nasabing lugar upang magbigay ng alamin, counseling sa mga andito kaanak naman ng si mga nasawi at Attorney nawawala sa landslide. Abad. Sa pinakauling Okay. tala ng Davao At, de Oro Provincial Government, Tumataginting po yung pangalan ninyo dito sa form na pinagmutmod sa buong bansa. Andito, we hereby authorize Attorney Anthony A. Abad et al. to cause the filing of the petition, perform all acts necessary in furtherance thereof. Are you the same Attorney Abad whose name appears on the signature sheets for the People's Initiative? Koordinasyon ng Yes, ahensya that's sa correct, local Madam government Chair. units upang Madam Chair, madetermina ang mga barangay apektado ng kalamidad. Nagtungo rin si Secretary Gatchalian kasama sina DSWD Undersecretary for Before Disaster anything Response and else, I would like Management Group, to Diana apologize Roscajipe, for Field my Office absence in 11 the last Regional hearing. Director Bok Ong at And thank Davao de you Oro for giving me Governor the Dorothy opportunity to clarify and Montejo speak. sa buro Yes, ng mga matagal kang nasawing inantay, biktima pero ng at least landslide kung nag-email saan ka naman. personally Kaya kong ibinigay marami po ang kaming cash katanungan assistance para sa sa mga iyo. kaanak Unang-una, ng mga nasawi. sabi Ako, ni si Mr. Church Balagtas, Onyate walang nung nakaraan, inaatrasang na balita. bahagi ka ng OOTD firma. kasama Are you sina part of the Carol D. firma at organization? Alvin Neither Barcelona. does your name appear in the SEC documents or any other Ayan, papers maraming that salamat we kay have, Church Balagtas. retrieved Batiin muna with natin, regard to partner, yung firma. mga Do you nanonood confirm sa that atin, you are yung mga part of nagko-comment. Actually, Ayan, Madam good Chair, na I'm good not a morning member po of kina FIRMA, Kim but Castillo, I am kina Boy D, assisting, kay na as an advisor. Ariel, Siege Chanko, kay na Janelle, Janner, So you're disputing kay na Mr. Jel Onyate's Gaborne, claim ayan, January kay na 30 that you Redix are part of Tumandao, o firma? yung papa daw ni Redix, I'm not, ay writer I'm daw really po not part natin of sa FIRMA, Abante not Tonight. organizationally or Kaya member Roy of it. Tumandao ang kanyang papa. My role Yan. is really as Magandang as an tanghali advisor po. on And good morning. Siyempre si Jigo if ang ating this, very supportive this na particular prospect. angkor dito When did sa you Abante. become part Ayan, kasama rin po or natin of ang mga this nanonood, operation, sina if not Felicissima firma? Kagampal. Uy, ninang ko to partner. Okay, Ever ma'am, since my pinanganak ako background, supportive no? to. I Good am, morning po, Ninang professor Feli. of At syempre, international kay na economic law Johnny at Ateneo, Garovillas mula recently po sa Morong retired from the Rizal. practice of Para law. po sa mga nanonood po sa amin na And i-comment niyo I po had been yung a long time inyong advocate opinion of of the day constitutional kung reform. pabor So po I have kayo been sa 100 promoting pesos na constitutional legislated reform and wage advocating it increase na since the isinusulong period sa of Senado. President Fidel Ramos. Ayan, maraming salamat po doon sa mga That's why nakikinig sa atin at nanonood sa occasion atin to sa work mga social with media Carmen, platforms. Dito sa Chit Teleta Rosa, Boy. And the Oras rest of natin, the ganap ng firma 52 minutes makalipas But I've ang never alas joined 11 them ng umaga. organically. Magbabalik natin yung break muna. But I have supported and I've always promoted constitutional Sa taas ng singil ng Or perhaps is firma your client? sa Are you engaged pagkonsumo as a nito. lawyer? May mga Firma? praktikal na pamamaraan
pamamaraan upang hindi tumaas ang inyong electric bills. Alisin sa Madam Chair, saksakan ang I'm appliances just kapag very hindi ginagamit curious, o kapag given your aalis ng very bahay. Alam niyo nebulous ba na and kahit hindi inchoate ginagamit ang relation appliance pero with nakasaksak Pirma, sa why outlet ay is it that kumukonsumo yours rin is a single ng name kuryente? at first? Kung No mayroon issue. namang sapat na Well, budget, what happened, palitan ang mga Madam lumang Chair, appliances dahil ang mga lumang gamit ay malakas sa konsumo ng kuryente. Yes, please Imbes na gumamit ng ilaw Dapat, kapag Madam araw, Chair, mas is, I've mabuti been a ang long natural time light. resource Buksan ang person mga for bintana both at houses. alisin ang mga Here in hadlang the para Senate, pumasok ang liwanag. as recent as, Limitahan ang Senator paggamit ng Pagdinig aircon has, at electric hearing fan kung here hindi as naman well mainit ang for panahon at constitutional gawing reform. palagian In o the regular House, ang I work paglilinis closely nito. with Ilagay lamang sa tamang temperatura ang inyong refrigerator at iwasan last na year, palagi Congressman itong Rufus buksan. Rodriguez, Turuan ang asked me buong and invited pamilya me kung paano to magtipid sa assist, kuryente to help, dahil kung ikaw lang Pirma ang and magtitipid everyone ay else who is baliwala joining this, kung ang iba this people's ay initiative, hindi naman for nakikiisa. constitutional reform. Isang As an paalala advisor, mula but sa inyong I was Pero teletabloid. supposed to Attorney Abad, sa dinami-dami ng mga pangalan na binanggit mo, at napakarami naman nila, nandyan yung Gana Loob, nandyan si Attorney Apicado, nandyan si Noel Uñate, di kasama ba? sina Nandyan po Carl kayo. D. at Alvin Bakit Barcelona. pangalan mo ang pinili? Tambalan, Ma'am, I Alvin think this is Ikaw pa at yung Carl D. sinasabi sa mo, walang teletabloid. Hindi ka naman bahagi ng firma. Ba't ka bida dito? Ikaw ang starring dito sa aming ma'am. papel eh. I've, Okay, nagbabalik po unexpectedly ang infamous OOTV, ang for this, opinion of but the day. Madam Chair, Sa it's actually a teletabloid. curse of the alphabetical. Sa iba pang mga my balita, name kinundina ni being, Quezon City triple Mayor A. Joy Belmonte ang There are pagbagulan other ng mga pulis at petitioners, estudyante na sumugod sa batasan Yes, para could you ihatid sa name loobin or sa iba't ibang mga issue. mention some of Sinabi the ng alkalde et na al. walang that puwang occur ang after maras your na name? dispersal. Sino yung et Lalo al. at that kilala you say ang Quezon City bilang lugar kung saan alphabetically malayang your nakakapagtipon AAA at nakakapagpahayag ng saloobin Alphabetically, you'd at have karapatan ang iba't ibang former grupo. Congressman At si Argel Mayor Belmonte, Kapatpat, hindi niya ako konsintihin ang ganitong gawain. uh, Inatasan na rin ng kongresista yan. QCPD They're Chief all General na congressmen. si Red Marana Former at Internal Affairs Service This, para imbestigahan kung may paglabag ba former sa police Congressman operational Garbin, procedures. Okay. Sa palagay niyo, sir. Ed Sa Kita kung- naman sa video eh. Sa kumalat na video, hindi naging mapayapang dispersal sa mga estudyante ng Polytechnic University of the Philippines o itong PUP na itinutulak et al. ng PAS Ito yung mga ng et mga al. And of pulis. course, Nandun kaya si Tala at Sir saka si James. Joel and Si Tala kasi former kahapon wala. Justice Veloso. Baka nandun. Oo, baka Umarali. kasama I siya doon. understand there will be more, but Nagrally. these are the names. Tingnan natin kung kung may palo. Pag may bukel, Pero si Tala, as an ay ibig accident sabihin, of kasama your siya name, sa mga you're saying nagtitigil you dyan sa are the House of single Representatives. name mentioned. Kaya nga. Yes, it happened Oh, that pero, the signature Di form ba, came ang out with ano, only ang one name is mine. Just rule an of thumb sa mga pulis, Yes, pag it's may rally, just maximum problematic tolerance. to me because Tama. I actually At have saka the ano ba naman transcript laban yung of mga Mr. batang yan? Oñate's Nagsisigaw lang testimony naman during the yun. last Oo, hearing, at during saka, which he ano said, ba, si Anthony biruin mo, Abad ay kasama ano, namin sa mismatch eh. Kasi professional ang mga sector ng estudyante, firma. ang dala, Ang mga firma ay yung maraming mga components. Lakars, Meron ganun farmer, lang. professional, ang mga etc. pulis dala, Si shield, Anthony at saka Abad yung mga ay isa sa pamalo. mga volunteer sa aming Paano ka professional. lalaban? Kaya nga. Ayan. Ba yan? Kita-kita naman sa video. Kukusyonin pa ba natin kung may mga paglabag yan? Sila tong paabante ng paabante. Oh, ito mga bata, patras ng paatras. I am assisting as a lawyer and as a Ay, nako. So you know, Ay, ano Attorney lang, Garvin, hinahinay the lang. formal congressman, Siguro pwede nyo ano yan, and you're also itulak, familiar no? May with sistema ng pagtutulak eh. Attorney Di ba yung Garvin, sabay-sabay sila? Pero hindi yung participation ganyan na in firma. habang tinutulak Kasama mo, kayo sa may kasamang palo. Baka bakit ganun? Sino yung unang napitan kaya dun sa mga Yun ang hindi natin alam. O kaya and baka naman justices, pinubok. is that Hindi natin alam eh. Even di ba? so, So you even share if the advocacy pinrovoke of sila, Sila di ba, pushing for the kailangan, joint tulad ng voting by the pinagpinagkat House kanina, and the maximum Senate. tolerance. Eh kasi pag napalo ka na sa Assembly. ulo, halimbawa, yes, Joint Hindi na voting yun. and not Yes. separate. human nature. because I look at the Constituent Ayan. Constituent So, Assembly as a tingnan single natin, body. investigasyon daw. Right. Tingnan natin kung saan But mapupunta yung investigasyon na you to. At will saka kung know meron that bang your name is mananagot, also attached, di ba? Mhm. voting dapat, jointly at the pag call of the ganyan, Senate merong President accountability. or the At saka partner Speaker. itong mga ganitong Hence, pagkarally. in violation of paglabas the ng saloobin itong mga kabataan. Hindi naman nature bago of yan. our At saka iyan, Is yan that po something ay you abide by? ginagarantiya ng ating My, saligang batas. my opinion, Yes. Madam Hindi Chair, po is that illegal yan.
when ang the illegal, heads of the houses Pangahataw. over the Pangahataw Constituent mo sa Assembly mukha. and It's an created or, sir. We all went to law naman. school and the ends and yun ors were yung very dapat natin important. iwasan. It's an Kasi or. mahirap po A eh. single Diba? Pag house nahatang can mo na yan, hindi mo actually na yan call pwedeng bawiin eh. for Diba? this con No, pag may ask. pasa na yan, Madam ay, Chair. tulad yan, di It's ba? not Halimbawa, correct. yung mga nagkapasa, Yes, nagkaroon ng Senator. sugat, Apologize, Madam nagkaroon Chair, ng mga but bukol, just to yan ba check, pinagamot I ng think PNP? Attorney Abad has not been Hindi, placed pala under na oath kayo yet. dyan. Galit-galit Ah, na that's Madam correct. Chair. Bahala na kayo I've sa buhay niyo. failed to Ganon. ask Ah. the committee Tingnan secretary natin kung to may mangyayari dyan sa yes. ganyang investigasyon. Kasi can we kadalasan, please require them ano lang to eh, lip take the service oath? lang Yes, eh, di Attorney ba? Abad, Pag sinabing please may take the oath. I imbestigahan, forgot. pero yung Sorry, wala and that namang will be for na-held everyone na that we accountable. called upon. Sorry. Diba? For those who were Partner, panahon na. not able to take an oath Ito during na ang the panahon last, para during the previous hearings, kindly stand. alamin natin ang For the rest who have pinaka-latest taken a note, na this is a chika. continuing Ayan na hearing, so nga. Ano Those who kaya are mga new to chismis this na naman hearing, na kindly bitbit stand. ng ating chismosang kapitbahay na si DJ Tinkerbell? Kaya nga eh. Ano bang pinaka-latest? Sino naman kaya ang o-okay natin ngayong araw na ito? Ayun. Ayan, tuwagin natin Talagang, si... ano to eh, malaki ang tenga nito ni DJ Tinkerbell eh. Mabilis To tell makasada. the truth, Good morning, DJ Tin. and nothing but the truth. Yes, This proceeding. magandang morning din yun, Miss Thank you very Carol. much, Good Miss morning, Sir Alvin. Yes, thank you very much. Let's proceed. I am still perplexed, Attorney Abad, because you have here very clearly your name in bold letters, indicating that you share the advocacy of a unicameral voting for the Constitutional Assembly. Was this something that you were aware of? Yes, ma'am. It's well, from an academic point of view, I know that the 1987 Constitution does have certain vagueness, and we were looking at. I think it's quite specific with regard to voting. There's no vagueness at all. Makikita din Well, doon we sa were looking video at na panay this ang People's titig. Initiative as an opportunity Kanino? to clarify Yes. this Parang matter. nag-starstruck Okay, siya so kasi that nga, it was syempre, your no, stand that medyo the matagal Constitution siyang, should be nawali changed sa into a showbiz. unicameral body, Kaya a na ulit National siya Assembly as nakakita ng originally mga debated long gorgeous. ago. Pero ang ganda No, talaga ni Janine Gutierrez Oh, sa personal. This is the Ang liit ng paper face, tapos ang No, social-social ng face kahit walang Yes, ma'am. makeup. But no, Pero it's sa not nila nakita about ko na the siya. Constituent Assembly Nag-guest yan is doon sa kabilang unicameral. Pero maliit lang yan Congress siya, no? or Di the matangkad parliament siya. or the Oy, legislature matangkad. will Matangkad siya. can Actually, be nandito na rin siya. bicameral. I mean, sa isang board. hindi siya yung Miss Universe na tangkad. Hindi naman. Pero for a typical Filipina, medyo At saka ano nakatangad siya, siya. baling kinitan. Okay. Ibig sabihin yung Kasi And naman, secondly, proportion it's siya called pang- Senate President or the Speaker. So Sandali, si Alvin, baka on two naman kasi counts, kinukumpara niya it's yung clearly height na kay Ay. unicameral. Ako eh. Alam mo naman ako I'm not 5'7 going to ako fault you for it. I just DJ want Tin to na. make sure that we understand what we're talking Para about. kasi parang My stand, 3'11 ma'am, lang is si that Carol. the Constituent Ay, hindi Assembly naman. 5'7 ako DJ Diba? Tin. Tigilan mo muna yan. I'm not fake news advocating mo. a I unicameral cannot confirm or Congress or deny. Assembly. But in the case of a change of the Constitution, a single house can call for the vote. Surely you're invoking the establishment of a 7-Eleven yung unicameral height niyan assembly. eh. Yes, it takes on Because- the same people. Hindi naman Yung mga kailangan picture yung dito ni Senado Janine, dito, ah. di ba? Maliwanag. Sexy. Gusto ko lang i-klaro kung ano Nakalagay- talaga yung pakay ninyo nakalagay rito. rito. Kasi nalilito Oo, po ang kami. ganda talaga Kasi ni ganun Janine. sinasabi mo, Anong pangkuhan minsan asan niya, yan. ayoko na Eh lang. sa ligang ayoko na lang batasan, makipag-meet sa babaguhin kanya. mo. Hoy! Yung ordinaryong batas, papaltan nga lang yung pangalan ng kalsada. Eh, talagang bikam kami ng bikam. Eh para dito, para sa konstitusyon, kanya-kanyang gabig, okay na. Wedding na naman, ano? Doon sa pabulong na chika ni Enrique kay Janine. Ano daw ba yung sinabi? Madam Chair, Ang dating daw, what actually, what hindi naman is talaga yun yung of paramount pinaka importance sinabi, to pero me yung mga nag-tweet, the nag-chika nila, you constitutional are so reform. gorgeous, grabe. Wow, ang galing naman ng I mga can tao sa see, paglilipid. and I understand now, Ilipid mo nga ako, I can DJ see Tin. how divisive Correct. and Diba? But never Are you mind. saying you Kasi nga, allow syempre, them alam to mo put your naman, name ang on mga this bad na without netizens, full knowledge kapag of may what mga you were nakikita lang signing? sa social No, ma'am. media, I na understood. You understood. something, And you understood that in fact, this was a way to Ang gulo ng evade, kagad. avoid, Pero in fairness talaga naman disenfranchise, maganda si abolish, in Janine. fact, the Senate. Uh,
No, ma'am. Para siyang In fact, pinaghalong I- si personally, I Tito don't Morales think at that saka the si Senate should be Lot abolished. Delay. I think the Senate there should be an upper house. Ba't mo hindi mo, ba't mo pinirman to? Nagtataka lang ako kasi yung mga abogado, ulit-ulit, di ba ang turo natin sa law school, talaga isa-isahin mo yan. Nagtataka nga ngayon, kaya pala ng speaker, mag-isa. Magtatawag siya ng CONAS. Pero parang magkaiba naman, Wala magkaiba namang sila alam ng yung beauty senador, ni wala rin yung Liza. Senate President. Tsaka tignan mo, busy na Pwede sila niyang sa ngayon sa patakbuhin. kanyang Tama. Hollywood. Parang nalilito ako sa iyo eh. Pero, di ba, DJ Tin, si Janine, may... The Constituent Assembly, which gathers as a constitutional amendment body, is unicameral. It has a different legal. So you're saying that a mere law to change a little road somewhere far away requires constant debate and discussion and finally consensus between the two houses, but a major change in the Constitution can be called by a single house. Wala, nalilito lang ako kasi ikaw ang nakapangalan dito kaya kailangan panindigan mo. Sana daw mabigyan ng projects dyan at That's correct. Parang cute naman. Yes, oo, parang bagay nung kasi yung Malabar. What's correct po? Na pwedeng paltan yung saligang batas, kanya-kanyang kabig na parehong gusto ng mga mistisa congressman, at kung gusto mistiso ng looking senator, o di paltan nila kahit kailan. Kaya No, it's tuloy, the constitutional, siyempre, of course, the dead man naman sa Constitutional eksena, Assembly, Etong Constituent si Kim Assembly, Chu at si Paul Abilino as na acting as sa kanilang a career. constitutional amendment body, Ayan. of course, has to be subject Dapat to magpakabisi rin si subject Enrique. to scrutiny, and eventually medyo busy pa siya ngayon kasi it will sa promote require pa siya ng plebiscite or movie niya. referendum, Na I depending am on not what comes Big out Bird, of this Oo, Constituent at Assembly. syempre, alamin natin kung Big Bird It talaga. is ay just ang that ano. With all due respect, since you're a constitutional advocate, parang dapat i-clarify natin. In any case, let's put that aside. It's obvious that this form attached your name without full information on your part on the implications of this proposition. Would that be an accurate statement? My work should have come in. Maraming only when the salamat kay petition, DJ if the Tinkerbear petition sa kanyang prospered. I was supposed to be an advisor. So hindi ninyo alam yung nakasulat dito? Oh, no, I knew. I O, knew sa what partner, you knew. basahin muna natin yung Yes, mga but right now, you nagkomento don't know. ng Sabi mo, kanilang hindi ka opinion sigurado of kung the ganun day. talaga. Kung Kasi pabor gusto ba mo sila na sa ngayon, isinusulong bycam. na 100 pesos Nakasaad the dito, legislated wage increase unicameral sa voting, Senado? unicameral Ang sabi call ni for a Jel CONAS. Gaborne, Let's hindi please kahit make up na our hindi minds. naman magtaas And a ng sahod, Constituent Assembly, maayos na masasakyan at although they murang are the bilihin same lang, people who are in the makakatulong na kayo. Congress, is actually May point. a different legal Sabi naman ni body Kim for the Castillo, purpose yes, we pabor. fully understand Malaking that. help siya I'm sa just mga minimum trying wage to get earners, to lalo na the sobrang bottom of taas ng this bilihin form ngayon. because it is your Ilang name peraso na lang ang that nabibili appears sa 1K. here. And Tama rin I siya, di ba? assume that Sabi you naman ni abide by Rerix, all the statements that Tumandaw, are contained in the sobrang sheet. laking help na sa amin yan. Katulad Madam namin, Chair, maliit lang ang Clarify sweldo. natin for We the work record. for 12 hours a day. Diba, alam namin yan. We Pagkakaiba ba fully sa amin yung understand 100 na pesos? a Yung Constituent increase na Assembly yan, is a dapat separate dati pa body. yan. We will be wearing Unfair sa another amin hat mga dati pang pag mag-form nag-work, tayo ng tapos yung Constituent mga Assembly. bagong hire, Pero ay yun nga, same yung rate point na ng namin. chairman is that klaruhin mo Sabi yung naman ni stand Boy mo D, check about yung cost of voting living, mas jointly okay or yan ang basis separately. ng computation. Yan lang gusto Eh, namin. Tito Boy, i-hire From ka your daw end, ng ano, yung ba talagang gusto mo Eto na naman. voting Sa jointly legislated na wage kaming board, yung mga 24 Sabi at pa, silang nabawasan yung 316, gastos ko kasi isang hindi na ako count lang ng boto nag-aalak. namin. Kaya siguro nagkakasya na ang sahod ko. That's correct. So that's Lesson your, learned. yan ang gusto mo. Kaya ikaw ang nag-spearhead Ayun, dito partner, basahin mo ng na mga ibang ma-amend comments itong sa'yo. section na Ito 1 naman, ng ayaw pa huli itong mga kaibigan natin. Article Galing 17 kay Tiban Bibor, by basta People's wage hike, Initiative. pabor ako. So May ganun salary ang increase po gusto mo kasi talaga. na may salary increase po kasi. Just for the Pero record. lagi na naman For the po record, I wouldn't say I think just to help things along, there were statements from Pirma, I'm not certain if it was dito Mr. kay Oñate, Julia that Sunyo, alleged ang similarly dapat na that gawin ng since the gobyerno, Senate ibaba was a ang presyo ng constant mga bilihin roadblock dahil to constitutional magtaas man ang sahod, change, kakainin they lang wanted yan ng to mataas have the na two presyo houses ng vote mga jointly bilihin. para Salamat malusaw sa nga inyo, yung boto Tiban ng Bibor Senado. at Julia Sunyo. Lalo Tama pa po partner ba ang yun? Yun naging ba yung campaign tamang promise ni idea President Bongbong sa likuran Marcos ay nitong pababain papel ang na to? presyo ng bigas at ng ilang Okay lang, mga kasi pangunahing wala lang sa amin. 20 Total, puro proposal naman to. per kilo. 20 pesos per cup na ngayon eh. It's not to Yan ba ay dilute the matatawag Senate's nating role. It's just impossible that to clarify Well, let's how you vote see. within Baka the naman may Constituent mga Assembly. ginagawang adjustments sa That's my mga understanding. But departamento. it's not mere... I-clarify mo to si amid mo na kagad ang konstitusyon.
Oo, 2 years Yung instant. palang clarification na gusto mo. At bigyan natin ng chance. No, but O siya, maraming salamat po sa mga nagko-comment, sa mga nagpapahayag po ng kanilang mga opinion, at sa mga nakatutok sa aming programa. Partner, batiin ko lang muna ha, yung aking mga friends na sina Archie at Grace. Meron silang business na open. So blessed. Sana all. And para sa mga naghahanap po ng mga legit shoes, dyan po sa Muntinlupa area, February 18 po ang kanilang grand opening. Or For at sure the yan, call may of the mga Speaker discount of the yan House. kung gusto nyo So, maghanap ng kanya-kanyang magagandang tawag, sapatos. kanya-kanyang palit ng Bisitahin nyo po saligang yung batas. So Blessed sa Bahala na Facebook kung anong at lumabas. sa Muntinlupa Okay sa lang, pag February naman. yung dalawa. Kasi ako mahilig din ako sa sapatos. Madam Chair, I'm not familiar with Kasi lang nga yan, the work minsan, and code, FB ba sila? how Meron Congress din works, silang but I would online. imagine that For it sure would yan require ha, still some consensus. legit po yung mga You have your binibenta name nilang here. shoes. Ayan. Yan ang And you're not maganda, no? clear Magnegosyo tayo. on what the Pag tayo language umasa sa was? ating mga Yes. sahod. Just At said yan po ang it's kabuuan unclear ng how Congress OOTD. no. Opinion of the I'm day. just saying that Ngayong araw po ng Martes. I would Ika-13 imagine sa that buwan ng when Pebrero. you call, whether Sabi you're nga natin, Senate President ang or the the day. House Speaker, Love yourself day. require building of consensus. Kaya naman mamaya, sige pa, partner, magpapamper ako. Kailangan bukas Fresh ako bukas, Uh, makikita well, mo. Kasi makikita ko. We can go Ah, through iba that na yung, later. may I think kulay ng you've book mo. certainly not Pink answered na all the pala. questions. Tapos You've meron ka na, definitely may mga raised Q-tex ka my na sa level iyo. of confusion. In any case, let's go back to Pirma Anyway, and revert ay to that. bukas Valentine's Do you know Day, Attorney Tandaan Garvin? po natin, hindi lamang po February 14 Sabi mo dapat kasali siya dun nagmamahalan. sa mga et al na sana Dapat every lumabas day din kasama of mo. the year. Ayan. Okay, Ipatama so po you're natin ang part of Project pagmamahal. PI. Sa pangalan po ng mga nakasama namin sa programa, You said si you were Ka-Ogie, si in an Ka-Emerson, advisory at saka si role. Ka-Senny. So you also know Attorney ng Red teletabloid. Ako po si Alvin Barcelona, partner. At ako naman po si Carol D. I Kita-kits see. bukas. But Mr. Oñate Oras said that natin, he's the ganap prime ng 8 organizer. minuto makalipas ang Yes, alas 12 ng hapon. I have now no involvement in the Mula signature noon campaign. hanggang So I ngayon, don't know the people who are nangunguna sa paghahatid ng totoong You have no balita at involvement, but you are the impormasyon. single name on the Sumasabay sa signature sheet. pagsulong ng Correct, ma'am. As I pagbabago. explained, because Ang of the inyong alphabetical order, mapagkakatiwalaang tabloid, mapapanood nyo na. was put at the top. Ito ang teletabloid. Mr. Oñate already Kasama sa admitted that he sought pagsulong the help of Speaker ng bawat Romualdez, whom he Pilipino. described as the CEO of the Congress. I think that is correct. Did you also meet with Speaker Romualdez? I met him also. Yes, was it to do with Project PI? I just accompanied Mr. Oñate and Kong Rufus, and well, he just thanked me for participating. Could you tell us when this occurred? In December. See, Attorney Jokno has reminded us that the people's initiative should derive from the people. Did it not occur to you or to the rest that this had become a politician's initiative and not one that derived from the masses, the people, the citizenry? No, my understanding, because I had been introduced to Mr. Oñate and the other petitioners, that they would be representing people's organizations nationwide. That's my understanding. Okay, did you coordinate with Saldico, another congressman, the chairman of the Appropriations Committee? No, ma'am. He usually accompanies the speaker. No, I haven't. I have not had. Did you coordinate with any other congressman? No, ma'am. Because Mr. Oñate has repeatedly admitted to coordinating with congressmen, given that PIRMA did not have the wherewithal, certainly not the organizational scope and reach that the congressmen had. Did you coordinate with the other congressmen? No, I did not, ma'am, Madam Chair. Do you know the group called Change Philippines that Senator Bato and myself called upon in Davao? Change Philippines? No, ma'am. I'm not familiar. So the signature collection by Change Philippines and other groups was not authorized by you. Clearly, you didn't authorize them. You didn't even know them. Only
only PIRMA, only those who appeared as the petitioners. At the ground level, I was not able to meet with these other organizations. If you didn't know them, why were they authorized to collect signatures on your behalf to file a PI petition? Again, ma'am, I agreed to be a petitioner. My name came out alphabetically in the list of petitioners, and that's why I ended up on the signature sheet. You're a law professor. You know very well that in order for any authorization to be valid, there must be agreement between the person giving the authorization and the person being vested with authority, correct? Correct. That being the case, how did you provide authorization for all these groups, such as Change Philippines, that you've never met, have not been informed about, and certainly did not authorize to use your name? I just agreed to be part of that list, and that was my agreement to be part as a petitioner. And again, I ended up being the top of the list. Your name appears in all those PI sheets, Luzon, Visayas, and Mindanao. Do you know who drafted the signature sheets? Congressman Garbin. With your full And of course, authority, is that correct? And the PIRMA group. We're so unclear now about PIRMA. Perhaps you can give us a personal name? Sino po nag-draft nito? Kasi kayo ang nakalantad dyan eh. If I may answer, Madam Chair, I remember saying during the last hearing that when I discussed the People's Initiative with a group of Attorney Garbin, he coordinated with Attorney Abad and proceeded on their own. So it was Attorney Garbin, but we had to make sure that what was contained in the signature sheets would be consistent and the same with the signature sheets of PIRMA. You're saying it's not PIRMA and you're speaking as counsel or lead convener? I'm not lead convener, Your Honor. I'm counsel for PIRMA. You're counsel for PIRMA. So this was drafted by Attorney Garbin, who was here in the last hearing, and Attorney Abad is in full agreement with what was stated, even if you don't seem entirely clear about the bicameral or unicameral voting procedure. Is that correct? Yes, that's correct, Madam Chair. Who printed them? PIRMA. Madam Chair, as to the printing and the operations, that would be answered by Attorney Red Tuazon. We just made sure in some instances we gave them a soft copy. And as to the printing, we don't know anymore. I think your dates are not tallying, with all due respect, Attorney Abisado. Naglabasan ito, maaga pa, New Year. Eh hindi naman niya kilala si Attorney Red Tuazon, di ba? Sabi ni Mr. Oñate, nakilala lang daw niya 2 weeks ago. 2 weeks ago, ang tagal-tagal nang umiikot nitong mga papel na to. Kailan ba kayo nagka-introducean? That is correct, Madam Chair, because Attorney Red Tuazon is part of the group of Attorney Garbin. Sila ho yung nagko-coordinate sa grupo ho nila. Madam Chair, medyo nalilito na ako. So, lumalabas 2 grupo? Parang maraming grupo, hindi sila magkakakilala. Actually po, like we said, Senator Binay, during the previous hearings, wala hong monopoly ang PIRMA on People's Initiative. Marami din pong grupo ang gumalaw and we will not stop them. Tinignan lang ho namin sila. Pero yung tanong, di ba? Pare-pareho regardless of the group. That's right. I would like the clarification. O sabihin na natin na marami kayo at kalat-kalat all over the Philippines. Ang tanong, sino nag-imprenta niyan? Ilan ang inimprenta? Saan inimprenta? Magkano ang pagka-imprenta? Sino nagbayad ng pag-imprenta? O yung gano'n na lang kaklaro. Siguro naman may kaliwanagan dyan. Madam Chair. Yes, Senator Bato. Going back to the last statement of Attorney Anthony Abad, sabi niya, ang paprinta daw si Congressman Garbin. Diba? Am I correct? Sinabi mo?
Hindi, siya Hindi, yung siya nag-draft. nag-draft. Siya Siya nag-draft. daw Siya nag-draft. nag-draft. Sino nag-imprenta? Madam Chair, as to the operations, it will be answered hopefully by the appearance of Attorney Red Tuason during the next hearing. All the questions for sure we are confident will be answered. Thank you. Despite the fact that he was only hired 2 weeks ago, he has full knowledge of all the operations of PIRMA and the PI project. You Is are that correct? you must be referring to the meeting of Attorney Tuason No, I'm and not Mr. referring Oñate. to anything. It's Mr. Oñate who's actually said that he only met him 2 weeks ago. Pero Yeah. alam niya ang lahat. Yes, but Eh, maaga na na-imprenta po to sila. noon pa eh. Yes, Your Honor. Maaga na po silang gumalaw ni na Attorney Garbin. Ako, Senator Bina, naliwanagan ka ba o mas nalito? Wait, so parang lumalabas si Attorney Tuason, si Attorney Garbin, and si Attorney Abad is part of one group. Kailan ho kayo nag-umpisa mag-usap, kayong tatlo? Ni Attorney Abad, Attorney Tuason, and Attorney Garbin. I met them in December, ma'am, Senator Binay. But with regard to nga the operations or administrative matters, I did not involve myself because But were you part of the crafting of the... yes, I had to review also and take a look at the draft. And saan ho galing yung draft? Yung draft question for the PI. Saan? Sino ho nag-craft ng draft? Si Congressman, or sorry, Attorney Garbin. Okay. Madam Chair, did we invite Attorney Garbin for this hearing? Si Attorney Garbin, because apparently Yes, Attorney Garbin was invited. He actually attended the first hearing. Because parang lumalabas siya pala yung nag-craft nitong tanong. Well, he drafted it. Siya rin ba nagpa-imprenta? Kasi ang sabi niya noon, draft, talagang tumulong lang siya at saka nag-distribute. Wala siyang sinasabi kung sino nag-imprenta. Di daw niya alam. Pagkaalam ko, wala siyang sinasabi doon kasi hindi niya alam. Sino nakakaalam sa pag-imprenta nito? Nalilito ako. Attorney Red Tuason, the operations po. I'm for sure when he appears, he will answer all the questions. Kasama ho sila sa grupo ni na Attorney Garbin po. So, kailan ho kayo, Mr. Oñate, kailan niyo ho nakilala si Congressman Garbin? Your Honor, I mentioned during the last hearing when Mr. Oñate engaged our firm to proceed with this project of a People's Initiative. I mentioned this also at that time with Attorney Garbin, who also happens to be our client. Wait, so, and he told us, nga, kailan nga ho yung ang tinatanong that was ko ho? December po, December. So, kumbaga parang December lang kayo nagsama-sama. Yes, and they worked fast. Sila po yung nauna. In fact, the signature sheets of Attorney Abad, sila po yung nauna, humabol lang din po yung signature sheets ng pirma. Tama po ba yun, Attorney Abad? Nauna yung grupo nyo, tapos sumunod lang si pirma? No, they were already involved. Kasasabi lang niya eh. Mag-usap-usap na kayong tatlo, Pwede ba apat dyan? magkasundo muna kayo sa Mag-usap-usap muna kayo dates? para- Kasi linilito na ninyo kami. Yung signature sheets, nauna ako, yung pangalan ko. Siguro, balikan lang ho natin yung unang pagtatagpo. Di ba? Pang-Valentine's Day. Kasi parang meron kayong love affair na yun. Kailan ho kayo unang nagkakilala? Sa November. So, November pa. So, hindi December. December. Kasi yun, bakit si speaker na bigla? Akala ko hindi siya kasali. Oh, bakit si speaker na? Nahuli ka sa sarili mong bibigan. Attorney Abad, November, nagkakilala kayo ni Attorney Garbin. Sino meeting nyo noong November? Sino-sino yung mga player? Sino yung mga nag-meeting? Attorney Garbin, si Mr. Oñate, Farmer.
sort of a courtesy call, and then after that. Kasi dati sinabi ni Mr. Oñate, hindi ko makasali sa speakers. Tsaka na lang, yung nagpapasakyolo na sila kasi nahirap na ako dito. Mapirma. Kasama kayo. Yes. Nag-vlog po kayo, nandun na yung mga I didn't see it. ay wala pa naman kasi. So wala talaga saan tayo, walang bigla na lang sumupot yung mga papel. Nandun yung pangalan mo, hindi mo in-approve yun. I didn't see the printing. Madam Chair, wala pa kayong security measure na ginawa dun sa pinag-ibigay. Na alam mo, para malaman nyo lang talagang galing sa yung forms na wala pa kayong ganun na parang may authentication na form 001, 002, tapos may signature yun na I mean, to say na parang authentic talaga yung bibigay nyo sa COMELEC. Kasi pwede ako magpa-photocopy neto, di ba? Submit sa COMELEC. And paano nyo madedenay? Paano madedenay ng grupo nyo na, ay, yung papel na yan, hindi sa amin yan. Or yung pinapaikot na may sinasabing ayuda or ganyan. Hindi yun yung official forms ng grupo. Madam Chair, Yes, Senator. kasi natin yung mga timeline. I'm slowly getting the impression na at lumalabas na hindi itong pirma ang pumunta sa House leadership para magpatulong sa PI. Parang lumalabas, it's the other way around. Yung House leadership ay nagpapatulong dito sa pirma para mapapatakbo itong PI. Kaya lumalabas na yun na hindi pa kaka-organize 2 weeks ago. Hindi pa kumpleto yung organization. Forgive me if I'm wrong. That's my impression developing in my mind. Para bang it's the other way around. Hindi ang pirma pumunta doon sa House leadership para magpatulong. The other way around. Kasi di ba nauna ang prepared na lahat, limitado lahat yung mga papel. Kayo hindi pa kayo naka-organize sa mga tao. Tapos pang! Yun na. Pirma na. Kuha na kagad ng pirma. Tapos saka kayo come into the picture. My impression only, Madam Chair. Based on their statements. Thank you, Madam Chair. Siguro, Madam Chair, sinong nyo? Common friend? Instruction niya up with Mr. Hernandez to talk about Asked me, said that they needed somebody who's been studying conducting research bodies of the other constitutional structures and other countries, how to make Philippines it's basically like ongoing thesis and said that there's a group my expectation of me was to be a resource person, when full question of constitutional amendments, I provide studies on the best design pushed in a most inclusive way. In other words, I'm realizing that this PI might be problematic. It's unfolding, but still I would strongly push for constitutional best for
na-provoke lang kayo dito sa ginawa ninyong police dito na ginawa ninyong voting. Kaya po, kinapon yung agad kami. Hindi, gusto pala ninyo na multi-regional, multi-sectoral, wala gusto mo. Napakaganda na gusto mo. Pero yung pamamaraan ay mali. Isipin mo na umampas ka agad kayo sa isang malaking roadblock na Senado dahil from the very start, kinapunan niyo kami. Tinanggalan niyo kami ng boses. Isipin mo, voting jointly, how can we voice out the 24 of us against 316 of them? So mali yung start niyo, kaya kayo nagka-problema. Pero kung inayos niyo yan, uy, ako mismo, ha? I will support. Nasabi na po, noon pa, nag-file pa ako ng economic chacha reform sa noon pa, resolution. You might be getting the support of the Senate kung hindi ninyo kagad from the very start pa lang iba ng intention ninyo kinakapunan nyo kagad kami. Kaya kami nag-react na gusto. At nabulabog tuloy yung PI ninyo. Diba? Personally, Madam Chair, on my behalf, I apologize the way things have turned out. But my bottom line is if you just want constitutional reform to happen, it can be In any which way? well. In fact, it would be great if the Senate, as the wise men and women of the nation, had once taken the lead, really doing a comprehensive review of the Constitution. Yes, but we should allow for the people to debate and discuss it to be aware of the differences in the not here to defend the Senate. Certainly, such a large change cannot Anyway, I would just like to, yes. Hindi naman kami talaga mga wise. Mas wise kayo. Dahil nga, kinakapunan nyo kagad kami from the very start. Mas wiser kayo sa amin. Mas wise kayo. Thank you. Ito, pipilitin ko lang si Mr. Onyate ang laging nagbabayad sa lahat. Baka may alam naman kayo sa printing. Baka kayo na naman ang nag-abono ng printing. At saka napakarami ito, milyon-milyon ang ginastos. Massive resources were required, 1,500 to 4,000 for the correctors. May alam po ba kayo sa printing or saan nanggaling yung mga form na saan nakita? I had no hand in the printing of signature forms. Okay, so we will have to await the date of breath. Attorney Abad, go back to you for your please aware that the signature sheet with your name and only your name were printed and distributed nationwide. Yes, So that, in fact, seeing how divisive and problematic this PI has become, do you withdraw your name from the form, or would you like to, if given the opportunity at this time? And you uphold still are determined to defend this reality. But like I said, if the Senate, the House, and the people, different organizations can come together on a consultative basis for the Constitution, Certainly, you know it's called the People's Initiative. It really shouldn't be coming from the House or the Senate, for that matter. Sorry. Yes, Thank you, Madam Chair. So, we are going to withdraw your name despite the fact na posibleng mangyari na yung mga tao na binigyan ng card na makiklaim ng 3,000 sabihin ng mga nag-recruit sa kanila, nagpapirma na wala na kami dyan. Punta na lang kayo kay Atty. Abad kasi siya man nandiyan pangalan, no? Kung singilig kay Atty. Abad yung 3,000 na pinapromise namin, yung card ninyo, hanapin nyo sa Atty. Abad. So you're willing to face those people? my understanding is that there is no, it should not be linked to this house. So, Kaya nga, I'm just giving the situation. The real, ikaw kasi
kasi puro yung ideal situation yung inisip ko eh. That situation of living on the ground. Yung mga tao ngayon, hinahanap na yung saan nila kiklaim yung card na pinapromise sa kanila. So, hindi na, si Atty. Abad pa lang nasa pangalan dito. Hanapin natin si Atty. Abad, sigilin natin dito, i-claim natin yung card na ito. So, ano sabihin mo doon sa mga tao? Ha? Sorry. Thank you. Maraming nagreklamo na pero yung pangalan mo nandun. Hindi ba bawal yon bilang abogado? May ethics, marami tayong sinusumpaan na hindi po pwede yun. Signatories were not fully aware of what they were signing. In fact, were misled. And in many cases, tinakpan pa nung pipirmahan nila para lang makakuha ng di ba bawal po yun? I should not be, as a lawyer, should not be Pero kung ang pangalan mo nandoon, at least, hindi ka naman legally maiipit dyan, pero konsensya mo lang yun. Daming taong naisahan niya, nailan, nalungkot. So, dapat makonsensya ka ng pangalan mo, doon nakakapilig. Tapos sila nga, nag-expect ng ayuda coming from those people na nagpapaperma. Ikaw nandun sa papel. Konsensya rin kayo. Diba? Attorney, about the evidence of fraud and deception of signatories is overwhelming. Still insisting and that we're still abide by ethics. Ginamit ang pangalan mo para lokohin ang tao. Nagburgod ng pera, ng suhol, ng linlang, ng mamayang Pilipino. Payag kayo ron. No, of course, I don't want that to happen. Nangyari. Ang pangalan mo lang nakatakda ron. Wala na ibang pangalan. Ikaw lang naman ang sisisihan ng lahat. Payag kayo. Alam ninyo kung nagiging kakatawa. We're aware na magiging. So what? So ano yung risk that you're talking? Well, I knew that with my name there, should have been the names of all the insurance. That I stand by. There's some problems. Yes, supposing you filed a petition for people's initiative, you would have represented Vietnam or yourself, or changed the names or any of these organizations. In your personal capacity, petition will be So, hindi na yung pirma. No, I'm not there as their counsel. I'm there to assist them. Okay, paano yung mga tao na linoko at gusto ngayon i-withdraw yung kanilang mga signature? Hindi naman na kumapaya sa camera, wala na sa patakaran. These are the people that you will file petition for. You will be their lawyer, correct? If they... Are you saying if It's they... in the form. It's what you have. Andito po Andito dito. Diba? We hereby authorize Attorney Anthony Abad to cause the filing of the petition, perform any and all acts necessary in furtherance thereof. Sagot mo lahat. Pati yung fraud, pati yung pagtiling lang, pagbobola, yung suhol, yung pera ng gobyernong ginamit. Kaya mo lang ito. I did not join this to engage in fraud or any improper. Kaya
nga, nangyari na nga eh. Kaya tanong ka namin kung pananagutan mo ba yan. Nangyari na nga eh. Ang daming nag-testify na gano'n ang nangyari sa case. Pananagutan mo yan. Ha? You will face them? Ha? And just say sorry to them? Madam Chair. About that point just raised by Senator De La Rosa. I mean, sorry na lang ba? Sorry na lang ba? Ang dami-dami na po. Just this manifestation, Madam Chair, before I move to but after 3 hearings to our committee, na napakalabo ng isang tanong. Ang dami na pong advocates, pero wala ni isa sa kanila ang tanong, ano yung purpose ng vote? Sorry na lang ba, Madam Chair? Yes, I'd like to recognize Senator for I may lang po, Attorney Abad, saan pwedeng i-claim ng mga may mga staff na ayuda? Kasi dun sa Mindanao, tinakpan daw dito, tapos kapalit na coupon, kapalit na ayuda. Saan ba pwedeng i-claim? Pwede ba i-claim sa inyo po? Kasi pangalan mo nakalagay dito, Attorney Abad. Yung sinasabing ayuda o pera kapalit sa firma na tinakpan. May coupon. Ang problema, hindi nila alam kung saan nila i-claim ito. Pwede mo bang sagutin yung taong bayan kung pwede nila i-claim ito? Ang pangalan kasi, pangalan mo Attorney Anthony A. Abad. So, yung ibang tao, yung mga kababayan nating mahirap, pinagsasamantalahan ko. Ang tanong dyan, saan nila kukunin? Nag-expect sila ng kapalit. Pwede ba nilang i-claim sa'yo? Kasi pangalan mo na dito. Pero I am a petitioner. I'm waiting the prospering of the petition. I'm not part of the inspiration or the administrative part. So, are you aware na meron kapalit? No, I'm not aware. So, paano yan kung ikaw hanapin? Maraming umasa dito. Nahanap ka ron. Dating mo sa airport doon, maraming nagsisingil sa'yo. Grabe yan. Grabe. Just to give you background po, yung card, claim stamp na merong building na nakalagay, District 1 yun ng Davao, mga residente. Yung card na ang nakakita picture doon ay bundok, District 2 yun ng Davao. Yung card na ang picture nakalagay, Agila, District 3 yun ng Davao. Hindi lang ito na rin. Gaano kadami yung tao magki-claim sa'yo niyan kapag... We're just flashing on screen all the affidavits, the signature forms, all containing Attorney Abad's name that were provided us. Marami yan. Sasabihin natin sa kanila, sorry na naman, sorry. Madam Chair, although my name appears by itself, actually I'm part of a group and also defer other petitioners because they're the ones who are administering, organizing the signature. Yung nga, Madam Chair, ordinaryong tao, walang ibang hanapin, ikaw talaga. Hanapin ka talaga itong mga tao na ito, singilin ka na doon sa card nila. Dahil sa ngayon, as we speak, hindi pa na-withdraw yung kanyang perma. So, siguro, incumbent on your part, siguro, kausapin mo yung pumilik, bilisan ninyo. Ibalik yung perma nila dahil ako ang sisingilin ng pera ng mga tao niya na pumirma. Kausapin mo yung pumilik, bilisan niyo yung chairman. Ibalik yung papel yung perma nila dahil ikaw talaga sisingilin ng mga tao niya.
Madam Chair, parang mas mahirap yata mag-withdraw kaysa magpapirma. Tayo. Okay na, may assurance naman sa provincial na Thank you. That's a very commendable move from coming from the chair of the Comelec. Thank you, sir. Is it normal practice for people to authorize unnamed persons to file the lawsuit on their behalf? Kasi, ikaw lang nakasalang, yung et al, hindi mo natin kilala. Is it fair to those people who sign the signature sheets to authorize et al? Using you have no knowledge. Paano nag-get na? Normal ko yun. Parang hindi pa ako nakarating sa atin. Sure, would this be acceptable sa Because Madam Chair, hindi na qualified pa sa amin official yun. We're speaking hypothetically. Kunyari lang. Dapat po ipag-ulit-ulit namin. Kung na, masala ko lang si Atty. naman. Sabi ni Atty. naman, wala siyang alam. At ang pagsasabi lang niya, sorry. Ganon. Paano yung et al? Wala nang matatakbuhan ng mga order na tao na pakakuan, na bola. Ayan, ang pagkakaroon. Actually, Atty. Abad, I would assume nakita mo. Hindi mo ba sinabi kay Gervin, kay Congressman Gervin, na bakit ako lang ang nakalagay dito? Bakit hindi na sinabi ko sana sa billing? Mas siya, diba lang siya yung nakaisip ko. Senator, I did question. I would have preferred that all the names were there, but they printed without the others, no, et al. It became et al. But why not, Atty. Why not Congressman Gervin? Why Alphabet. Hindi, pero maikli lang naman listahan mo. Etong ex-congressman ng magsasaka. Ayan, tapos si Ed Gule ng COR. Ayan, kukunti lang naman kayo. Si ex-Justice De Rosso. Iinan lang kayo, hindi na lang nililista. I know that if there will be a petition, all the names have to be spelled. And I am not sure if any additional forms will have already been named. So at this point, pwede na rin sino magsabi na member siya ng firma. Kahit hindi ninyo kilala, yung change sa Davao. Can firma question him? Can Mr. Onyate ask him? What about you, signatories? Are the ones that will give the authority? Is it therefore that they're also the only ones that determine who a certain person is authorized to fix? Isn't that correct? Dahil yung et al, wala namang maliwanag. Miski sino pwedeng maging et al. Tama po yun. Miski sino pwedeng maging et al. Wala naman nakalista eh. So anybody who claims to be part of et al. can also file the petition. Is that correct? Pag sinabi ko et al, hindi naman buo yung pirma, hindi naman kayo magkakakilala. O di miski sino pwede mag-et al. Miski sino pwede mag-withdraw ng pangalan. Miski sino can cause the whole thing to be dismissed. Tama ba yun? Hilo-hilo na ako sa inyo. Ito na talaga ang pakakaroon na yun. When was this finalized? In December. Ano ba? Timeline ng December? Late December? Or Would have been just before Christmas. Yeah. And sino Correct. sino yung naging parang decision-making body na nag-agree na ito na talaga yung gagamitin natin? Well, it was Attorney Garbin who came up with it. I did not sign. So Attorney Garbin was in the meeting. Who Yes. else? Noel Okay. and I think Ed Gulia was there already, and Argel Kabatbat. Kayong apat
Kayong 5 lang yung nandun sa meeting. Wala pa sila attorney avisado. Kasama. I think they've been counsel of Noel and Pirma from before. So kayong 6 lang. Well, the law firm. Madam Chair, if I may Mula noon volunteer the hanggang ngayon, information. Hindi lang po nangunguna yan sa puro paghahatid Attorney ng Abad. There are totoong also balita forms at na nandun impormasyon. yung pangalan ni Attorney Garbin for Wala pa Bicol, kasi kami nakikitang ganun. Attorney Kabatbat for sa North. So Wala rin that's kami what we nakikitang gathered. ganun. And hopefully ito po sa operations po yan. Once mag-testify na po yung ating operations. Maybe you can help us, Attorney Abisado. Normal na patakaran yung et al. Tapos authorized to file a petition. Mula sa pinagkakatiwalaang tabloid, With noon all hanggang honesty, ngayon, Madam Chair, ang intindi ko po kasi ang dyan, that totoong is the first wave. Yung second wave ng forms, may mga pangalan na po yun, Attorney Garbin, si Attorney Veloso, and Attorney Kabatbat. So, different stages of of Trending news. Because the only form that we have seen circulated only contain Abad et al. Which Madam is very, Chair. very curious. Attorney Yes, ma'am, we will Senator De La Rosa, please. Can we ask the COMELEC to provide us copies kahit na pictures lang nung sinubmit sa kanilang mga election officers? Yung containing the names of those sinabi ni Atty. Abad na may ibang mga pangalan, Garbin, sino pa yung iba? Kung meron, pwedeng submit to this committee. Madam Chair, Your Honors, patanong po namin sa lahat ng local COMELEC namin kung sino yung may receive ng form na may enumeration names at hindi yung Abad et al. Ako naman si Tala Patanong po Lopez. namin O because, wag magpahuli sa usapan. with all due respect, Balitaan at maiinit at 8,174,000. chikahan dahil ang 10 po teletabloid, ang isang radyo page na. po 10 signatures. So papahanap po namin kung sino yung local COMELEC. Chairman Garcia, ang binanggit Ilocos sa Cavite. Sundan lamang kami sa aming Baka doon na social muna tayo media mag-umpisa. platform para Yes, Madam Chair, we hindi will mahuli at instruct laging our, updated. election officers in Like, Bicol and follow, Ilocos and share. to provide us At saan copies mo po makarating nung, ang 10 piso nung, ninyo? Saan nung pa? signed Kundi copies sa ng mga Abante forms. at Abante And then, Prime. titignan po 10 namin piso kung lang yung mga sa names ay ating enumerated. mga Sa COMELEC ba, naintindihan ninyo yung et al? Maski Cybercrime sino Center pwede ng mag-et al Pilipinas kasi hiniling sa malabo nga Japan yung na organisasyon ng imbestigahan mga ang pirma. Japanese na Kabubuo pa nagpakalat lamang. ng pamphlet Well, sa Madam Chair, Tatanggapin ninyo provinces. miski sinong petitioner dito. Rescuer hindi Madam na Chair, umaasang may definitely, because that will be makukuha part, pang buhay sa supposedly, landslide sa of Maco the Davao determination de in Oro. form and substance. Rescue Ayun operation na nga. So gagawin yung ng et al, form retrieval and substance operation. ba yun? That will not be compliant. Black Heart protest Thank you. ilalarga I, sa araw was ng just mga puso. wondering, Attorney Dagdag Abad, sweldo at benepisyo. You're Ibirit still sa gobyerno. upholding this form. Samantala, Despite gobyerno its clearly inaalam na kung may defective and Pinoy na misleading, nadamay sa proposition. mass shooting sa isang subway sa New York. Samantala, marahas na Well, I'm dispersal hoping ng that rallyista sa the next wave Batasan, of kinondena forms will para have tagulan ng pulis my at colleagues estudyante. Madam Chair. on Sa the list. video. Yes, Si Atty. Abad, Para naman sa balitang itong imported, eleksyon na to, sa it's just Indonesia na the bahira ng first vote step buying. towards charter change, right? Sa ating Ano balitang talaga yung end palakasan, Adamson Baby Anong papalitan Falcons nyo? back-to-back ang kampyonato sa Was it, what, UAAP. term limits ba was At part sa of that? chikang sikat, I Daniel Padilla, don't hindi have a daw specific malilimutan si Catherine Bernardo. structure already in mind. Of course, definitely, economic provisions have to be dealt with. Not just because we want an open economy. Actually, At it's more sa because detalye ng the mga CONCOM balita, should not have legislated. Congress would Cybercrime legislate. Investigation and You can be Coordinating Center o protectionist. bakit hindi nila CICC yun ng nilagay Pilipinas sa humingi ng tulong sa Japan Kung economic para provisions imbestigahan ang talaga. mga peking Kung yun pamphlets sa yung, mga ahensya kumbaga, at LGU. goal yung palitan. Ang Ba't report hindi na lang mula kay diniretso sa Eileen economic Taliping. provisions, Eileen. di ba? Well, Humingi ng tulong you ang can Cybercrime back me Investigation up or Coordinating know Center this, sa but gobyerno ng when Japan it para was sa discussed with malalibang me, they wanted to investigasyon sa mga peking operationalize Who was pamphlets they? na natanggap ng iba't ibang ahensya Mr. ng gobyerno at Oñate, the ibang local other government petitioners. unit nitong Pero Lunes. akala ko kayo Ayon sa ni Attorney CICC, Garbin, ng mga nakikipag-ugnayan na sila sa abogado, Japanese kayo government ang para nag-draft. maimbestigahan Bakit at si Mr. matukoy ang mga Oñate nasa likod ng kinukulong? sunod-sunod na di ba ikaw pamphlet sa yung loob mas ng may isang alam araw? pagdating dun Ang sa mga natanggap na constitution? pamphlet ay In fact, pinadala you're sa saying pamamagitan ng this email is at nagmula Mr. sa Japan Advocacy.
at nakarehistro sa So why local not, domain na why ipinadala rin this, sa iba't ibang why government this agencies provision, sa Seoul, Why South not go Korea. through Pero the sa kabila ng economic sunod-sunod na natanggap na provisions? bomb threat, sinabi ng Diniretso na. CICC na walang They dapat want na Kasi pangamba ang yung publiko. una-una, Sinabi ng yung ahensya ad na may na mga pinalabas nyo, kahintulad yung na bomb threat EDSA na natanggap very din ng ilang ahensya ng misleading kasi gobyerno hindi noong naman yun yung nakalipas na tanong taon. nung Kabilang PI. sa mga ahensyang Diba, wala nakatanggap naman ng bomb dito threat sa pamamagitan ng education, email walang ay ang dun Department of sa commercial. Education, So, Division Office ng kumbaga may Bataan, disconnect sa na Iba Zambales at ang dun Department sa of ginagawa Environment niyo and Natural Resources Head Office sa Quezon City. communication dun sa Pinapayuhan actual ng na CICC ang mga ahensya na naapektuhan ng bomb threat na magpatupad ng Madam emergency Nancy, evacuation procedures Senadora bilang bahagi ng Nancy, paghahanda my at understanding emergency is protocols. Ako si Eileen the Taliping, reason walang why inatrasang balita. Tabloid Balita. voting jointly Samantala, nagsasagawa ng because sariling the People's investigasyon ang Initiative, Bureau of Immigration sa we isang can Japanese only na propose pinagbulaan ng one bomb item. threat sa ilang government So the offices. reason why they Sinabi ni zeroed Immigration in Commission Norman Tansinko, explained to me, I'm not a nakikipag-ugnayan na lawyer, sila sa National Bureau of explained to me. Who Investigation explained to you? at Department of Justice Who sa isang explained to you? nagpakilalang Takahiro Karasawa Sir na ayon Noel, sa ulat ay voting nasa jointly, Pilipinas may- lang. Hindi nga, sino Inaalam ho pa kung nagpaliwanag totoong sa tao inyo? o prankster the lang Senate na and the gumagamit House ng will pangalan. be Noong combined isang taon, kumalat ang bomb threat mula kay Karasawa. Constituent Sa database Assembly. ng immigration, may And apat then, na kapangalan si the Karasawa senators and the na pawang congressmen nasa Pilipinas. will no longer be senators and congressmen, they will be constituent Samantala, assemblymen. Sino ho SSS nagturo Office sa sa inyo? Lucena, Si Attorney pinulabog Abad ng ba? bomb Ang threat. nagpaliwanag sa inyo na Kaya niya mamaya. No, some of the other proponents of Samantala, Like like who? nasa Like 60 who? ang nasawi Sino sa po? landslide Sino po? sa barangay Masara, Macau, Constituent Macau, Davao Assembly. de Oro. You are not answering the question, Mr. Rajate. Please listen to the question of Senator Aimee Binay. Hindi ko naman ho tinatanong yung... Yeah, tinatanong ka kung sino. Please answer. Sa mga nasawi ay nakilala Hindi na nga. rin. Tinatanong ka lang ho kung Ayon sino dito, ho yung... 26 na- kasi apparently, 26 sa mga namatay hindi nyo ay mga alam empleyado ng na Apex Mining. parang may At kailangan nakuha din mo ito magpaliwanag sa sa inyo kung nahukay na bakit bus ito yung habang proposal. So, 42 sino ho naman yung ang nag-convince sa inyo Zone 1 para ng Barangay ito yung Masara. itanong? Was it Attorney Iba sa mga Garbin? nakuha Was it Attorney bangkay Abad? Was at it hindi ko nakikilala, Attorney Avisado? bumaba naman sa 51 ang nananatiling Madam Chair, missing. my understanding was, well, this was discussed. Samantala, the- SSS Office sa Lucena the City, group, binulabog ng bomb threat. only, Balikan natin we're ang only report allowed to niyan, propose Nilo amendments on Dagos. one subject. And there is a sentiment which was expressed during the last hearing that the door to charter change has always been closed from the House to the Senate. Sarado ho yung pintuan. And the best way is to propose amendment on the... Yan po yung testimony, not personally, Mr. Senator, yan ho yung testimony ni Attorney Garbin, who was So the former... from the very former- beginning, there was really an intention to castrate the Senate. Yun talaga gusto nito kasi jointly kagad ang pinasok Wait, ninyo so eh. si Attorney No, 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 Garbin no. ho nag-isip, si Congressman the group ho, kasi Attorney Garbin happened to be the former chairman of constitutional reforms in Congress. So, and also in the interviews of former Congressman Rufus Rodriguez, yun din po yung sentiment. That's why it was a consensus of that group that to propose amendments through people's initiative, since one subject lang naman kami, itong voting requirement na, it may be very unpopular and very antagonistic on the Senate, pasensya na po talaga ho kayo, but that is the campaign of the group on people's initiative. Thank you po. and hindi ho kayo Isang nagsalita, Attorney tulog Abad. bago ang araw I mean, ng mga dun sa puso, group, wala muling man lang nagbabala ang nagsabi Philippine na, National wait Police lang ha, baka laban sa magkaroon ng love resistance scams. kasi Ayon kay PNP ilulusaw Chief natin Police yung General Benjamin Acorde dinidiminish Jr., natin yung power kalimitang ng tumataas Senate. ang kaso Kasi ng hindi online lang voting crimes, lalo na jointly, kapag pati yung provision sumasapit na ang ganitong dapat panahon. Speaker Tinukoy ni and General Acorde Senate ang mga President online yung pwedeng crimes mag-call. gaya ng Ginawa online niyong selling scam, Speaker or investment Senate scam at ang President. debit So at talaga credit there was card that fraud intent at to phishing diminish the cases. power of the Senate. Dagdag ng PNP chief Which na mahalaga runs na magkaroon ng against kaalaman upang hindi spirit mabiktima of the ng modus. Constitution na kailangan Una nang tinukoy bicameral ng anti-scam watchdog yung group setup na ng Scam House Watch tsaka ng Pilipinas I ang had no ilan hand in the sa mga drafting of love the scam. signature form. But you agreed to it.
Tama po ba? You Magsasagawa naman agreed bukas to ng this malawakang provision. Black Hearts Day Tama po ba? protest ang health Naniniwala workers of kayo the na voting Ang jointly Valentine's Day protest because ay there will bahagi be a ng constituent hinikilang dagdag assembly sweldo, composed overdue of benefits at congressmen and allowances. senators, and they will Sabi be the ni ones Alliance of Health that Workers will National discuss President all of the Robert possible Mendoza changes, na economic, 33,000 and so pesos on. ang hirit And nilang I Hindi believe po that ba mula may sa interview kasalukuyang kayo? You had an 13,000 pesos interview na where sweldo you sa stated salary that grade o deliberately salary you grade 1 included ng mga health jointly workers, in government order to employee. diminish Dagdag the pa niya, kapos sa tauhan no, ng the potentially interviewer asked me, so antagonistic votes the of the Senate. interviewer asked me, so madadilute ang malaking Senate tax dyan. at So job I said, insecurity. yes, nadadilute. But I believe that congressmen and senators, they're highly educated, they are Ang bright tanong ko lang ho, people. bakit wala ho kayong... They are Ayan, not mga robots. lari natin They are not Dyan robots. lang kayo, And dyan. they will Wala discuss po and yan. argue. Hindi, ang tanong ko lang din ho, Marami bakit pa wala tayong kayong balita kinausap dito sa lang Senado? sa Teletabloid Balita. I've heard names from Congress, but I've never heard na may kinausap kayong former senator or incumbent senator. Ang daming pro-economic provisions, hindi rin tutol ang karamihan sa PI kasi nasa saligang batas. Bakit nga kami kinausap? Bakit hindi niyo ho kami kinausap? Well, without hanging in the air, I'd like to excuse Attorney Chel Diokno. I think he's busy. If there's anything you'd like to add to this very difficult discussion po. None anymore. Thank you so much, Madam Chair. And all the honors. Yes, maraming salamat. Who's raising his hand? Yes, Chair. Sanlakas po. Teletabloid Balita. Yes, Dun sa, can we just get an answer? Tuloy-tuloy Why pa rin the ang Senate balitaan was not dito sa Teletabloid Or Balita. senators were not Pick up consulted. ang nahulog sa Considering bangin sa na Negros Oriental. malaking, Isa ang nasawi, epekto dalawa itong ang ginawa sugatan. nilang provision. Report ni Ida Dagos. Siguro Attorney Abad or Mr. Oñate. Nasawi ang isang lalaki ng ang Bakit hindi mo- What's the question again, Madam Senadora? Hindi kasi parang, di ba ho, nag-meeting kayo with the speaker. How come there was no effort to meet with the Senate President? I was told that Congress already filed more than 300 resolutions regarding charter change, but all those 300 resolutions were ignored by the Senate. And just Yun because, lang sabi sa akin. sino ho nagsabi sa inyo? Tinatahak ng pick-up ang National Highway Yung mga kasamahan namin. Like who? Umano ang nagmamaneho si Pastor na wala ng kontrol ang sasakyan. Congressman Tumistok pa Garbin, sa ng highway Congressman, hanggang sa mahulog at bumaligtad. may lawyers, God rescue ang tatlong sakay. Congressman, at Tindoy District Hospital. Subalit idineklarang Congressman Rufus Rodriguez. Yung mga nilapitan nyo. Kaya gagawin daw jointly na dahil hindi binabasura lang ng Senado lahat ng mga resolution charter change. 300 Samantala, plus na inilahad daw. ni Assistant Tapos naniwala ho, National tapos Supervising naniwala ho Officer kayo Vice sa kanila. Consul And Paulo you didn't Marco even bother. o Paulo Marco Mapula na Malay wala nyo, pa silang ito natatanggap na ulat present na may setup nasawing ng Pinoy Senado, sa New York. mas open Sinusuri sa ng konsulado ng Pilipinas sa mga charter Pinoy na change. apektado ng Was shooting there an incident sa effort subway stations sa or Bronx, no effort New York City. Ayon kay New York Police Department Transit just Chief believed Michael what they Kemper, told walang me. o dalawang babae at Very apat na clear naman, lalaki Madam ang Chair. nabaril sa Simple lang nasabing siya, insidente. Gusto talaga natin i-blind. The mere fact na inupakan nila yung PI na yan during our break, talagang may masamang intensyon. Department of Very clear. Budget ang naglabas na ng Very higit 455 million nagsasito, what was pesos the next step? para sa mga What magsasaka. provisions were Report you ni Eileen supposed to Talipin. change in the Constitution? Or Nagpalabas ang Department of or Budget and ang Management end goal is ng talagang palitan na yung Constitution? 455.59 million pesos sa Department of The- Agriculture at tatlo what pang I government-owned and understood controlled was corporations this para one magamit sa body rice, now, competitiveness, wherein everybody will enhancement now be program sa called unang quarter ng taon. constituent Ang pondo ay assemblymen, gagamitin para mapahusay ang will be produksyon the ng mga one that lokal na will magsasaka debate at and mapataas will be ang the kanilang one that kita will sa pamamagitan ng discourse, pagbili ng will be mga the makina one- at mga gamit Pero ng Mr. Hernate, kailangan may end pagpapahusay goal sa ho mga kayo ihi, eh. palawak sa Ano credit yung end assistance goal? at iba pang Ano yung serbisyo provisions sa na gusto palayan. niyong palitan Ang sa Notice of Cash Constitution? Or Allowance ay inaprobahan totally gusto niya pangandaman nang ni palitan yung Budget Secretary Amina Pangandaman noong Constitution? January that will be decided by the 29, Constituent 2024 Assembly. para sa implementasyon I ng mean, programa sa unang quarter ng taon. Ano ho, Bukod sa DA, pinapaubayan niya kabilang na sa din sa makakatanggap sa Yeah, pinalabas na well, pondo ay ang me Land Bank of the personally, Philippines, yes.
development I Bank of the believe that Philippines are congressmen and Philippine rice senators tutors are bright people. They sa studied ilalim in ng Republic Act Harvard, number Yale, they graduated 11203 in na Ateneo, nagtatag sa LaSalle, ARCEP, UP. So pupunta technically, hindi nyo magpo pa, hindi nyo pa ho alam kung ng anong gusto piso nyo sa palitan sa loob ng They Constitution. are not puppets, they are not Tapos si Aileen robots. Toliting, So, walang I inatras think ang So, that they very are clear, Mr. Oñate, na ang purpose mo lang kaya ka sumama dito sa Sa PI iba pang is balita, to kinundina castrate ni the Senate. Quezon City Mayor Wala Joy kang Belmonte wala ka ang palang mga habol nagbulan doon ng sa mga pulis kung at anong estudyante magiging na kalalabasan sumugod sa na batasan mga para amendments himayan sa at konstitusyon. COVID. what I Gusto mo know lang talagang Senator kaming De La i-castrate. Rosa is Alkalde na it's walang gonna be tuwang na a dispersal, constituent lalo pa assembly. kilala ang Quezon City Kaya nga, bilang kasi lugar kung saan doon ka lang malaya nakapokus nakakapagtipon Nakapokus ka at lang doon sa nakakapagpahayag ng itong section na saloobin ito at karapatan na ang gusto mong iba't ibang voting grupo. jointly. And then Ayon kay afterwards, Mayor gusto Belmonte, hindi niya bahala na sila. insintihin I- ang Wala ganitong ka palang gawain. I don't Inatasan know na rin what's ni QCPD gonna be Chief what's General gonna happen Red there, but all Maranan of you ang will be Internal Affairs constituent Service assemblymen, para imbestigahan and it will kung be may you paglabag ba sa police So yung operational grupo procedures. nyo, that will Sa so discuss yung kwento grupo everything. ninyo, nyo, hindi hindi naging alam kung ano mapayapa yung ang papalitan sa dispersal ng kung mga ano yung estudyante ng details na Polytechnic University of the papalitan dun Philippines sa o PUP Constitution. na itinulak because ang Basta ang sinampa importante lang na ho, analysis, it will be the police. basta ang importante Constituent lang Assembly ho, that will maalis decide yung everything. ma-diminish yung Nagsimula power. na kaninang umaga ang bahagyang Madam rollback Chair, sa presyo ng Madam Chair, Senator produktong Binay, if I petrolyo. may just add, 60 centavos in our ang tapya TV sa kada litro ng advertisement, nakalagay gasolina. ho doon yung mga 40 areas centavos of pero concern. kerosene at 10 Yun po yung yung poverty, ad yun po yung Ayon But kay your education, ad foreign does not investment. have Industry any Management connection Bureau with the Assistant Director question. I'm sorry, Rodela walang Romero, Yes ang po, bawat yes po. presyo ay You are dahil sa correct. Because pagbaba kung ng hindi wag demand mabuksan yung at pintuan, pagtaas ng oil useless po lahat yung production sa ipupush US. namin pero na you created the advertisement. impression na yun yung papalitan. Mag-amas, sugatan Yun yung sa PI pamamaril nyo, ng when it's nagtangkang not. mga hold-up It's sa not, kanila sa wala Sariaya, dito Quezon. nakasulat about education. Ang ulat Technically, mula kay pag Ilo natuloy Dagos. Ilo. po, pwede na tayong parliamentary system of government, di ba? Anything can happen. Madam Tama? Chair, okay, ganito po yan. Ang pagkakapaliwanag sa amin ng aming creative consultant, si Mr. Greg Garcia, any campaign, ang unang-unang move is to catch public attention. Yun ho yung purpose. And with all humility, your campaign na kapag... should, wait, I'm sorry yung kampanya nyo should educate the people about your Yes po, initiative. yes po. Yun ho And yung that second is- stage namin. Meron ho kami, inabutan na lang ho nito Eh di lahat. sana gumawa But kayo in ng fact, ad. Gumawa kayo ng ad na sinasabi talaga na ito yung meron yung ho kaming Senado. nakasunod. Marami po sunod-sunod dapat po yun na Madam Senator. In fact, Mr. Oñate, ang kanyang Yeah, pero focus, sinasabi nga ni Atty. Oñate, bahala na yung Constitutional Assembly kung ano yung papalitan dun sa Constitution. Senator Nancy, if I may. Yes, If go I ahead. may. Alam mo, Atty. sa may-ari ng hindi kalayong padala sa ospital. Sabi mo, you want to get public attention through deception? Yung ba ibig mong sabihin? hindi po. Kasi, sir. Never our intention. Very clear. Yung laman ng inyong ad is puro mga Iginiit ng Itzapuera, pamahalaan ganun-ganun. na Pero ang laman ng inyong at hindi gobyerno inyong ang PI, mamimili ng brand Section ng Modern 17. G para sa modernization program. Article 1, Ayon sa Sarao Section Motors 1, Inc., Article kaya 17. nilang gumawa ng Yun ang modern laman. vehicles So, alinsunod ganun pala kayo sa ka-deceptive Philippine ng mga National tao. Standard, ngunit You deceive wala the public. namang demand. At suportahan ninyo ang Dagdag pa ni PI Sarao Motors para Inc. ganito, Architect ganon. and Tapos Operations ang laman ng Supervisor pinapapirma ninyo, Leonard John i-diminish ang Sarao, power ng Senado. kung isusulong ng pamahalaan how ang deceptive pagkuha ng jeep sa can you be lokal with at this kind of accredited approach? na manufacturer, We understand. We maiibsan apologize. ang We tapak ng understand Pinoy your na frustration, bumili ng Senator local De La Rosa. jeepney. Dapat Ayon kay Sarao, that was not mababa our ang bentahan intention. ng jeep Meron sa ho ngayon kaming second dahil stage, sa yung nakaambang public na information campaign. modernisasyon. Meron pa rin ho sana kaming ilalabas na mga ads. Gagasta How ang much pamahalaan ng Una, 2.5 billion pesos para sa bago at karagdagang floating assets para alalayan ang mga mangisda sa West Philippine Sea. Kabilang dito ang surveillance patrol vessels, Section food boats, 12, at Canon 2. monitoring control. Lawyers must be Ayon sa Bureau informed. of Fisheries Must and inform Aquatic their Resources clients of of BIFAR, dishonest, layon din deceitful, ito na misleading palakasin ang conduct. presensya at Puros pagbabantay ganyan upang yan. masiguro ang Section kaligtasan at 22, kabuhayan ng mga Canon Pinoy 2. sa rehiyon. Do not take Pagbabahagi advantage naman of ng a BIFAR non-lawyer's lack spokesperson of education and or head of knowledge of the information law. and fishery Eh, coordinating nambobola unit kayo na si Kita-kita yung Nazario TV ad. Figuera. Nakita mismo itong Nakapamahagi form na rin na sila walang ng
ng diesel, katuturan. pagkain, at gamot Linilin sa lang, mga sinusuhulan yung mangingisda. tao. Lloyd, Nasa code of conduct ba yan ng matinong Samantala, abogado? sa halip na rosas, bigas daw ang dapat Wala na po, Madam Chair. irigalo That was sa not, again, Valentine's that was Day. not our Yan ang intention. report We ni know Eileen na Taliping.
i-invalidate ng COMELEC ang mga May practical na signatures payong if isang opisyal ng tainted with Department of Agriculture irregularity para sa or mga anomaly magsisiraw yung at mga pagsulisit ng magtutulungan signatures. magtulungan Ayaw po ng namin day masayang bukas. ang lahat ng Kaya pinaghirapan. Ang liwaliwanag, Pinungkahin ng limpak-limpak yung Department of affidavit, bibigay ko Agriculture sa'yo. Undersecretary Anong Roger masasabi Navarro mo sa press ngayon? briefing sa Malacanang That will be na bigat answered ang by the dapat na people in the iregalo operations, sa yung araw mga ng nasa mga ground puso po. bukas. Bakit Ayon kay operations? Navarro, hindi nakakain ng rosas o Nabigay anumang na to uri sa ng COMELEC, bulaklak bukod pa sa ipagtatanggol mo pa rin natinik to, ito. kahit Kaya bigas sinuhulan na lamang lahat. anyang ibigay Pero dahil Madam ito Chair, ay as matamis. explained, Si our Navarro role ay in kasama sa this mga with opisyal na dumalo PIRMA sa is regular to sectoral help meeting ni Pangulong PIRMA Ferdinand navigate Marcos through Jr. all the sa legal Malacanang issues itong Martes. Question na associated with Sandali, People's si- Initiative. Walang Si Mr. inaatras ang Tuason, balita. sinong boss niya? Tabloid Balita. Kanino siya nagre-report? Samantala, Hindi ko po alam. I'm sure he can explain himself. Pag nandito na siya. Hindi mo alam swine kung kanino fever niyo o pinagre-report ASF. si Mr. Tuason. Dahil dito ipinagbawal Mr. ng Tuason otoridad ang coordinates with pagpasok at Mr. paglabas Oñate ng and the karne group ng baboy of sa mga Attorney Garbin. apektadong So, lugar. si Mr. Sila po. Tuason, Ayon Yes sa po. ulat, Siyempre, dapat lagi 21 niya baboy sa barangay ina-update Centro yung Sur at principals niya, di Tupang ba? sa Alcala ang may Ginagawa ho ba ASF. niya yun, Atty. 12 baboy naman mula sa Mr. bayan ng Oñate, Peña Blanca si ang Mr. nakatakdang Tuason ho ba would patayin at regularly call sunugin you para to matapos say, magpakita ng sintomas ng 100 ASF. districts na yung Magsasagawa ng 3%, malawakang or disinfection may ganun ho sa ba mga kayong nasabing report? lugar. May ganung, ano ba yan? Report na Meron ginagawa. naman, Madam Madam, sino man Senadora, gagamit meron ng naman. pangalan Meron kaming o mga logo regional ng Civil Service coordinators, Commission o CSC Hindi, pero si para Mr. sa Tuason mo, Pero ini-inform meron niyo din ho ba kayo mga- regularly? ang solicit o Firma, online Madam promotion sa Senator, doesn't enrollment have a or review monopoly classes. of No, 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 I'm just talking Itong about bakalan ng si Mr. CSC kasunod Tuason ng eh. Ano paalalan yung, na sino yung mas, wala kumbaga, silang pinahintulutan kanino siya gamitin ito para nagre-report? maging Sa inyo ba? Or kay o Attorney ito Garb, maging kay ang mga Congressman lumang Garbin? CSC emblem. Sa akin Sabi ni po. CSC Chairman Carlo Nograles na So, may so nagre-report tumutulong sila dito na nakakasira sa integridad ng kanilang serbisyo. So sa Paalala gastusin, ni hindi labo Nograles, kayo. maging mapanuri Kasi like for at example, si i-verifika muna Mr. ang Tuason, I would legalidad assume, ng mga nagpapakilalang Madam Chair, taga-CSC magtatanong bago siya, saan tayo mag-usap kukuha o ng gumawa pang-print? ng mga It's all done through transaksyon. by referrals. Hindi, May hindi, for kakilala example, ko hindi, hindi, na Mga ganap wait, sa sandali labas lang. ng For Pinas, example, itong sa pagpiprint balitang ng form, imported ang I would assume si imported. Mr. Tuason would Napahira ask you, ng issue ng parang, vote buying ang eleksyon sir, sa saan Indonesia mo na tayo gaganapin kukuha ng bukas panggastos sa dun sa February pagprint ng form? 14. Ibinunyag ng ilang botante, May- kandidato at may campaign ganun ba? volunteers sa agency France Press Yes, na may nakita silang there are abutan o volunteers na abutan ng envelope na may lamang cash. Dahil nag-volunteer dito hinikayat ng Southeast Asian countries General Election Supervisory Specifically dun kasi Agency syempre o bawas mag-start do po tayo ang dun sa pagprint mamamayan na ng i-report papel, ang anumang diba? klase ng Si Mr. vote Tuason buying ba o natanong kayo pagbiliin ng na boto. source na natin kukunin Nasa yung pera 205 pang-print. million ang rehistradong botante Tapos anong sagot nyo sa Indonesia. kanya? Maghanap ka ng ano, magdodonate, magbo-volunteer. Kasi sa printing, Malakasan, magkakausap balitang yung lawyers sports. saka si Congressman Garbin. I guess, sabi ni Mr. Anate, Maganda ang pasok ng taong Yes po, 2024 sa tasking Adamson po kasi, University. Senator, Back-to-back yung champion area ang depending on Bibi the Falcons area. So sa what we know, UAAP yung season grupo na ng 86 Congressman Boys Garbin, Basketball kung Finals. saan kasama At si hindi Attorney nagpatay Tuason, ang girls sila ho volleyball team gumagalaw sa on their UAAP own. season So sila 86 nagpa-print. Sila po ang gumagalaw. So sila on their own. nagpa-print. Yung kay Mr. Oñate, ang tasking niya, Falcons on the na TV ginap ad. sa San Juan. Sinasabi nila, Napalakas parati ang nilang payo sinasabi ng yung Lady Baby Attorney Falcons sa Tuason. bola 2 at weeks ago pa lang ninyo natalo nakilala. dito ang National Paano siya University nagre-report? Tagal-tagal na Nazareth nitong School mga sa format score to na eh. 25-18, As to Noel Oñate 2 weeks ago, you're correct, 28-18, Madam Chair. Pero as to sa grupo nila, Congressman Garbin, Attorney Garbin, matagal na ho sila magkakasama. Ako, Thank you po. ayusin ninyo yung Narinig timelines mo na ba? ninyo. Anong Parang latest? hindi. Baka Yeah, but Kanya po kami trabaho. pero was Ano, si Mr. chika? Tuason ho ba was part nung Chika? November, December? Was he part? 11 Attorney Abad, years namitin na si is Attorney 11 Tuason. years para kay Daniel Padilla. I have Kaya never met hindi Wait, so daw yung- nito Yung malilimutan taga-organize nyo si was not Catherine part ng Bernardo. December. Ang hindi Nung kung kailan na pwedeng nakapag-submit kalimutan ni na sa Emerson COMELEC, araw-araw, kaya saka siya i-report naging ito ni bahagi ng DJ Tinkerbell. organization. Madam Chair, Attorney Garbin
Garbin would confirm that pag nandito na ho siya during the next hearing. Kayo kasi nagsabi na si Attorney Tuazon is the organizational head. So I would assume nung December, siya yung nag-download sa baba na ito yung mga forms, ito yung papipirmahan nyo.
Pero lumalabas ngayon, February lang siya pumasok. So, sino nag-organize ng December? Madam Chair, actually, operations po, hindi organizational. Oo, operations. Yun na nga eh, you made it worse. Kasi kung operation, dapat November pa lang on board na si Attorney Tuason. Yes po, makukonfirm po yan ni Attorney Garbin. Sila ho yung magkakagrupo. Pero kasi inaamin nyo ngayon, February lang siya na-hire. Hindi po, nag-coordinate with Mr. Garbin, with Mr. Onyate sometime na ho nitong January. Pero he was never part of the initial group. Ganito. Pwede ba? Kasi hilo na kami, no? Nag-umpisa sa November, ang sabi ni Attorney Abad. Pwede ba mag-narration of facts kayo? Tignan namin kung tumutugma sa aming transcript kasi hilo na kami. Pwede, kahit bullet points lang. Yes, Madam Chair. As we said during the last hearing, iba ho yung grupo namin ni Mr. Onyate when we were engaged as counsel for pirma. Iba ho yung grupo ni na Attorney Garbin. Sila Attorney Garbin, sila po yung magkakasama ni na Attorney Abad. Kumilos din ho sila on their own. Sila din po ang kasama. Attorney Abad, matagal mo nang kilala si Attorney Garbin? Si Congressman Garbin? No, just last November. So, sino nagpakilala sa inyo? Si Kong Rufus. So, yung initial meeting niya noong November, si Kong Rufus was there. Yes. To introduce all of you. Okay, I think Attorney Espiritu Sanlakas wanted to vote in, but we haven't given him the chance. Thank you, Honorable Chair. Actually, Honorable Chair, magpapaalam lang po ako. At I will just ask leave. But at the same time, gusto ko idagdag sa... yes po, magpapasalamat po ako sa mga senador sa inyo po. At talagang wala akong naniniwala sa amin na ito'y inisyatibo talaga ng taong bayan. At nagpapasalamat ako sa inyo, mga honorable senators natin, na ito'y na-expose nyo sa taong bayan. Itong tinatawag na inaamin naman po, ito'y isang political operation. The scale alone of this operation, talagang halatang-halata, hindi ito Ayan from na nga, the people. para sa ating balitang viral. We're talking about operation manager. We're talking about what? Sa sinalihan mong content. Two-stage. Yan ang say ng The fact alone that uploader there's a ng video. two-stage Tingnan type, natin ito. it points to a design. Una muna, people's initiative just to settle whether joint or separate ang voting. Then saka pa yung actual amendment. So this is really part of a grand design. Parang Yung si ordinaryong Juan na pipirma doon, alam niya ba na ang pinipirmahan niya pala na disenyo ay babaguhin ang economic provisions? Of course not. Ibig sabihin, meron pang patutunguhan to, hindi maaring galing sa people yan, Madam Chair. Yan ay talagang disenyo. And of course, since it is a political operation, there are politicians. Parang baliktad. And of course, as we say, kapag motive, opportunity, at sino may power to do that, sino magbe-benefit, we know that it comes from the lower house. Yan lang po. Maraming salamat po, mga senator, and I ask for leave. At sasama po ako ulit sa inyong hearing kung saan talagang ang katotohanan ay lumalabas. Maraming salamat sa Sanlakas. Nandito rin ang 4P's parents, na pinangangatawanan ni Miss Rodelio. Meron kang idadagdag sa sektor ng mahihirap ng 4P's mismo. Kaya nga. Asan na yung singer? Nawala na Andyan siya, nag-aantay na siya matawag sa top 5. Ma'am Aimee, my Ma'am Chair, at kay sa ating Senadora Binay, kay Senador De La Rosa, at kay Senador Bongo, at Senador Marami sa grupo ninyo pinapirma to. So, yes po. Comment lang po. Yes po. Sa amin po, no, sa SNPP, sa Samahang Nagkakaisang Pamilya ng Pantawid, bilang Pangulo ng Samahan, kami po talaga ay nagbabantay din dito, no? Kasi po, totoo po yun, na yung mapangling lang. Kasi nga, ay halos kasi sa mga member, halos kasi na pumirma po dyan, mga 4P's beneficiary. Bakit po? Kasi nga, February 13, 2024. ang sinabi may kapalit, no? May kapalit, 100 to 1,500. Siyempre kasi sa sobrang hirap din po, no? At hindi nila naintindihan kung ano pong pinipirmahan nila. Kaya po kami mismo sa samahan
ay may mga GC kami, wag po kayong pumirma dyan. Mahalaga ang pirma nyo. Alamin nyo kung para saan po yan. Dahil wag tayo na kagaya noon kung anong mga ginagawa sa amin pala bilang isang mahihirap ay lalong naghihirap nang dahil sa mga ganyan. Dahil hindi lang po ito nangyayari, di ba? Panahon ng eleksyon, ganun po ang nangyayari. Kaya ang posisyon po namin dito ay talagang binabantayan namin. At doon po, totoo po yon na mayroong pumirma na gusto nilang bawiin yung pirma. Pero ang problema, yun po yung tinatanong namin, papaano po mabawi ang pirma nga, na ano po namin narinig po natin ngayon sa Kumilik, na yun pala ay hindi po agad masolusyonan, no? Kundi tatakbo pa ng mahabang panahon. Sa amin po, bilang isang na sana naman po, wag baguhin yung batas, di ba? Yung constitution. Ang dapat po tugunan, ang kahirapan ngayon. Bakit po? Ang taas ng bilihin na dapat po, yun yung tugunan, di ba? Yun yung gawa ng solusyon dahil nga, kaya po pumapatol ang mga tao dahil kailangan nila ang pera. Dahil nga, ang taas ng bilihin, ang bigas pa lang, 65 na. So alam ninyo na may ayuda. Totoo po yun. Marami sa pagkakulong ang halos po nationwide. Yes po. Maraming salamat. Tunay kayong ginagawa. Sana, tuloy yung initiative na program. Yes, ang ano po nga namin ang tawag po dyan, MI, Mambabatas Initiative. Yung pong tawag namin dyan, bakit po? Kasi kung People's Initiative, dapat ang tao mismo bubuto at willing silang pipirma na wala silang pagsisihan. Yun po, maraming salamat. Senator Nancy, maraming salamat. Yes, may question lang kay Attorney Abad. Kasi di ba, alam niyo naman na kailangan turuan yung mga kababayan natin kung ano ba talaga itong in-implement. May napag-usapan niyo ba kung paano information distribution or you're not part of it? Part of it to the point that the petition process, if the petition process help in public education about constitutional reform. Hindi, but for them to understand what they're signing, kayo naging bahagi para tulungan yung mga kababayan natin. Ako, itong pinipirmahan nyo, amended sa section. Tapos ito yung magiging implication, ito yung mangyayari, password. So, nagkaroon ba kayo, may ganun ba kayo part dun sa grupo nyo who's in charge of education? Kasi kailangan alam nila kung ano yung pinipirmahan. May nilaan pa kayong boto for information dissemination aside from the commission. To teach them kung ano yung pinipirmahan. Madam Chair, yes, meron po. In fact, communication strategy divided into separate phases. Yung una nga po, yung DBI. Yung second one is public information. Kaso inabutan na lang po kami yung TTR, nakapirma na eh. Nagpapapirma na kayo hindi ba po? In fact, yung time lang po namin, it was an introduction para pag-usapan ang People's Initiative. That was our understanding, speaking for our party. Doon sa mga issues naman na naloko sila because of their signatures, we know that there is a process doon sa validation. They can withdraw their signatures anytime kapag naloko sila. In fact, we don't encourage that kasi sayang din ho yung efforts ng mga volunteers po namin. But on our part, we do not condone we do not consent to yung mga ganong practices. Balikan ko lang yung timeline ninyo kasi pati kami naririn lang yata eh. Senator Nancy, you will allow, di ba ang sabi, yung January 2,
simula pa lang ng holiday, diba? New Year na New Year. Pero yung papirma, December. Bakit ganun? Baliktad naman yata yung education system. As far as we know po, yung tasking mo namin is we coordinate with Mr. Greg Garcia on the TV ad campaign. You are referring to already on the operations, which we cannot answer. Operations, we kailan exactly na isa. What I can say po, very honestly, is a grupo nila Attorney Garvin, gumalaw na po sila. Hindi mo naman iwalay sa operation ang information dissemination. Kahit anong project, Madam Chair, siguro kasi diba, I would assume that kung pinag-uusapan niyo yung information, napag-usapan niyo din kung more or less magkano magagamit for this hindi mga operational forecast. Napag-usapan niyo ba kung magkano yung kailangan for this Madam Senadora Nancy, ang nangyari po noon, parang kanya-kanya lang. Sagot ko to, sagot ko yun. Wait, so parang sasagutin niyo yung 211 million. Tama po ba? Everything, parang sinagot nila, ang grupo nila, Garbin. So dun sa expenses of multitask na hindi sila task niyo itong 211. And then yung firma, parang ngayon, Hindi nga, tinatanong pala ko, kasi dun sa billing statement sa inyo ng network, you need to raise 211 million. Kung natuloy itong pag-base yun lang. 211 million was supposed to be an 8-week ad. And 55 million. ano ba billing sa inyo ng network? Anong billing sa inyo? For 8 weeks na po yung pinadala po sa And to answer also your question, yung nilabaso is the first phase. Marami po sanang kasunod yan which would address yung messaging, yung communications ng firma on people's initiative. Magpapaliwanag po dapat isa. Sabi ko kasi daw sanay mo kami mag-place sa network mo para ma-secure mo na yung spot mo. Kailangan bayad ka agad kahit nag-clear. So I would assume nung binigyan kayo ng billing na 211 million for you to secure na yung airtime. Ano mo ba naging arrangement with the network? You will only pay 2 weeks. 2 weeks po. So meron yung so dapat 55 meron million kayo for 2 weeks. So dapat meron kayong another billing na Yes po, meron po yun po yung no, billing ha. yung sales invoice po yan. We will submit it. In fact, we requested already, Madam Chair. meron na kayong phase 2 and phase 3. Communications strategy po yan, masasagot po ni Mr. Greg Garcia po. But that was the plan po. Hindi ho isang video lang ang papatakbuhin. Meron pa po mga kasunod sa Yung 55 million placement mo payment na po yan. Mr. Greg Garcia po ang kinuha namin. So yung 55 million placement mo, bayad lang sa network. Payment na po for 2 weeks. Network. So how much was the creditors for it? Kasama na po lahat. It's a 55. Yes po. Yes po. 55 million. Yes. Sure, siguro para mas maybe we can ask the network for a copy of the invoice. And I think Salamat. okay, I think on board was Attorney Abad, Mr. Oñate, and Salamat, Madam Chair. Speaking of ayuda, I would like to grab this opportunity as your senator and as a member of Electoral Reforms Committee and Social Justice Committee. Gusto ko sanang malaman kung ayuda ang pinag-usapan dito, baka charge si Atty. Abad sa releases ng ayuda or DSWD ba? Madam Chair,
to COMSEC Dagat Record. We requested the committee to invite USEC Romualdez, SEC Elaine Palyacuna, Director Lea Pangalan. The three, no? Are they here? May we ask the secretary if they were invited? Bakit wala po sila? Meron po sila. Meron po silang other confirmed activities. We received the invitation yesterday afternoon. And, So, busy po sila? yes po, but ASIC ATA is here to represent them because they are part of the operations group. Except for ASIC Elaine, she now works with attached agent and supervised agencies. Mas importante po ba yung meeting nila, engagement nila for today? For the Of course, this hearing is important, Madam Chair, but Madam Chair, it was impossible for them to cancel their already. Can we require them to attend the next hearing? If we will get another invitation po, Madam Chair, I will, of course, forward the invitation to their So, USEC Romualdez is represented by ADA. ASIC ATA. Your ADA, Director Lea Pangalan. Also represented po by ASIC ATA because both of them are from the operations group. We also have, sorry Madam President, we also have Director Edwin Morata. He is the OIC Director of the Crisis Intervention Unit, of which Ms. Leah is a staff. Sila po yung mas nakakaalam about the ayuda USEC Forum. Maybe I will address my questions to them. The chair and the source persons today presently to each and one of you. No, Madam Chair, nung nakaraang mga hearings, lumalabas po na nagagamit po ang programa ng gobyerno kapalit po ng pagpapapirma sa isinusulong na People's Initiative. Konektado po ito. Mistulang nagagamit po ang programa ng gobyerno sa politika, kabilang na po dyan yung AX, no? Under DSWD, at napag-usapan na po natin nung nakarang hearing sa Davao City. Ang iba sa ating mga kababayan ay hindi alam ang pinipirmahan nila at ang iba po ay tinatakpan na po ganito ang forms pinapapirmahan sa kanila at lumalabas rin po na may binibigay na kapalit ng coupon na katumbas po ayuda kapalit ng pirma. At sino po ang magbabayad ng pinangakong ayuda? DSWD ba? Saan magagaling yung ayuda? Habang naglalabasan ng mga isyong ito, libo-libong naman po mga benepisyaryo ang naghihintay ng ayuda mula sa departamento. Madam Chair, yung mga nakaraang budget hearing sa komite, last September 20, during the committee hearing, nabanggit po natin sa DSWD ang ating concern tungkol po sa ilang reklamo sa iba't ibang parte ng bansa ng mga na-hold po ng DSWD na mga AX, no, na payout. Secretary Gatchalian of DSWD assured us and promised that the DSWD will conduct payouts for validated list of qualified beneficiaries that need assistance. Karamihan po dito, yung mga nasalanta, ng bagyong Egay, mga indigents talaga, yung mga mahirap talaga nating mga kababayan, nangangailangan talaga ng tulong at trabaho po yan ng DSWD. At in fact, si Sec Romel Lopez, po yan, natin nasa media, alam nung hirap na maging mahirap at kawawang-kawawa yung mga kababayan natin, pila, nag-aantay, naghihingi ng tulong sa pera ng gobyerno, pera po ng taong bayan. Pera po nila yan, dapat po ibalik sa kanila na wala po mga pili. Pwede ba natin pakinggan yung itong video ng last September 20?
may pera po. Hindi ko lang po kabisado kung So, kung validated na po sila ng DSWD, pwede po sila makatanggap. yes, Madam Chair. So, pwede nyo silang mabalikan at mabigyan po ng tulong. Pero maasa po sila sa DSWD. Yes, Madam Chair. Mahihirap naman po sila. Yes, Madam Chair. Tulungan po natin. Marami po pwede upang i-provide namin sa inyo ng listahan po ito. Mga qualified, validated na po ng DSWD. Pero hindi na po pinalitan ng DSWD. Yes, Madam Chair. If we can get a copy so that we can direct the necessary field office to look into it and do the payout immediately. That was September 20. October, November, December, January, February. It's almost 5 months na nag-aantay po yung ating mga kababayan. Sinuportahan po natin ang budget ng DSWD dahil sa commitment ni Secretary Rex Gatchalian. Just submit the list and the DSWD will pay them out. Pera po ng gobyerno. At sa plenary interpellation ng DSWD budget, huli natin itong pinalo up. No? That was November 16, exact. Dito po, mismo. Ito. Itong plenary nito. Can we play that? Sana po itong pakiusap ko na once validated, talagang mahirap sila, naghihirap at nakakailangan ng tulong. Baka pwede pong balikan nyo sila at bigyan ng tulong mula sa pera ng gobyerno. Pera po ng gobyerno yan, dapat po ibalik sa kanila yung pera po nila. Lalo-lalo na po yung mga mahirap. Mabigat sa kanila yung 3,000, 5,000, mabigat po yun sa kanila bawat sentimo. Maaring sa inyo, hindi na po importante yung 3,000. Sa kanila po napakahalaga yan. Lalong-lalo na po pupunta sa inyong opisina, mamasahe sila at matatanggihan lang po sila. Yun lang po ang pakiusap ko na huwag niyo po pahirapan yung mga kababayan nating naghihirap na po. On that note, Mr. President. Tama po. At nangako naman si Secretary na hanggat may listahan at napatunayan ng DSWD na mahihirap at nangangailangan at nakalistang mga pangalan doon, ilalabas at ilalabas yung pera. As discussed, ang sabi po ni Secretary Gatchalian, submit lang po ang LGU ng list of beneficiaries at ipavalidate at i-pay out ng DSWD yung mga qualified na beneficiaries. Ibig sabihin, kayo po ang mag-determine kung qualified sila at mahirap sila. Ulitin ko, pera po ito ng taong bayan, pera po ito ng Pilipino, dapat po makikinabang. Nakapag-submit na po ang LGUs ng listahan ng beneficiaries. Marami dito, validated na raw, pero hanggang ngayon, hindi pa rin po sila nilipin. Bawa po, Cagayan, Car, Video 3, mga biktima po ng bagyo, meron din po mga indigents na validated sa Cagayan, Zambales, Bulacan, Bataan, Camarines Sur, Negros Oriental, Cebu, Bohol, Southern Leyte, Davao City, at National Capital. Ano ba ang plano ng DSWD dito? Hindi ko po, validated na po ito. Ito po yung mga listahan o mga qualified beneficiaries. You may double check po. Nabangon po yan ng DSWD na i-validate kung talagang qualified sila. Meron kayong criteria. At bakit hindi pa sila nakakatanggap ng tulong mula sa DSWD? Ilang buwan na po ang nakakaraan. For the record, ano na ba ang status dito? Madam Chair, you may answer po Sec Fatima or in charge po mismo, no? Si Asaiman Ana dito or Edwin Madam Chair, before I refer to Asik Adan and OIC Director and I'd like to first address the issue of proposed initiative with Ayuda that is attached to this. There's no involvement of our distribution services with
regard to the status of your referrals, we thank you for the referrals. We are ongoing, the status is ongoing validation of the referrals. And regarding yeah, but Madam Chair, as an ADA and Director, but with regard to last, Ano bang gagawin namin? Madam Chair, may I clarify, nagpapakita na. Hindi, yung mga re-request na dahil nga abala sila sa project dahil tapos sinasaktan ng mga LGU na nakumisala, ang nangyari kung goals, pinabaliwala nito. Eh, hindi naman sila sumunod. Paano ba yan? Hindi na namin alam kung anong gagawin namin. Madam Chair, mayroon din po mga local government units na may listahan, no? Ng mga beneficiaryo. Ay, hindi to sa ano, ha? Hindi to yung mga sa PI, ha? Ilista na lang kaya natin bilang Baka mas mabilis. Baka pwedeng tingin ng tulong kay Attorney Abad. Sir, bilis po. Sa inyo ba dapat mag-follow up po sa DSWD? Anyway, mayroon dun pong mga LGUs na may mga listahan ng beneficiaryo na nangangailangan ng tulong for validation po ng DSWD. Pero hindi pa rin po na-validate po ng DSWD. Dahil kayo nga po yung validate, di ba? May criteria kayong sinusunod. Nagbigay po ang DSWD ng deadline at nakapagsumiti naman po ang mga LGUs ng listahan ng mga beneficiaries tulad ng sa Iloilo, sa NCR, Samar, Caraga, Davao Region. Ano bang dahilan kung bakit hindi pa po ito na babalidate ng DSWD? Ano bang pinagkakaabalahan ninyo? Ba't hindi sila pinapansin ng DSWD? Hanggang ngayon, Madam Chair, wala pa rin po nababalidate sa mga sinumiting listahan na pinag-usapan po ay deadline November 30. Pakisagot naman po sa kaalaman ng mga mahirap nating kababayan na nakikinig at mga indigents nating mga kababayan na umaasa po at nag-aantay ng ayuda mula sa DSWD. Pera po ng taong bayan yan. Nanonood po ang ating mga kababayan. Umaasa sila nung nakarang taon pa ito mabibigyan ng ayuda. Paliwanag man po kayo sa kanila, maging sa Metro Manila na ilang kilometro lang po mula sa central office ng DSWD ay nais rin po gusto iparating ang kanilang hinaing. Ito, pakinggan po natin isang LGU rin po. Ako si Bernard Nino de la Cruz, President ng Malabon, ng Malabon City. Kung sa lahat, salamat po ako sa ating opisyal sa Senado for giving me the opportunity to raise our concerns. Salamat rin ako sa tulong na matuloy na binababa ng gobyerno sa mga mahirap natin ng pamayanan dito. Kaya gawin din po na po ang opportunity na to para makiusap sa DSWD sa pamumuno ni Secretary Rex Gonzales. Bago kasi matapos ang nakaraang taon, nagsumiti kami ng listahan ng mga beneficiaryo mula sa aming syudad na nangailangan ng tulong. Mga mahirap nito na humingi ng ayuda mula sa gobyerno. Sinimiti namin ito sa DSWD in coordination with Office of Senator Pagdinig. Ngunit hanggang ngayon hindi pa rin ito na-aksyonan. Ang sabi sa akin, kung validation na ang mga listahan na sinumi sa DSWD. Ngunit hanggang ngayon, wala bang isang tawag na natatanggap ang aming tanggapan o ang mga beneficiaryo na sa listahan namin. Nakakaawa naman po ang mga kababayan namin humingi ng tulong mula sa gobyerno. Sana po ay mababaan na ito ng DSWD. Narinig po sa budget hearing sa Senado noong taon. Sabi po ni Secretary Rex Gonzales na submit na list, pwede na ako malaking tiwala ko na hindi sa salita ng Secretary. Alam po ay masunod siya. Bilang lokal na opisyal,
wala naman kami ibang ngari kundi patulungan ang aming mga kababayan na nangangailangan. Hindi naman namin gagawin ito para sa politika o para sa aming sulong. Wala nang kapalit ito kundi para may ito sa kaluhan ng mga. Sana maintindihan po ng PSWD ang aming sitwasyon. Kami ang kinukulit araw-araw ng mga nais ng beneficiaryo. Kami po ay lumalapit sa tanggap ng Senado Pondo kung may party ito sa ating national government. Salamat po. DSWD, naintindihan nyo ba yung sinasabi natin? Sila po ang kinukulit bilang mga LGUs. Hindi lang po yan. Marami pang iba. Kinukulit sila ng mga mahirap natin kababayan. Alam na napaka-importante sa kanila. Bawat piso. Pagkain na yan, baon na yung mga So, it's been 5 months na po. Naantay na nila sa kanila. Wala pa rin po. So, atin dito is paano mapabilis. Alam ko naman po masipag ng ating Secretary sa Pagdinig. Salamat no sa tulong sinala niyo sa nasalanta baka landslide sa salamat sa servisyo. Kung gusto makita ng taong bayan, tulungan natin yung mga kailangan. Yan naman po ang mandato ng DSWD. Alam niyo po yan sa Lopez. Kasama tayo noon sa mga sunog, bagyo, doon, sa Pawi, Pag ng Bulkan. Diyan ka na, kita mo na, tutulungan natin yun na. Since nandiyan ka na, sana naman po. And of course, si Ma'am Alia, anak ka po ng gobernador, alam naman natin na maganda rin sa kayo tulong naman po. Sana po marinig rin po natin ang mga kababayan natin. Since November 2023, ang deadline po ni Secretary Rex, February 2024 na po ngayon, wala pa rin po natatawagan sa mga beneficiary na sumili. Naman po ang hiningi nyo yung listahan po ng beneficiaries. So, sana po balikan sila at umaasa sila sa tulong na binibigyan mula sa gobyerno. Sana ito yung prosesong totoo talaga na dapat makatanggap sila ng tulong. Hindi po dahil sa ibang merong kapalit. At marami po mga LGUs na sumibigin ng saklolo sa atin. Wala po sila natatanggap ng ayuda. At dyan naman po yung kailangan nyo lang po i-validate. Since promise nyo po yun, Parlamento, ako po'y naniniwala naman po kay Secretary Rex na pray niya po ang kanyang alam po, bawat araw lilipas kami po mga kababayan natin magugutom. Sana po, Madam Chair, hindi po maging selective ang DSWD sa pagtulong, sa mga tinutulungan. Dapat po walang pili ang DSWD sa pagtulong. Ang punto ko, bakit sa pagkalap ng pirma para sa People's Initiative, meron kagad na ayuda? Samantalang itong mga biktima po ng kalamidad noong nakaraang taon, mahirap nating kababayan, hindi po pinapansin ng DSWD. Umaasa po sila ng tulong mula sa gobyerno. Alam niyo naman po ang inyong ano po ba ang inyong prioridad? Tulong sa mga mahirap? O unahin niyo muna ito People's Initiative. Since sinabi mo hindi konektado, magiging konektado po yan. Pero kapalit na ayuda. At naalala ko po, sinabi ni Secretary Gatchalian noong unang panahon, noong last year po, babalikan namin yan, November 16 na po. 3 months na po na nakalipas. So, na ubang update, pwede ba malaman natin ito po, ano na po yung update dyan. Secretary Rex Gatchalian, nabanggit po sa inyo doon, nalala naman po yung pamilya, sobrang yaman. Alam ko matulungin ka naman po. Sana naman tulungan po yung mga mahirap natin. Kabayan. Hindi naman nadala sa
langit yan. Yaman. Tulungan na lang natin. Balikan ko na lang po. Magdaan mo, Secretary Rex Gatchalian. Minsan lang tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano yung tulong na pwede mong gawin sa ating kapwa, gawin mo na. Hindi na tayo babalik sa tulungan mo yung mga mahirap. Salamat po, Madam Chair. At meron na po akong closing. Bilang legislator at inaprobahan po natin ang budget ng ahensya. Ikaw po mismo ang chairperson ng social justice. At huwag naman sana natin sa lahat ng mga nasa DSWD. Ang institusyon po ng DSWD, ilang dekada na pong tumutulong sa mga mahirap. Kaya nga po, Department of Social Welfare and Development. Welfare ng lipunan at ng mga mahirap para yung lahat ng buhay. Kaya naman po, tinawag na AIC yan. Assistance to Individuals in Crisis Situation. AIC. Crisis po sila. Kailangan sila ng agarang nawa naman po ako sa mga ibang empleyado dyan. Gusto ko alam ko mas marami po sa inyo. Marang qualified employees. Kita po po na talagang tumutulong sa servisyo ng papaulan sa kalamidad. Tumutulong yan. So sana po ay gawin niyo lang po ang ako naman, pinaglalaban ko rin po na i-file ko rin po Senate Bill 1707. Ito po para sa mga social workers natin to ensure competitive compensation for social workers. So simple lang po hiningi ko, provide us with clear updates. Huwag naman po yung ongoing validation, ongoing processing, pero wala naman po nangyari. Still 5 months na. Hindi ba ito dribble? Sanay naman po naman yung basketball. Ito naman sana gawin dito sa gobyerno yung fulfill your promise to this chamber. On record po yan. Promise nyo po yan ng nakaraang hearings na deliver your commitment to the Filipino. Give those who are qualified assistance they deserve. Walang bawas, walang kulang. At balik nyo po sa tao. Maraming salamat. Thank you very much, Senator Go, and DSWD is being reminded. I think Comelec requested that they allow yes, Madam Chair, tumawag kayo sa kasama natin dito sa Senado. Meron na siya gusto itanong sino daw nagbayad yung inyong political ad? Kung walang tanong sa Comelec, kung i-release na muna natin ang Comelec, isa pa sila ng registration. Tama po ba? Sige, kung wala nang katanungan para sa Siguro last Comelec. question na lang, Madam Chair. Sorry, Kasi kanina sinabi ni Chairman Garcia yung hindi pwede pwede for a plebiscite. Anong timeline yung nakikita nyo na pwede? So far po wala, Madam Chair. Kasi gusto ko definitely this year, next year, you cannot have a plebiscite prior to the national election. And you cannot have a plebiscite in the middle of the national election and a barangay election. 5 months na po yung preparation po namin sa isang barangay election. Kaya naman eh. Okay, maraming salamat sa aking Comelec at magpapatuloy. Thank you, Madam Chair. Thank you, Chairman George. You promise one. Madam Chair, yung tanong lang yung siyempre natin sa Matis, kung sino daw nagbayad ng investment? Tama po ba yung kalahati? Pagkatapos, nung hinihingi natin yung listahan ng mga donors kung kabilang kalahati, medyo kinabahan na yung mga donors na iba, ayaw ilabas yung pangalan nila.
kaya binayaran na rin lang yung other half ni Mr. Oñate. So, bali yung buong 55, siya lang They returned their contribution because they didn't want their names to be divulged. They didn't want their names to be revealed. sinabi ko nga na pwede sa possession, pero yun nga pa. They are concerned about their privacy. Kasi mo lang malaman what's the nature of Mr. Oñate and is willing to pay the 55 million. Kasi sa akin, napakalaking halaga na yan. Kung personal money mo yan, pwede malaman ko anong trabaho mo, anong pinagkikitaan mo. We might have talked It's also been stated that Mr. Oñate has been appointed to operate for 13 years and very generous with donating money for marami na rata kayong kandidato na pagkahan. sorry, I have No problem. We understand your predicament. Please. Anyway, well, I'm a businessman. Lusyutan na hawak ni Ari sa Lupal ay willing to give 55 million din no, sa kanyang mga kausa. 55 million from his hard-earned money for that kausa, yung PI lang. Hindi kita minamaliit sir. Alam ko mayaman ka. Alam ko mayaman ka. Natanong lang ako kung saan yung source of funds mo para bayad personally ng 55 million para lang sa ads ng itong sa PI na sinusunod. Thank you just for the record. Gusto lang marinig kasi yung ibang kasama namin, wala during the last hearing. Communicators lang ngayon, gusto lang malaman sino daw sa galing mundo. Thank you. Thank you, Madam Chair. Kung sakaling natuloy, tinatanong din na nung ibang kasamahan namin, kung sakaling natuloy yung communication sa 211, sasagot din yun. Bigat na eh. Wala namang usapan na hanggang 200 million yung 55. Okay lang. Yung 200, siguro mag-iisip ako. Pero saan nyo muna naisip nyo na ba o napagplanuhan nyo na ba kung saan nyo remaining balance kasi 55 million na na-raise pero ang billing is 211 million. When I was told by my lawyers that we're supposed to pay 55 million. 200 million, I think was for 8-week of pay. Ito lumabas na ad made and produced by Mr. Greg Garcia. Aired for 4 days. Cost a lot of discussion and all that. Pero ang goal mo was to spend 211 million. So, pagplanuhan nyo na mo ba kung sino bubulin yung 211 million? Your comp plan was supposed to be for 8 weeks. So, naisip nyo na mo ba kung sino bubulin yung 211 million? The initial payment was out of the 211, the initial payment was 55 million. O saan nyo balak kunin yung remaining balance? Hindi ko naman, I did not commit to pay for the remaining balance. I Yeah, only committed to pay for the 55 million. Sino nga ho naiisip nyo na magpupuno ng balance? Kasi you told the network that you're willing to do a
kailangan may magbayad ng income plan nyo. You're only willing to pay 55 million, but technically nga, 27 million lang. Kaso lang nag-back on mga donors. So, saan nyo naiisip na pupulit yung balance? We actually didn't think about the remaining balance anymore. We're just concerned about the first 55 million. Pero question mo, we wanted to launch the pero Sir natin, this was given to you December 29. Billing 211 million. Pag ako nakakuha ng billing na sinasabi kailangan ko bayaran 211 million, syempre iisipin ko, okay, saan ko kukunin yung 200 million? So nung nakuha niyo mo ba to, dapat sinabi niyo na, dapat sinabi niyo kay Mr. Garcia, hindi ko kayang bayaran yung 211 million, give me another proposal, kaya ko 55 million lang. Ganun mo ba may instructions kay Mr. Garcia na to scale down the placement because hindi niya talaga afford itong 211 million noong December. The 211 million, what I know, was not payable immediately. It was to be paid in batches. Sino nga mo magbabayad ng batch? That time, I didn't think about the second batch or the third batch or the fourth batch. I just thought about the first batch. So parang hindi rin mo comprehensive yung plan niyo kasi hindi niyo pa mo alam kung sino mo ba yung next phase. We're thinking maybe we can get some donors or people that will be successful. Then money will start to trickle in, money will come. Always assume that. Parang itul ka. Itul ka. Tanong ko lang kasi on record, ang client so ang tax payment o sagot nung nagbigay ng pera. Kasi parang nag-bigay sila ng ads na draft client law. Withholding. I remember correctly when I placed their phone. The placement naman. Ang nakapot sa network ko, tapos sa bayad sa law office. For So ma'am, ang mangyayari po is, ang lumalabas mo na tax payer is si Mr. Onyete. Parang authorized lang po yung law office. I was told that since I donated to myself, I'm not supposed to pay dollars tax. Madam Chair, Senator Binay, we mentioned po na dahil madami po yung requirements ng network, documentary requirements. So yung law office na po na step in para makapagtungkay po kami. But as to the billing, we gave it to Mr. Onyate at saka yeah, pero kayo on record, kayo yung client ng network. I mean, yung billing is not named after it's named after yes po, we were authorized by Mr. So may ganun kayo documentation na very authority informal to Senator. Kaya nga tanong ko sa BIR, sino sa kanila yung may dapat magbayad sa inyo? Authorized lang po sa representative. Kasi po parang ganun po sa si Mr. Onyate pa rin po. Kahit sa OR yung name law office. Double check ko lang. Ma'am, kasi ang alam ko dapat po si Mr. Onyate po yung lalabas. Opo. Sa OR. Maybe when we get the submissions of the OR, we've been requesting that since the first hearing. So kung medyo matagal-tagal na, meron pa tayong mga dito na narito. Nakausap natin ng DSWD, nandito rin ang DOH, narito rin ang DOLE. Nagbigay sila ng position paper sa taas na hindi sila magkakasabi ng PI. Samantala kung
nasa 10 million kada distrito ang inakalok sa mahit. Kaya siguro mamaya tawagan natin. In the meantime, I think there was a lawyer from Davao connection to the party list PPA, Attorney Alex Cunanan, na paulit-ulit binabanggit ng ating COMELEC na siya daw ang nagbigay ng mga forms ng kolekta ng mga signatures, sinabi sa COMELEC. Andito so, palagay ko pinupidan natin kung nakatawang tayo, hindi naman sumigot. Maybe we can call on the PPA party list coordinator who is online, Bebe Caparoso. Is that correct? Sino po si Bebe Caparoso? Siya yung binanggit ng ating mga kapitan na nangongolekta rin ng iba't ibang signatures at nagbigay rin ng mga coupons yata. She recruited persons to collect signatures and engaged a lawyer for PPA party list as stated by Mr. Barquar. Before we hear Ms. may I move that we subpoena Attorney Alex Cunanan from Davao in the next hearing. Yes. Wala siya, hindi siya sumipot doon. Sa Davao, dito ayaw niya sumipot. So please, subpoena him. Okay. That being the motion, we will issue a subpoena as early as possible. Thank you, Madam Chair. Okay, and following Mr. Barbar's testimony, that Bebe Caparoso not only paid him to collect signatures, but also to get the voters list kasi hindi niya mag-apply to the minimum number of signatures, write down the names on the signature sheets, and just forge the signatures to meet the number. Yes, Madam Chair, can I request Ma'am Caparoso, please remove your face mask. Nasa Davao naman kayo eh. Wala namang mag-hunting sa inyo dyan. Mabait yung mga tao sa Davao. Ma'am, ikaw ba si Bebe Caparoso? Ma'am, paki-on lang. Pwede kayong lahat na online. Ma'am Erlinda Suwam, Bebe Caparoso, Armand Villarosa, please raise your right hand. Ulit po. I swear. Swear. And the truth. And the truth. The whole truth. The whole truth. And the truth. Specific. Salamat po. Sino dito si Bebe Caparoso? Bebet ka, makapagsalita ka man ng Tagalog, no? Kaya? Wala kang kabinit, walang mic, paki-on, walang sounds. Hello? Oh, yan, marinig mo na? Wala talaga, hindi kita marinig. Paano lang, balikan kita, pag-iayos lang yung sounds ninyo. Si Ma'am Erlinda Suwam na lang, at least marinig natin. Ma'am Erlinda, good morning. Good morning, sir. Ma'am, you were identified by those kinilala ka ng mga tumanggap ng at pumirma
na ikaw daw yung nag-recruit sa kanila na pumirma at nagbigay sa kanila nung claim stamp para sa pag-claim ng mga ayuda. At sinasabi nila, ikaw daw ay coordinator ng PBA party list. Tama po ba? Yes. So, sino nag-utos sa inyo na magpapirma? Meron ng sir, nagpakilala sa atin na taga-Cram daw siya. Kay ako sa... Kadali. Under oath ka ha? Ayaw in taon pagpamakak kay... Istorya lang tagtarong ha? Istorya lang tarong. Tagalog pero maintindihan ng lahat. Hindi kayo. Bakit naman nagkakataon kung sinasabi mo na iba ang nag-utos sa inyo? Bakit lahat ng kumikilos diyan sa papirma sa buong Davao City ay mga coordinator ng PBA party list? So, ibig sabihin, mayroong ibang nagkukontrol sa mga coordinator ng party list other than the party list representative herself? Meron bang iba? Wala naman siguro, sir, kaya naglapit man lang ito sa atin itong nagpakilala na Cram daw siya. Tapos, isa akong kagawad sa barangay. Tapos, dati akong kapitan noon. Ang sabi niya, hindi ba daw sila magpatulong, magpapirma sa People's Initiative. Sabi ko, ano man yung People's Initiative? Sabi niya, makatulong daw ito sa mahihirap kung sakali na maamin yung 1987 na Constitution. So, sabi ko, ano mang pwede maitulong ninyo kung sakali na maano yung Mag-orientasyon. May binabasa ka dyan na script? May binabasa ka? Wala, sir. Uy. Nagbabasa mo ka kung sino nagsisignan. Taro mo kayo Wala mo nagbabasa akong ka. nabasa, sir. Kaya tininood lang istorya ba? Sige, padayon. Ay, di mo bitaw ni sir. Padayon, ma'am. Sige, Hindi man pwede, sir, na mamakako kay tigulang naman ko. Maulagi. Naman ko. Maulagi. Sige lang kong tinuod. Sige, padayon. Tinood lang. Dili ko gusto na suki ka. Tinood lang. Please, continue. Asan mo ko ani, sir? Nawala. Nagbasa lagi ka. Nawala kasi mong ibasa. Leon. Nawala kasi mong ibasa. Ay, pulis ko na. Imo pa ko ilaron. Pulis ko, ilaron ko niyo. Karang pulis ko, wala kasi mong ibasa. Sige lang. Patuloy mo lang. Sige, tuloy mo lang. Sinong lumapit sa inyo na magpapirma? Nagka-Cram daw siya, sir. O siya pangalan? Ano pangalan? Siya pangalan gata. Nalimot naman ko, sir, kaya medyo yung buto ko dahin ka. Waka kaila sa tao. Bakit? Buto dahin ka. First time pa ko nakita, sir. Ha? First time pa ko kita sa iya. Yung sunod kain ka. First time ka nakakita sa iya. Sunod ka agad, magpapirma. Ang alok, sir, kaya makatabang man sa mga pobre ang Hindi na kumutuon ni mo, matay. Karaan ka man kay kapitan, duulan ka kaglaing tao diha, hindi mo kilala, susunod ka kaagad, dahil kabutihan ng tao, tapos ngayon hindi mo ma-remember pangalan. Paano yan ngayon? Ikaw sisingilin ng mga tao na pinramisan mo. Saan ka magkukuha ng pambayad? Wala promise, sir. Wala may kwarta dialog sa among sir. O sa matong ipanghatag niyo mga card, mga claim stamp. Ang butang, sir, kung asa nagikan nga claim stamp. Ayun na. Basig na apoy na naglain ng hatag. Yung anak mo mismo ang nagsabi na kapitan ngayon, incumbent na kapitan. Isinumbong ka niya doon sa komite namin. Alangan naman, ipapasubo ka ng anak mo. Anak mo yun eh. Sir. Siya nagsabi. Oo. Siya ang nagsabi, sir, pero hindi pa gani ako nakapapirma. Nagsumbong na kaagad kay na-pressure daw siya. So,
Isod kaayo, sir. Mahirap na magsinungaling kasi matanda na ako. Sige lang, sige. Ito ko ni mo dito. Wala problema, sir. Balikan ka. Okay ng sounds mo, Ma'am Caparoso. Bibit Caparoso, okay na? Salita ka. Kamera, ay. Yes, Senator. Speaker. Yeah. Klaro. Klaro. Ikaw ang tinuturo ng lahat na ikaw daw PBA Party List Coordinator na nag-iikot dyan na para magpapapirma. Tama ba ko? Am I correct? Ito ba? Pakiulit po, Senator. Sinasabi ng mga pumirma dyan sa Davao na ikaw daw yung PBA Party List Coordinator na umiikot para magpapirma. Tama ba ko? Pwede po, Senator, i-ano ko kung bakit ganito ang niligasyon. Ganito lang. Pwede, Senator? Sige. Yung January 8, tinatawagan ko ako. Kilala sila nga taga-CRAM. Sabi nila po, ano yung CRAM? Ang CRAM po, sinabi nila is Constitutional Reform Advocacy Mula Movement. noon Yun lang hanggang po ang ngayon, sinabi sa nagtawag nangunguna sa sa akin. paghahatid ng Ano niya? totoong balita at Limutan ko impormasyon. talaga yun. Sumasabay Senator. sa pagsulong ng Tapos, ang inyong Sige, padayon. tapos, Senator, sabi niya, magpunta siya sa bahay ko sa Malabog. Taga Malabog talaga ako, kasama sa Senator. pagsulong ng Oh. bawat Pag- Pilipino. January 9, nagdating talaga ang taga-CRAM. Ang Iniwan mga niya opinyon yung at form. pananaw ng mga Sabi host at nila guests sa programang akin, ito ay kanila lamang at tawagin hindi mo yung sumasalamin mga sa leader opinyon at pananaw at saka ng himpilan. papirma mo itong mga form. Sabi ko, para saan ito? Malumbay, huwag magmuingoy ng magmuingoy. Sabi ng taga-CRAM, mayroon ka na katalogan. parang makatulong sa tao. Bibet. So, ang Bibet. yes po. Taga Davao po ko ha. Tagalogin ko na lang para maintindihan na. Isang tanong lang, huwag ka magsinungaling under oath ka. Yes po. Yung form na pinapapirma ninyo, merong kapalit na promise na bibigyan sila ng pera yung pipirma? Wala po, Senator. Paano mo sila napapirma? Ganito, sabi nila, iiwan yung form at saka pagbalik, mayroon din kami daw usapan. Anong usapan nyo? Hindi ko na alam. Sabi rin sa CRAM, hindi ko alam. Sabi niya usapan. Ano nga yung Yun, usapan? ganon. Anong pinangako sa iyo na mapapirma mo? Anong matatanggap mo? Ngayon, yung mga wala. Wala talaga, Senator. Wala Wala man kang- sila napangako sa akin. Wala talaga. Pero may sweldo ka. Wala rin. Papirma mo lang talaga? Hindi naman na-perma kasi kay pagdating ng form, tinawagan nga ako, pinagalitan nga ako, Senator ng kapitan sa Pakibato, bakit to tinanggap ko kaya pagdating ng form, isunog ko lahat yan, wala talagang naka-spray sa amin doon sa Pakibato. Lahat, isinunog ko lahat. Pinagalitan na kasi ako, Senator ng Wala barangay kang captain. pinangako sa tao doon. Pag pumirma Wala sila, meron din. bibigay. Wala din. Ikaw, ng Erlinda, Swam. ng supremo ng mga kalo. Nawala, ma'am. Nakamute. Nakamute, ma'am. Usbag basa. Pero Basahin parang sa'yo, ulit. nasa screen na pala ako. Hi, hi, hi. Ito naman kung binabasa, sir. Wala pala. Sige. Ikaw, anong pinramis mo? Nakikita ko sa pagsitan. Magandang hapon mga kalo. Oo. Ngayon ang araw ng Ganito lang Martes, ang nasabi February ko sa 15 kanila, na po. sir. Sa buwan ng Kung Pebrero, magperma kayo, ang inyong pambansang pantanggal baka lumay, maiahon tayo sa kahirapan. Kasi yung konstitusyon na yan, para talaga sa mahirap kung sakali. Bigla akong na gano'n, pag hindi maamin. nakita sa camera. So, yun Diyos lang. ko po. Tapos wala ako para sa mahirap kung sakali. I'm a barangay kagawad ng barangay, ayaw ko na sisingilin ako. So, walang pilitan, sabi ko.
Perma kayo, mabuti. Kung Ano hindi, basa dyan? wala akong magawa. Ikaw may sweldo ka. May sweldo ka sa pagpapirma. Branded po. Oh, branded. Ako pa gani maggasolina. Wala gid Maggasolina. Wala gid ka sweldo. Sa pagsweldo sir, tulura ka adlaw, pang-dentista naman ang sama-sama po kuan, tayo mga sa isa na namang episode form. ng Kulitan. So wala kay Pagsulan at wala walang kay gisaaran. samang halakhakan. Wala kay Dito lamang gisaaran. Wala sa sir. Wala. Ako sir, video buting saan. Ako, long time ako, 3 time ako barangay captain sa panahon alam kami. niyo bago mag-start ang programa ito, Presidente anong usapan namin ni Kaka Duterte. tungkol sa ukay-ukay? So, one time ako sa Diba? sa Oy, sa totoo lang kasi, political. sa panahon So, wala ngayon, di ba akong parang pangalan ko lang sir. hindi naman sa lahat Takbo ng ako ng dependency, kagawad, hindi may ako pambili kayo nagpuntang doon. area. Pero alam mo, nanalo pa minsan, rin yung ako. lalo na yung mga Kasi laging hindi nasa ako baba. sinungaling. Alam mo ba, may Yun nabibili lang ako ang dyan na masabi ko na sa'yo. mga scarf. Mahilig kasi ako Magsabi sa mga kayo ng totoo, pashmina, ah. scarf, mga Yes, sir. Burberry, Chanel. Mabibili mo wala pang 1,000. Yes. Oo, kasama sila sa collection. Kasayang, may sweldo. Mga ganong level. Di ba, Minsan kasi ang parang overall coordinator nyo si Oo. Binsar? nandyan lang, titingnan-tingnan mo lang. Yes. Binsar, Pero ito, kailangan hindi to Binsar. galing sa Bambang. Galing to sa closet ng jowa ko. Binsar, Sa Davao man na Galing siguro, sa hiram. Oo. Senador. Davao. Ba ng polo niya? Ng Bro, polo? oh, sige, Oo. pero kailan ka niya? Nakaka-cheat. Ilang beses na ako nagsuot ng Magka- polo dito na sa kanya Di ba yun. nakaka-cheat? Dili man siguro Hindi si sa panahon Binsar kasi akong ngayon nakilala kakilala sa, na oy, ako na dati talagang di man mo kong manipis tiglakaw, na sir. biglang jumubis. Sige lang. Diba? Sige lang. Parang Thank you. buong closet ko, hindi ko na masuot. Ma'am Kaparuso, So, ang kailan ka ni nangyayari, Binsar? pag wala na talaga frustrated na ako, ang last Kaparuso? resort ko, pumunta sa Binsar, closet kilala mo? niya at nakukuha ng damit. Yung sounds mo, no? Wala. Wala naman ang fit sa'yo. Oo. Mahina kasi ang sound ng Yeah. yun na senator. Kilala mo si Binsar? Hindi po. Pita-mida. Hindi mo kilala? Nakakainis. Nag-model. Oo, nag-model. Anyhow, mga katablidista, di ba usapan kasi Andito si pagtitipid, Binsar, di ba? Madam It's Chair, imbitahan ba? 14, kaka. Ay, 14, 13 pa lang pala, Pecho de Peligro hanggang bukas kasi yung iba 15 sumasahod. Bakit nga kasi Kasi natapat yun ng ang pinaka-overall coordinator. Oo nga. Pero coordinator kayo ng PBA din? Para Or walang- ano ang kasi history yung nun? mga Bakit party list na binabagay. Para walang maging masaya. Hindi po, senator. Walang magpapalitan. Correct! Kasi si Nagdadat ng dama yun. Barbado, Correct. sinabi bago tayo niya dumako sa ating na nag-offer ka pag-uusapan po ng na talaga 500 namang pesos a malaman day, ngayong 3 araw na days, ito, nag-down ay payment dumako muna ng tayo sa mga 1,000, social media pero pages. hindi niya Mahanap kinaya po kami yung mga marami po kayo. minimum Pipindot number kapag ng naligaw po kayo ng signatures. Facebook. Kaya sinabi I-type mo, nyo lang po ipeke na Abante lang. News Online, Totoo ba yun? Abante Radio Tabloid. Hindi po, senator. Yung 1,000 is pang fuel po yun. Po kayo sa So may Instagram, hatak? So nagbigay Hindi. ka kahit i-type paano? nyo po at Abante Hindi, Radio. senator, Sa yung Twitter fuel. po, Walang pera. X ngayon na Walang pera kasi, tinatawag at senator, pero Abante Eh ano News. yung Sa 1,000? YouTube po, type Sa nyo lang po, akin yun, simple-simple, senator, kasi Abante, malayo makikita naman nyo na yung po ang aming mga pakibato sa size. Kamalabo. Storyahe! Ni katawa si Ma'am At sa Suwa mo! TikTok po, meron kami Tumawa si Ma'am Abante Suwa News mo! at Ay, Abante. tumawa siya! Oh. Bonggang-bongga. Akala niya, wala At siya po, makita sa mga dito. social media pages Ikaw, na nabanggit ni Kakamart Logan. Kaparoso, sige lang, di lang Maririnig taki. niyo po kami every Maluoy ko Tuesdays, Wednesdays, and mag-contempt Fridays o akong sa kababayan. Spotify, Senator Apple Bato, si Podcasts at Google Podcasts. Erlinda Suam, Siyempre, siya bukod po nag-abono dyan, ng don't forget the gasolina envelopes, niya. bumili ng Abante Pero si at Abante Bibet, tonight. meron And just siyang pesos pa 1,000. rin yan. Magsabi From kayo Mondays to ng Sundays, totoo, ha? sa lahat- Huwag kayong lahat po na napapanahon ko magsisinungaling, sabihin, ha? Under oath balita kayo. kung ano pa, dyan niyo po yan mababasa. Again, Abante at Abante tonight. Oo, mula noon Okay na lang, ngayon, bahala na, may sex basta. sa pagbabae. Gumawa na lang Yes. kayo ng kuan. Yung binabasa mo, manang Suam. At syempre, Binabasa di ba mo. alam mo Atago kanina na lang sobrang kami. init. Can you give us a Di ba copy habang papunta ako para dito, meron at alam kaming mo, affidavit ayan ninyo? talagang nakaka-drain, Okay lang ba? ano? Yung kunyari biyahe, yung, actually, hindi Lalo na yung masyado yung labas mo ng trabaho. bahay. Oo, hindi masyado yung Tapos walang trabaho sound. itself, pero yung biyahe, ayun talaga yung Kapitana. nakaka-stress. Sige. Kaya most Madam of the Chair, time, di ba pag uuwi parang ka ng nabanggit bahay kanina na ka, tinawagan yung siya sa stress na phone. dadala Baka mo, yung we can request for pagod. the phone Kaya number. parang lahat ng tao sa paligid mo Okay. nakakapika. May Di ba mga tinawagan ganitong niya si- moments. Oo, di ba? Parang Miss minsan Caporoso, tatahimik ka ni na lang. Cram, kung sino Oo, man si Cram. tatahimik ka na lang. Are you familiar Gulat ka. kay Cram? Yes. Di ba Yung at sa minsan grupo mapangarapin mo na niyo, magkaroon ka talaga ng napakahabang part ba ng grupo niyo pasensya si para Cram? sa mga tao sa paligid mo. Change At yan po, ang reform. pag-uusapan natin ngayong hapon na ito, Constitutional dito lamang reform. sa ating Reform. Kalye Talk! Constitutional Constitutional reform Ano ang dapat advocacy pag-usapan? movement. Ilatag mo na yan. Kagrupo Anything niyo under pa the si sun Cram. kapag naumpisahan. Hindi. Under beer Dire-diretso
diretso na ang usapan. Hindi po. Kalye Oh, hindi Talk. kayo familiar. Kami po Baka personally, kilala hindi. ng firma. Baka operations po siguro will At confirm. kawing-kawing na naman at ang ating po mga video na inihahandog natin Okay, dito sa salamat po. Kalogan. Kung Unahin gusto natin ninyo ang gumawa unang ng video sinumpaan sa ay salaysay, ang tatanggapin batang po makulit na namin susubukin para talaga. maklaro lang Pasensya yung mo. kwento. Di lang naglaro ng Okay, putik, so nag-swimming pa ang we loko. have Anong subpoena gentle therefore parenting? Attorney Alex Pakahirap Cunanan, kaya subpoena maglaba. Duces Pag Tecum ito ba ang for anak the mo, kakayanin papers kaya with ang regard iyong to the pasensya. payment of the TV ad as well as donations and BIR Diyos ko. records if necessary. We have DILG, DOJ, and NBI. Are the representatives still here? Diyos ko. Yes, perhaps you can tell us in person or in writing Parang kakainin pa yata. regarding possible sanctions and liabilities. Are you Diyos ko. representing DOJ, please? Buti na lang Pino. Marami kasi tingnan mga mo, kapitan Pino. na na-involved Pero hindi mo sa alam kung signature saan yung gathering. tubig So dumaling. yung DILG, tinatanong din natin. Yung irigasyon na iniihian ng mga ano no, mga ng mga Sa kambing. sinabi ni Yusek Diyos versus ko yung po, sinabi ni kinain. Secretary Abalos. Ay, next video ay ang anak mong may pagkamaldita. Lalaisin ka ng malala hanggang iyong kaluluwa. DOJ, NBI, or Nakis, DILG pasensya ba? Ay, From the present DOJ, pa rin. Madam Naku, baby Yes, girl, si from mother the ay wag sa allegations that have surfaced, perhaps you can submit, given the lateness of the hour, the possible sanctions and liabilities that would arise for the various parties. We will do so. Your Honor. Maraming salamat. Andito pa ba yung NBI? Madam Chair, andito po. Oh, nandito rin kayo nung Yes, the first hearing. Your Oo, Honor. nasa first hearing. Maybe you can suggest also from your end ano ang dapat imbestigahan kasi nakikita natin mukhang pumuporma na lahat ng testigo at maraming katibayan. Actually, Madam Chair, since the first hearing, we have already started doing background check on the personalities involved. After the Senate would give us the go signal, then we are going to fully Yes, motu ako. proprio investigate. Naka-encounter ka na ba ng ganyang Meron. Di ba? Hindi Thank mo, you very ano much, gusto and kong tanongin we yan will be mamaya, very sasabihin grateful for natin your with our coach. cooperation. Kasi nakita Andito mo yung ba? DSWD, Oo, si papaano, di ba? Yusek Fatima, nandito rin Nakaka-lurky ha, at DOH very and Dole, alarming may actually. maitatago Nakakatawa lang lang. kayo. Pinagkunan Sa yan, DOH ano, lalo na, Yes. kasi napakalaki Dumaan ng pa, oh. halaga galing sa inyo. Yung MAIP po. Yung daddy na konsentidor tayo. May kinalaman ba kayo doon sa MAIP? Diba? na Pero inaano? ano siya, nakakatawa 10 siya. Pero milyon as time kada goes by, ang distrito. alarming niya. Anyhow. Madam Chair, mamaya Your pag-usapan Honors, natin yan. and to all our Ito na po ang attendees and ating viewers, good susunod. afternoon. Isunod natin This ang is Richard mami na Jimenez gusto po, the ng Chief Health kumalma. Program Officer Inhale, representing the DOH exhale Malasakit daw Program ang Office. tactic para Yes, di you're sumabog recognized. ang Can you mudra. provide Daanin man any sa sayaw, information wala with regard to talaga. the offer Nakakapi of ka. MAIP, Kaya 10 sa million? chinelas na lumilipad, aba humilad Madam Chair, ka. the DOH through the Malasakit Program Office commits It's your to first providing day our of indigent trying and gentle financially parenting. incapacitated patients Yes, access we're aware. We passed the law for Malasakit. What we would like to know is, anong kinalaman ninyo sa project? Bakit kayo ang binabanderang suol? For our Oh, agency, kasi we would like to breathe in, state breathe out. Timing eh. plain, we categorically deny and vehemently denounce the act of using the MAIFIP in return for signatures Nakabasag. to advocate this charter change. Our agency will only adhere and carry out the MAIFIP Talaga, guidelines in hindi mo providing talaga assistance makayanan. under Pero the ito MAIFIP. last video. So we have the Ay, ang MAIFIP mag-asawang di guidelines, na caring, Administrative Order magpasensya. number Murahin ba naman 2023 ni Bagets? Aba, 0016, ikaw ay ma'am. And manuloka. for Can you you to be able provide to the amend. committee with Ang the atake ay MAIP got guidelines you, again, wifey. even At though we know naubos them na nga by ang heart? pasensya ng Yes, ma'am. pasupod Yes, we na will, ma'am. Thank you mommy. very much. Dole, please. I think 5 million tupad was also part of the 2020. Maraming Oh. salamat at magandang hapon po sa ating tagapangulo. Oh, Ito po ay pagkakataon diba? para linawin po Oo, namin na yung isa sa aming mga I got programa you, ay wifey. medyo nadadarag dito po sa People's Units eh, Initiative. parang base. At tinaguri ang People's Initiative. Pero Ang galing nabanggit ng po ng ano, no? aming Oh, kalihim, pagkakaba ganun din to, sa oh. mga Talaga, ang ayan inyong ang ano, representasyon sa ayan ang mga teamwork. media outlet at sa mga interview Ito na po ang na hindi ating, po bahagi usapin ngayong, ang kagawaran at hindi po hapon, namin nauso pinapahintulutan ngayon yung ang aming sinasabing programa, gentle lalo-lalo na po yung parenting, tupad, pero minsan, sa pangangalap ang po ng pagiging suporta kalmado o ng para parents, impluhensyahan medyo ang ating mga kababayan Yes, paano para nga ba pumirma maging po dito chill po sa sa nakakapikang anak? tinatawag pong Iyan ang People's alamin natin Initiative. ngayong Martes. Ganun pa man, kasama ang ah, Marami eksperto kaming mula sa Life Coach natuklasan Philippines, na Coach binigyan o Joanna May bibigyan Flores. ng tupad.
At may mga coupon pa, ma'am. iba-iba. Hi, Ko. Ang coupon Hello, kada magandang distrito, hapon ang po. liwaliwanag po. Suki, maraming Talagang salamat sa dole. pagpapaunlak mo po Well, ulit. unang-una po, hindi po kami bahagi doon po sa distribution ng stub na yon. Pangalawa po, pero Parang ito po yung nag-ibang hair na yun pinaka-importante. ni Coach. Parang May layunin super, po ang aming programa, Bagawang haircut yung mo tupad, yun, para po Coach. makapagbigay po ng ginupitan pansamantalang ko ng konti. trabaho sa ating mga Ay, medyo kababayan. mainit. At hindi po, ang tupad po, Oo, hindi mainit po siya na. yung simpleng Diba? ipinapamigay Diba sa lang, lugar nyo sapagkat ay may mga mainit proseso din, po at mga patakarang kailangang sundin. Medyo Unang-una yung malamig po dito qualification. sa Laguna. But very importantly, Madam Chair, hindi po Sana all, no? Kasi dito po sa qualifying Manila, requirement grabe, yung talagang pirma nila para nakakaubos ng makapag-avail ng pasensya aming hanggang programa. next month yung pasensya mo Conversely, naubos hindi na, rin po no? siya Kaya disqualifying pag-uwi mo sa bahay, criterion sobrang init para na ng hindi po siya ulo. makapag-avail. Maybe sa In short, Madam Chair, o sa mga ang tao aming sa pong paligid mo. tupad ay Diba? sumusunod Minsan may po mga dun ganun sa talaga itinatakda po pagkakataon ng ka. Department Lalo na pag, Order may kasama kang namin na ginamit sa bahay, 239 pamangkin at ng sa COA Rules and bahay. Regulation. Diba, sa titang ina, diba, iba yung Mababayaran lang pasensya po siya naman ng magulang kasi kung siya po inire ay mo yan, at iba yung pasensya ng nakapagtrabaho. So in tiyahin short, ka lang, diba? Madam Tapos Chair, talagang pinipito ang ka. tupad Iba po ang ay hindi level po eh. kabayaran sa So, anumang usaping pirma. pahabaan ng pasensya Ito to. po ay kabayaran sa Coach kanilang Joanna, pagod. Yun diba? lamang po, maraming salamat. Oo, bisakit. Pero Yes, maraming kanina po may salamat nakita din. tayong mga video. yes, Diba, Senator tingnan Bato. po muna Normal natin man yung talaga yan na nagtitest ng ating i-deny pasensya. ninyo Ito because yung mga batang talagang batang may hanggang mga kung anong legal lang pag-uugaling talaga nakakapika talaga. ang Saan po ba nanggagaling sasabihin yun, ninyo. Coach Joanna? Pero pagdating doon sa ground, Ayan. So, sige baka hindi natin, kayo ano? aware na So, nagagamit yan doon sa ground dahil lahat alam mo naman na, po iba yung tayo ay realities on the nagdaan ground. sa pagiging bata. Yung So, aware yung naman po tayo DSWD that nga, all of us, no, yung binigay ng became a DSWD na child. And even if 10,000, malalaki na po tayo, there is still a child nababawi in pa nga us. So, after kung titignan umalis sa natin kanila saan yung ba 10,000, nanggaling itong nababawi pa nga ugali ng ng mga mga tao batang doon to, sa baba. una-una, syempre, of 1,000 lang course, no, nakarating. sa So, genes. thank you for your official statement. And, Parents ang sa amin na lang, galing din po yan sa environment. sana mahanap no? rin kayo ng diskarte Environment kung and paano nyo malaman caregivers. na yung Kung kayo po ay bibigyan nyo lumaki ng sa tupad, magulang, hindi of pala course, ito no, result sa most probably yung yung pamimigay pong nila behavior ng at inyong pong kumisa sa characteristics ay galing PI. din po sa kanila. Parang ganun So, na lang ba? Counter. again, no, Wala pwede yan din po, sa no, programa nyo ngayon, di ba? Kung yung, paano i-counter. nalakihan nga na incumbent environment on at your saka part mga na lang as culture, depende din po yan kung pundo saan pong ninyo lugar yan, lumaki ang siguruhin bata. ninyo na hindi So, dyan po magamit. So, nakabase, meron bakit kayong nagbibihave counter-checking ng doon sa ganun ang baba na, isang oh, bata? siguruhin nyo ito, hindi ito yung sa pirma ng Sige, PI, ha? parang Parang gano'n na lang ang napansin pakiusap ko namin ng before, committee. pagka may Opo, lumalabas Madam Chair. dito Actually, mga nung una po itong pumutok nung unang linggo po another ng country, Enero, sabihin ko sa check bansa, po namin yung aming mga meron regional ibang directors kung may mga kakaibang ganitong attitude kaganapan. din, no, na makukulit talaga sa Fortunately, ayaw wala pa pasaway. naman po But then doon po sa lately, implementation ng Coach, aming tupad. ay parang At na-adapt nung na rin ng nakaraang mga buwan po pamilyang ay Pilipino binulong dito. din po ng aming Ayun kalihim nga, yung aming mga regional sa directors at umpisa, pinaalalahanan parang matabil lang, na to stick to the rules, yung pong tinatawanan pa, pero minsan, rules po namin sa parang iba pagpapatupad ng aming mga programa. tawagin mo But in any ditch yung case, nanay mo, Madam di ba? Chair, yung programa po kasi, ang programang tupad po ay hindi po nang tinitingnan yung personal na political na pananaw ng isang individual. Yung ang danger dyan. Pero Yun ang danger dyan dahil hindi niya ko pakialam kung tao ito ni ganito, ganon. Pero actually, ang gumagawa sa baba pala, yung pala, mga political kung pala, di ba? Kaya Madam Chair, meron po kami mga proseso dun po sa una sa identification at profiling ng mga beneficiaryo. Pagkatapos po nun yung validation process. Kaya kung mapapansin niyo po, medyo may mga katagalan din po yung ibang implementation ng aming programa. Kasi dumadaan po dun sa masusing validation at profiling ng mga beneficiaries. Na yung talagang mga totoong beneficiary lang ng aming mga programa ang aming mababayaran under this program. To use this different Actually, gadgets and actually, kahit na sabi ko nga, ako lang, unguarded, no, personally, they will be exposed to different sabihin mo, types of media. produkto ng Na promise oftentimes, nila no, yun yung sa iba kasi PI, tinatawanan, lalo na napagpirma sa social nila. media. So, Ako, eventually, bigyan na rin lang ang tingin ninyo, nila, kasi no, tao kapag rin naman ginawanan natin po yung natin yung mga Pilipino anak man rin yung natin, makatanggap, di ba? masaya. Ang akin lang, Okay siya. ideally no? sana, So, hindi magamit iisipin ng sa bata ganung purpose. na Pero since tama nandyan na siya, yung tao, kasi masaya siya, nagkiklaim, no, kapag ganun po yung huwag na nyo siya i-counter-check, pinakita bigay na natin. lang nyo. So, basically, Pilipino no, man din yan, hindi man nagmi-mirror kasi yung Chinese mga yung anak nagkiklaim natin. ng pera na yan. Kanila man yan. Minimirror nila Pero- yung nakikita nila. Pero na Madam Chair, dinidict nila. gusto pa rin naming tingnan na yun po ay sumusunod sa aming mga patakaran at proseso. Excuse me, na ano, So bata again, lang hindi naman po yan. namin sila sisisihin Diba? kung sila ay At ano nakapirma po ba o yung hindi. age na masasabi So kasi nyo na kung yung titingnan po
natin, ugali sa ng mga anak, ay kwento dapat pong na pagpasensyahan napakinggan kasi po bata namin, yung lang iba naman. po sa kanila Ano ba ay yung napaniwala. ay, dapat So ko parang ng anuhin to. hindi po Parang dapat yung parang makakagis isang na disqualifying makakalakihan niya na to, criteria. ha? Alarming Tama. case. Maraming Mas, salamat. mas kaawaan pa nga ninyo. 16. Dahil aisahan sila, nakapirma sila. Di ba?
yung So may pirma ganun na daw, yun, di ba, coach, na walang katumbas na halaga at yun na sa sinasabi cash na na itong ibibigay edad naman ninyo. to, Di ba? wala mo pang intindihin Oo. kasi hindi niya pa Maawa na kayang lang kayo, sabihin, sir, makapag-communicate masyado, nakapirma ako sa PI, sir. ma-mold pa Huwag niyo yan ko into i-disqualify. something better na attitude. Wag, At ano yung picture pa rin yun. masasabi mo na, ay, Madam kailangan Chair, na ang talaga tinitingnan po ituloy. namin yung pangangailangan ng individual. At sila po ay Yan. nandun So po sa actually, sitwasyon na sila there is po no ay right covered age, po no? ng As ating early as program. possible, no? Kailangan na po talaga natin Yun po ang maging hindi po aware dun namin sa behavior ng maintindihan. mga At anak again, natin hindi or po kami turuan bahagi natin ng sila. anumang mga No? Kung ikaw, initiative o mga bago ka pa mensahe lang or na nagpaplano kumakalat. ka magpamilya, Kasi kami po ay gusto nakastick po kami dun po sa umiiral pong patakaran sa pagpapatupad po ng aming programa. So most Maraming salamat likely, po. Okay, ang salamat talaga sa is Dole. environment. No? Isipin mo, saan ko ba gustong lumaki Kahit yung alam anak ko? natin na No, maraming anong lumabag klase sa bang sinasabing mga environment ang patakaran. gusto kong mag-agis na ng By anak way ko of para housekeeping, yung we are behavior niya, going yung to have characteristics session niya ay at 3 ma-mold, o'clock. no? And, Sa foundation, sa umpisa pa lang, even nga sa quickly, pa lang no? Attorney Kasi Abad, baby please, pa lang I'm or certain the that mere the fact that other you have members already will conceived have yung bata, questions meron na still. po yung What is the current pakiramdam, address no? of Tao na po PA yan, nabuhay na po Advisory yan. So Services? ikaw, Is that kung your ikaw, nanay office ka pa po? lang, yung mga bagay Yes, kung that's saan my ka consulting exposed, firm, but nakaka-affect na we've yan sa moved, bata. At pag lumabas yung Kaya bata, nga, so and nag-build medyo siya ng hindi nag-build, namin no? na nalalaman yung Nagko-compound yan, address. yung Pwede mo natututunan ng ibigay bata, yung mamaya. nadidinig Are niya. you a client No, or kahit a nasa partner tiyan of pa po Abad yung bata, Alcantara and nakakadinig na kasi Associates? yan. Is this So kung LKG nasa tiyan Tower pa lang, Makati? exposed na siya It sa used to be my law toxic office, environment, dissolved mapapangit na last year. salita. Dahil wala na No, kami mahanap kapag na lumabas webpage yan, at mas parang lalo yung na, pirma, no, mas wala lalo kang na na mas SEC. We're not, mag-solidify yung we nadidinig dissolved niya. the firm. So, tapos, Okay. kung hindi pa natin So, saan aagapan, naming no, at nandun pa rin dapat tayo sa space na hindi healthy dinidirect for yung the mga child, kinakailangan ng no? communications? So, I'll expect Makibigay na lang. natin. So, Okay. expect natin na magiging Kasi itinanggi ng siya, staff no, mo, eventually. when Kasi the dun Senate siya served the expose. subpoena, Pero, the staff ang maganda in dyan, no? those offices There is hope. denied that you were a Kung sa member. ngayon, hindi mo pa siya, hindi mo nakita na ganito. Meron pa naman po hope. Hindi pa naman po huli at Okay. na ano pang age maybe yan, we should just pwede pa rectify the napupo natin records. yan. I hesitate tungan, to no, call yung mga anak Mr. natin. Greg Garcia, he's Kaya yung sinasabi nila elderly as kakana, well. no? Di ba? Yung classic However, na kung anong Attorney puno siyang Abisado and Mr. bunga. Onyate Di have ba? repeatedly Ano siya referred eh, to him in connection ang with the attitude TV naman ad. ay sociocultural, di ba? Kung What anong is the nakagisnan best mo, way ayun to ang get sa his tingin mo ang testimony tama. short of Di ba? issuing So, a subpoena, which I may Kahit be walang compelled to internet. do? oo, more likely, di ba? Bago tayo magalit at mapika sa mga anak natin. Yes, Di ba Attorney tanongin Gana, muna natin, please. baka ito yung nakikita niya sa akin. Yes Di po. ba katulad nung kanina, di ba coach, may video na minura yung nanay. Kanino niya narinig yun? Baka doon din sa asawa. Di ba? Oo, baka doon nga nagmumurahan sila na nakikita at naririnig ng bata. Maaari naman yung kanina na Maldita, di ba ganoon din Yes, my magtrato yung understanding nanay is he niya. continues Di to ba? travel Na, overseas. So, oo, perhaps tas we sinabi Kinokopya can niya get lang. a yes, kinokopya statement lang. from him Di ba or some tama ba yun, coach, explanation, na ang or bata perhaps talaga even hindi better to nakikinig sa kung attend ano a sasabihin hearing mo if sa we are kanila. compelled to Bagkus ay call another ini-imitate hearing. kung ano lang ang nakikita nila. Madam Chair. Yes, I totoo, think no? there Yan are po yung questions that inaano have been namin, raised, sinishare din and po Attorney namin, that the children Abisado mirrors what repeatedly we do. referred to No, Mr. kahit po Garcia. nadid niya yan, kung sa mata ng bata at lalo na dun sa mga trusted Sige, niya, thank you no, very kung sa much. magulang niya, Are syempre there yan yung any mahal niya, yun yung other nagpalaki kanila. resource Kung ano yung persons, truth nila na witnesses, ginagawa nila, and members yun din yung who'd like to na-adapt add ng a mga bata at statement? yun din yung nagiging truth nila. So isipin nila, no, Okay, sabihin natin, and eh with ba't itong that, batang and the to, latest normal of lang the sa kanila hour, I thank nagmumura. all of Siguro you kasi for sa bahay joining nila, us normal lang yun, to no? Kung sa get mga to the ibang culture na bottom halimbawa, yung of sa this ika naman ng wala nagmumura very sa bahay, hindi kayo mysterious nagsisigawan, masakit sa tenga operation yun, called no? Pero sa Project batang yun, PI, na nadidinig natin, and kagaya kanina, herewith no? we Yung bata, call normal the lang na sumasagot-sagot siya na public gano'n. Oo, hearing of the nakakatawa siya, Committee no? on Electoral Reform Pwede and nating People's tignan na Participation nakakatawa, ang talino as ng bata, a pero kung titignan suspended niyo yung hearing konteksto ng sinasabi ng until bata, medyo it is nakaka-alarm. necessary to Saan siya call yet nanggaling, another one. no? Thank you very Bakit much for nagkaroon ng ganong participating. vocabulary Maraming yung bata salamat at sa inyong her age? tiyaga
no? At Na alam na tiwala. niya 'yon. Maraming Tatanong, salamat, alam mo ba Mr. ibig Chair. sabihin nun, no? Saan siya nanggaling? So kailangan po nating tignan, no? Sabi niyo nga po kanina, meron kasi tayong tinatawag na mindful parenting, no? Yung mindful parenting po na tinatawag, ibig po niyang sabihin being present, no? Kung hindi po ito applicable sa Wala si Coach. At actually nagiging debate yan ngayon, no? Mindful parenting o yung tinatawag nilang conscious parenting versus gentle parenting. Today on the kasi, Business Roadshow, ayun nga yung Markets mas mix nire-research on ko the pa first ngayon, gusto trading kong day of the tanongin din kay week. Coach Joanna. Fed Kasi Chair puro sinasabi ng mga tao Powell ngayon, di ba, dashed gentle hopes for a parenting, na cut kahit in anong the gawin near at term. sabihin ng anak mo,
you treat it in a calm way. Na parang mamaya wag kang magalit, yung gano'n. Pero yung conscious parenting kasi, or yung sinasabi ni Coach kanina na mindful parenting, alam ko ano siya eh, more on dependent situation talaga. Hindi siya gentle all throughout. Ganoon. So, medyo nagiging debate siya ngayon, Coach. Pero ikaw ba, pag nagiging, may mga anak ka bang ganyan, sumasagot? Kasi ano eh, minsan, Join us in the next hour There as we bring you times. the latest in the financial world.